Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. And we are back! Balik po kami dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Good morning, Tarlac! With yours truly, Lynn Gabilan po. At live na tayo sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. So, good morning po sa ating mga viewers ngayon. Yes, magandang morning sa mga estudyante, sa mga teachers po na nakatutok na ngayon sa atin dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. At syempre, maliban po sa Channel 26, meron na po kami ngayon sa Converge. So, kung kayo po ay Converge subscriber, hanapin nyo lang po ang channel 100. O, diba? Napakadali pong tandaan. Channel 100 po kami sa Converge. Salamat ulit, Converge. Ayan. Yes. Para at least yung, kasi ang dami na pong mga kababayan natin na wala na yung mga aerial antenna nila, diba? Yung iba tinangay na ng mga nagdaang bagyo. Yung iba hindi na nila napaayos. Pero may mga cable sila. So, kung kayo po ay subscriber ng Converge, kami po ay nasa channel 100. Ayun. So, hanapin nyo lang po kami doon. So, good morning. Bumati muna tayo sa ating mga kababayan. Oo nga po pala, simulcast din kami sa DZTC 828 kHz sa mga nakikinig ngayon sa radyo. Magandang umaga po sa inyo. Nag-almusal na po ba kayo? Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa inyong breakfast at sana healthy ang inyong breakfast. Mainam po na lagi kayong merong prutas at saka gulay. Yung prutas kahit bayabas lang yan eh. Kahit anong prutas lang yan, wag nang mag-inarte. Basta lang konting lang para at least kumpleto yung nourishment natin. 'Di ba? Para lagi po tayong healthy. Para may panlaban tayo dito kay COVID na nakakatakot na talaga dahil imagine yung nangyayari sa India, 'di ba? Ang dami pong Indiano, taga-India. Sana Indian sila. Nasa India po ngayon ay talagang grabe yung nangyayari po doon. So, isama din po natin sila sa ating mga dasal, Lahat po ng mga nagsasuffer ngayon because of COVID-19. Let's include them in our prayers. At syempre, kailangan din po nating isama yung mga kababayan natin na nandoon, yung mga OFWs po, na kinailangang lumayo sa mga pamilya nila dito sa Pilipinas para makipagsapalaran po sa India, na ngayon ay nagsasuffer doon. So, isama din po natin sila sa mga dasal natin. At syempre, lalo na po yung mga nandito po sa Pilipinas because iba rin yung mga kaso natin dito. More than 1 million na po ang mga kaso natin dito sa Pilipinas. Kaya sana matapos na po ito, yung sufferings natin na dala po ng COVID-19. Siguro naman sama-sama pagka talagang dadaanin natin sa dasal at pag-iingat. Kasi magkaakibat po yan yung nagdadasal ka na pero pinag-iingatan mo rin na hindi ka mahawaan nito. Ay sure siguro yon So kung hindi ka naman importante yung lakad mo, wag ka nang maglakad-lakad, wag ka nang maglakwatsa-lakwatsa. Diyan ka na muna sa bahay mo, okay? Diyan ka na lang muna sa bahay. Basta meron kang internet ngayon, napakadali na ang 'di ba? Hindi ka na siguro masyadong mainip. Kung maiinip ka pa, lumabas ka sa yung bakuran, siguro dun sa garden mo, maghalongkat ka dyan ng mga halaman, 'di ba? Lalo na ngayon, ang sarap maging therapeutic po kasi yung paghahalaman. Kaya sa mga kababayan natin, pwede nyo na lang gawin yun. Huwag na kayong lumabas-labas. Hello muna sa mga viewers natin sa Facebook. I-shout out na natin muna sila Miss Evelyn Gaston. Good morning po. Watching from Magaspak Elementary School, dyan po sa may Herona North District. Good morning din kay Miss Cleopatra Andres Yasay. Ang ganda naman po ng pangalan ninyo. Hello din kay Ma'am Estela Santos, kay Arpan Cloud Harry,
Good morning. Good morning kay Herson Jehu Fernandez. Magandang umaga din sa'yo. Magandang umaga din po kay Miss Annaliza Viloria, watching from Paniki, North Central Elementary School. Teacher daw niya si Ma'am Jean Miranda. Ayan, grade 4A. Itong si Anjo Viloria. Wow, Anjo, good morning. Mag-aral kang mabuti. Alam niyo, maganda yung natututo. Jesusa Dimple Costales, watching from Camiling Central Elementary School, grade 4. Good morning din po. Hello din and good morning kay Hannah Valle, kay Nadia Antonio Cabael from si Rainzy Jade Cabael from Anoling Elementary School. Magandang umaga po. Hi, Miss Pearl Pasqua. Good morning po from Magaspak Elementary School, dyan po sa May Herona. Hello din kay Kisha Nicole Martin Osing, watching from Baksay Elementary School. Good morning! Ayan, hello si Ma'am Estela. Talagang binuo mo yung pangalan ko, Mama. Magandang umaga po. Hello din kay Kaylin Jade Moledor from Moncada naman, sa Moncada North Central Elementary School. Hello daw po kay Teacher Eliza Dulay, sabi po ni Kaylin. Good morning kay Miss May Obra at kay Miss Josie Kandar. Watching daw po si J. Mark Salmasan from Magaspak Elementary School. Hello, magandang umaga sa iyo. Ma'am Elvira Tolenada Guerrero, good morning din po. Good morning, Miss Judith Grace Domingo Meneses. Ayan, good morning from Camiling Central Elementary School. Hello kay Mr. Noel Anton Rigor from Victoria West Central Elementary School. Kay Jacob Alazar, Estela Santos, sabi niya, Maria Elia de la Cruz is watching from Malacampa, Camiling Tarlac Elementary School. Section Marcos, advisor niya si Ma'am Christine Joy Guarino. Good morning, Ma'am Christine. Baka nanunood din ang iyong advisor. Hello din po kay Miss Juveline Caliboso or si Daniel Fidel Caliboso from Victoria West Elementary School. Teka lang ha, tigilan ko muna yung ating shoutout. Babanggitin ko lang po muna yung ating schedule ngayong araw pong ito ng Miyerkules. Ayan, so today is Wednesday. At narito po yung ating schedule sa mga nagtatanong, ano ba yung lesson, sino ba ang teacher, 'di ba? Of course, every morning po, 8:30 hanggang 10:30, pang grade 4 po yun. And then, from 10:30 hanggang 12:30, ay grade 5 naman. Okay? So, ang first period po natin mamaya ay ESP. And I'm sure nagre-ready na ngayon si Ma'am Laarni Corpus Balibad. Magandang umaga, Ma'am. Ma'am Laarni, good morning po sa iyo. Nagre-ready ka na ba para sa iyong first subject? Ayan. So, si Ma'am Laarni po, ang ating teacher broadcaster from 8:30 hanggang 8:55. Kasunod po niya si Ma'am Mary Grace Pineda. Science naman po ang ituturo ni Ma'am Mary Grace mula 9 o'clock hanggang 9:25. Kasunod po ni Ma'am Mary Grace, si Ma'am Camille de la Rosa. Math naman. Ayan, ang favorite subject ko, minsan lang. 10 o'clock hanggang 10:25, si Miss Mary Jean Danganan naman, Filipino po, ang ituturo ni Ma'am Mary Jean. So, yan po sa mga grade 4. Sa mga grade 5 naman, 10:30 hanggang 10:55, ESP, ang teacher po ay si Teacher Jesly R. Bautista from 10:30 hanggang 10:55. And we have Teacher Lady Roberts, Science po, from 11 o'clock hanggang 11:25. And then we have Teacher Raymar Pedroche, Math naman, from 11:30 hanggang 11:55. From 12 o'clock hanggang 12:25, we have Teacher Mary Jean Danganan na magtuturo po ng Filipino para sa mga grade 5 pupils natin. Babalik po ako ng 12:30 hanggang 1:00 ng hapon. Because by 1 o'clock, susunod naman po yung ating mga grade 8 students. Ayan, junior high school naman tayo sa hapon. Yung grade 8, ang first period natin si Ma'am Fatima Nugid, ESP po, from 1 o'clock hanggang 1:25. And then we have Teacher
Princess Diana Ronquillo, Science po, from 1:30 hanggang 1:55. And then we have Teacher Elmer Isla, magtuturo po ng math, from 2 o'clock to 2:25 yon. And then from 2:30 hanggang 2:55, si Ma'am Madeline Supan, Filipino naman po. Kasunod po niyan, yung mga grade 9 naman na students natin. First period pa rin, 3 o'clock hanggang 3:25, ESP with Teacher Hyacinth Sico. Ayun. And then kasunod po si Teacher Julio Cesar Ortiz, Science po, from 3:30 hanggang 3:55. And then we have Teacher Ana Rose Quizon, Math po, ang ituturo ni Teacher Ana Rose, from 4 o'clock hanggang 4:25. And then from 4:30 hanggang 4:55, si Teacher Ruela Torres, Filipino naman po ang kanyang ituturo sa atin. So, ayan po yung ating schedule for today, Wednesday, April 28, 2021. So, sa mga estudyante natin na nakatutok na ngayon, hello po sa inyo, Elma Kalunod. Good morning din po sa inyo kay, let me see, medyo iba yung napindot ko. Ayun, Juvelie, nabanggit ko na siya. Si Miss Pengine, hello po, good morning. Sofia Ayok from Anuling Elementary School, dyan po sa may Kamiling, Tarlac, sa may Kamiling West District, good morning po sa inyo. Carmelita Morales, from La Paz, ayan, from GHS, dyan po sa La Paz. Be safe din po sa inyo, Ma'am Carmelita, ingat din po kayo. Kay Jocelyn Mejia Milia, watching from Magaspak Elementary School, dyan po sa may Herona North District. Good morning po. And hello also kay Jacob Alazar, Arlen Pasco, si Ivan Pasco ng Victoria West Central Elementary School. Hello, Ivan! Good morning sa'yo. Good morning din kay Kalea Bautista. Siya ay grade 4 St. Luke. Wow! Alam mo, naging St. Luke din ako, pero syempre ibang school, nung high school. Kamiling Central Elementary School, si Kalea Bautista. Si Kael Jensel Pascual, from Paniki, Tarlac, ang teacher daw niya, si Miss Jean Miranda. Good morning po sa inyo. Good morning kay KM De La Peña. Hindi ko yata nakita si Ichiro ngayon. Tulog pa ba tong si Ichiro? Ayan, favorite si Ichiro eh. Gusto ko lang yung pangalan niya. Good morning kay KM De La Peña from Green Village Elementary School. Diyan po sa may Concepcion, West District. Good morning sa mga taga-Concepcion ngayon. Hello din kay Josephine Pascua from Tagumbao Elementary School. Diyan po sa may Herona North District. Good morning. Richa Johan Basas, o si Richa Johan Basas is watching from Malacampa Elementary School, Annex, East District. Good morning. Kay Micaela Salvacion, grade 8. Wow, ngayon pa lang nakamonitor na siya. Hello din. Kay John Peter Ismael. Kay Lani Datu, magandang umaga po. Diyan sa may Cristo Rey East Elementary School, Capas. Kababayan ko pala itong si Miss Lani Datu. Keep safe din, ma'am. Diyan po kayo sa may Cristo Rey or Navy. No? Ingat-ingat din po kayo dyan. Kay Keith Ezekiel Dakara Facun, magandang umaga, magandang umaga. Mahina daw ang kanyang signal. Si Miss Estela. Hello din kay Edith Campo, good morning. Kay Trina Taruk, good morning po, watching from Magulago Elementary School. Hi daw sa teacher. Sa teacher niya, si Ma'am Jocelyn Balikaw, grade 4. Itong si Trina. Hello din kay Rohana Pino. Good morning po, watching sa Narciso Elementary School. Ayan. Kay Janelle Gambito Gali, good morning, watching from, saan siya? SSES, Miguel Jean Gali. Rohana Pino kay Jillian Gomez, from Batang-Batang, Victoria, Tarlac, grade 4, student daw siya. Ang teacher niya si Ma'am Cheryl Joy Ballesteros Osete, dyan po sa may Victoria West. Kay Nathalie Princess Manaloto, magandang umaga, dyan po sa may Kamiling. Kay Udtuhan Abuan Weng, Jerwin Robert Hidalgo, watching from Magaspak Elementary School. So, happy viewing sa inyo. Abangan nyo yung ating Aral TarlakHenyo pagkatapos ko po dito. And before that, siguro meron lang tayong babanggiting mga
ilang public service announcements lang po, ano, sa ating mga kababayan para at least ay aware din tayo. Ito po munang, ito siguro yung power outage sa mga kababayan po natin na subscriber nitong, ano, may power outage po ang Tarlac Electric, and this is, wait lang, please bear with me. Ayan. Anyway, meron po silang power outage na ni-report, and this is, alam ko ngayon at bukas yata yung isa. Today is, tomorrow, Thursday. May power outage advisory po, ano. This one is para sa Friday. 8:30 hanggang 11 o'clock. Ang reason po nila is replacement of, ang labo na mata ko, no? Of old distribution transmitters sa may barangay Maliwalo. Ang affected barangay po ay Maliwalo. Sa Biyernes po yan, ano? Portion po ng Zone 3B at Sitio Bana. Ayun. So, April 30, Friday, may power outage po. Ito pong Tarlac Electric. So, mag-ready na kayo. Ngayon pa lang maligo na kayo. Baka di kayo makaligo. Kalahating ano lang naman. Kalahating araw lang naman po yan. 8:30 hanggang 11 sa April 30. Tapos, maliban po dyan, meron pa bukas, Webes, April 29, 8:30 to 11, ano, same time din. Dito naman po sa Kare, portion po ng Zone 3 at Zone 4 ang affected. Ang reason po ay replacement and upgrading of critically loaded distribution transformer sa may barangay Kare. So bukas, magkasunod po yan na araw, bukas at sa Friday. Thursday, Friday, merong power outage. Ito pong Tarlac Electric. Kanina, yung sa Friday, sa may Maliwalo. Ito pa, Matatalaib naman. Affected barangay, portion of Robertsville. April 29, Thursday, 8:30 to 11. Ang reason din po is replacement of old distribution transformer. Diyan po sa may Matatalaib. Ayan, so bukas po yan. And then, ito po yung mga affected areas, affected barangays. San Rafael, meron din sila from 8:30 hanggang 11 o'clock. San Rafael along MacArthur Highway. Portion po ng Sitio Pag-asa, Valdez. Naku, kila Maring Bev. Diyan sa may San Rafael. And portion of Phase 1, Philomena Subdivision. Yan, meron daw pong replacement, upgrading of critically loaded distribution or transformer of Barangay San Rafael. So that's tomorrow, 8:30 hanggang 11 o'clock. Ayan, Maring Bev, mawawalan kayo ng kuryente bukas. Gayon din po sa may San Jose, portion of Shangri-La Homes Subdivision. Same time, 8:30 hanggang 11 o'clock. Replacement daw po ng old transformer at Shangri-La Homes Subdivision dyan po sa may barangay San Jose. So, this is on Friday naman, April 30, from 8:30 hanggang 11 o'clock. Ayan, sunod-sunod, ano? Ang affected barangay po ay portion of Block 8, Block 7, 8:30 hanggang 11 o'clock, Friday, sa Barangay San Jose. Replacement of old distribution transformer po dyan sa may Barangay San Jose. Ano pa ba? Ano pa yung may mga power outage advisory? Maliwalo, Friday po yan, ano, binanggit na natin to kanina. So, ayan po, sa mga kababayan natin na maaring maapektuhan po ng pagkawala ng kuryente dun sa mga oras na yon, just get ready. Opo, so, ano naman siya, half day lang naman, from 8:30 hanggang 11 o'clock. No? So, medyo, ano lang, kasi yun yung time na mainit na yun hanggang alas 12 tas hanggang pahapon na. Pero saglit lang naman yun, mga ilang oras lang. Okay? So ayan po yung ilan sa ating mga public service announcements, yung power outage nga. Hello again sa mga viewers po natin. Ayan, si Jeneline Hipolito Yadaw. John Dancel Yadaw from Anuling Elementary School, Grade 4. Hi kay Donna May Manuel, magandang umaga sa'yo.
Anuling Second Elementary School. Kay Ian Dave Manuel, good morning. Sabi nitong okay. Sino to? Si John Porontong ang pangalan niya. Kailangan daw bang magpa-swab test pag umuwi siya ng Tarlac? Ayun. Ang nire-require, kasi 'di ba hanggang April 30, kung galing ka dun sa bubble na tinatawag, etong NCR bubble, kasama yung NCR, kasama ang Bulacan, basta yung mga areas na yon, 'di ba? Rizal, Cavite and Laguna. If you're coming from those areas, kailangan mong mag-present ng travel authority. 'Di ba? So hihingi ka ng medical certificate dun sa RHU dyan sa area ninyo. Tapos pwede kang mag-log dun sa travelpass.com. Okay, fifilapan mo lang 'yon, tapos i-attach mo yung copy ng 'yon ng yung na kinuha, no, yung travel authority tsaka yung medical certificate na kinuha mo sa RHU. I-attach mo lang 'yon dun sa form na fifilapan mo online, and then kailangan mo yung i-print. Tapos ipipresent mo 'yon. Syempre pag uwi mo sa barangay, hahanapin 'yun sa'yo. Hindi mo naman kailangan magpa-swab test, hindi naman na kailangan 'yon na magpa-swab test ka. So, unless meron kang nararamdaman, 'di ba? Unless may mga physical manifestation sa'yo yung COVID symptoms. So, siguro that's the only time na kailangan mo talaga magpa-swab test. But as to, nire-require ba siya? Hindi naman. So, kailangan lang nung mga binanggit natin. Kailangan nyo lang pumunta dun sa travelpass.com para at least ma-fill-upan nyo yung mga forms na yon. Okay? So, there you go dyan. Sana nasagot natin yan. Hello po, good morning kay Danel Fidel Caliboso, who is watching from Victoria West Elementary School. Hi din po kay Jenica Primo Gamboa. Ayan, thank you din John. Hello din kay Akisha Von Anglo. Pa-shout out daw. Akisha Von Anglo. Ayan, hello sa'yo. Kay Jack Daniel. Naku, ito na naman si Jack Daniel. Jack Daniel Francia, good morning from Bamban Central Elementary School, Bamban, Tarlac. Magandang umaga po sa mga taga Bamban, Tarlac. Alam niyo, isa pang gustong-gusto ko rin yung area dyan sa may Bamban. Meron tayong pupuntahan dyan one of these days. Hi, Kaylin Jade Molidor, happy morning. Margaret Michaela Marquez from Burgo Elementary School, Moncada. Magandang umaga po sa mga taga Moncada. Kay Iris Joy, hindi ko talaga nakita si Ichiro. Ichiro, I hope you're doing great. I hope you are well. Hindi ko nakita yung pangalan mo ngayon, ha. Kay Gea Francesca Mina, Dea Namolos Valdez from Batang-Batang Elementary School. Pa-shout out daw po lahat ng teachers ng Batang-Batang Elementary School. Magandang umaga po sa lahat po ng teachers ng Batang-Batang Elementary School. Thank you po sa inyong pagsubaybay sa ating pong RTV Tarlac Channel 26, and of course sa ating Aral TarlakHenyo. Thank you din kay Santino Manggao. Good morning po kay Santino na nandyan sa may Bamban Central Elementary School. Siya ay grade 4. Margie Peralta Ancheta, good morning din po sa inyo. Kay, binanggit ko na, si JM Hia, hello din. And kay Aiza Pabustan, Cyrus Justin, watching from Almendras, dyan po sa may Concepcion. Maraming salamat. Hello din kay Justin Giao, watching also from Almendras. Hello po, Justin T. Giao, grade 4, si Justin. Si Iris Joy Agliam, good morning. Kay Kim Cosindad, good morning din po sa inyo. Kay Lance Ganod, wow, thank you naman. Chinebi Rosleva, sabi niya, we heart RTV. Tama bang heart ko? We heart. Ito na lang, small heart. O kaya to, big heart. Anyway, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Pahabol pa kay Aurora Cariaga at kay Crystal Faye Dalit and Beverly Pacheco Tuazon. Speaking of Pacheco, ay sa Santa Lucia siya. Kapas si Miss Beverly Pacheco Tuazon. Ayan, hello po dyan sa Santa Lucia. Ingat po kayo dyan. Malapit kayo sa may transmitter. Diba merong dyan, parang nag-lockdown sila. Hello sa mga taga Santa Lucia po, dyan po sa Kapas. Andyan yung aking kapatid
Ayan, sila Miguelito Gabilan, si Lala Gabilan, Lala Amuraw Gabilan, at syempre sa aking mga cute na mga pamangkin, sila Sean, si Shai, at syempre ang cutest, ang pinaka-cute sa kanila, si Sky. So magandang umaga sa inyo dyan. Ingat kayo lagi. Hello din. Sige, nahabol natin si RB Samson. Pa-shoutout daw po, ma'am. Here sila sa Colubot Elementary School, dyan po sa may San Manuel District. Magandang umaga po sa inyo. Salamat po sa inyong pagsubaybay, ano? Yes, thank you so much. Babalik po ako mamaya yung ibang hindi natin na shoutout. Sige, tatry nating i-shoutout mamayang 12:30 ha. Babalik po ang inyong ate, si Ate Lynn Gabilan, sa pangalan po ng ating nakasama sa TOC. Maraming salamat po. Susunod na ang Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas.
and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paniki. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran, kahit walang nakakakita. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita mga anak sa inyong mga screen ang larawan ng Learning Activity Sheets o LAS sa edukasyon sa pagpapakatao na ating gagamitin sa ating talakayan at para rin sa mga gawaing inyong sasagutin. Siguraduhin nyo lamang na ito ay inyong hawak upang kayo ay magabayan sa ating bagong aralin sa araw na ito. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang balikan natin ang inyong napag-aralan noong nakaraang Lunes. Naaalala nyo pa ba ito mga anak? Ito ay tungkol sa pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran, kahit walang nakakakita. At binigyang diin ang usaping polusyon ni Ginang Edlin Fernandez. Napakahalagang isa puso, isa gawa, at laging isa buhay ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Gawin ang nararapat upang maiwasan ang anumang uri ng polusyon na nakasisira sa ating kapaligiran. Ngayon, ay alam kong handang-handa na kayo mga anak sa ating bagong aralin at sa ating paglalakbay tungo sa bagong kaalaman at karunungan. Tara na at magsimula na tayo mga anak. Naranasan mo na bang makapunta sa isang kagubatan? Nakakita ka na ba ng mga pinutol na mga kahoy na gaya ng nakikita mo sa larawan? Nakakita ka na din ba
na mga kahoy na ikinarga sa malalaking truck o hauler? Sa palagay mo anak, ang mga nakikita mo ngayon na larawan ay nagpapakita kaya ng pagsunod sa batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga sa ating kapaligiran? Sa katunayan, mga anak, ang mga larawang inyong nakikita ay may malaking kaugnayan sa ating bagong aralin, na kung saan ating pag-uusapan ang pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga sa ating kapaligiran. Kahit walang nakakakita at pag-uukulan natin ng pansin ang usaping deforestation. Ngayon nais kong humanda ang bawat isa upang pakinggan mabuti ang maikling kwento na aking babasahin. Ang kwentong ito ay isinulat ni Teacher Leia Rossetti Guzman. Makinig na mabuti at pagnilayan ito upang makuha ninyo ang mga aral mula rito. Ang lihim ni Kuya Gilbert. Papasikat pa lamang ang araw, pero si Kuya Gilbert ay gumagayak na patungo kung saan. Dala lamang ang isang bag at lalagyan ng tubig, nang siya ay magiliw na umalis. Minsan napapaisip ako, saan kaya tumutungo ang kuya ko? Tuwing ihahatid niya ako sa eskwelahan, pangalan niya ay ang pinaka-ginagigiliwan. Kapitan namin ay masayang nakikipagkwentuhan na tila ba si kuya ang pinakamabuting kaibigan. Bakit kaya gustong-gusto siya ng madla? Tuwing tatanungin ko naman siya, ay ngingiti lamang siya sabay sabi, "Masayang maging mabuting tao, Adrian." Kaya, madalas, mapapakamot ulo na lang ako. "Kuya, saan ka po pupunta?" Tanong ko nung minsan siya ay nagbibihis isang umaga. Sabi niya na siya daw ay may espesyal na misyon gaya ni Captain America. Mas lalo pa tuloy akong nagtaka nang may ipinasuot siya sa akin na kulay dilaw na t-shirt ng gaya ng sa kanya. Baon ng tubig at tinapay na bigay ng aming nanay, kami ay sumakay sa bisikleta ng kuya kong mabait na tunay. Ako ay labis na namangha. Kulay lunti ang kapaligiran ang aking nakita. Kasama ang inang nakasuot rin ng t-shirt na dilaw, ay sabay-sabay kaming naglinis sa lugar. Noon ay naunawaan ko ang nakaimprenta sa t-shirt na bigay ng kuya ko. Save trees, save lives. Yan ay tatak ng aming grupo. Nilinis namin ang munting kagubatan, pinulot ang mga plastik na nakakalat kung saan-saan. Nagtanim rin kami ng mga halamang puno sa paniniwalang ang mga pangarap namin ay hindi maglalaho. Mahigpit na bilin ng aming grupo, pagputol ng puno ay dapat nang ihinto. Sariwang hangin ay matatamo kung lahat ng tao ay disiplinado. Noon ay sinabi ng kuya ko, ingatan ko daw ang kapaligiran. Iwasang manira at makinig sa nakakatatanda. Pangalagaan ang likas na yaman nang maprotektahan ang kinabukasan. Sa wakas ay natuklasan ko ang lihim ni Kuya Gilbert ko. Gusto ko pang matuto, kaya susunod ako sa kanyang mga payo. Ako si Adrian, ako ay Pilipino, handang sumunod sa batas ng kinabukasan ay hindi magwawakas. Naunawaan ba ninyong mabuti, mga anak, ang binasa kong maikling kwento? Nais kong sagutin ninyo ang ilang mga katanungang inihanda ko para sa inyo. Para sa unang tanong,
Bakit kaya kinagigiliwan ng mga tao o ng madla si Kuya Gilbert? Kung ang sagot mo ay, siya ay kinagigiliwan sapagkat ginagawa niya kung ano ang mabuti sa kapaligiran, ikaw ay mahusay. Tunay ngang kahanga-hanga si Kuya Gilbert, sapagkat bahagi siya ng samahan na nagsusulong sa pagpapanatiling maayos at malinis ang kapaligiran. At higit sa lahat, ang mahigpit na pagbabawal sa pamumutol ng mga puno sa kagubatan. Pangalawang tanong, mga anak, ano ang madalas isagot ng nakangiti ni Kuya Gilbert kay Adrian sa tuwing tatanungin siya nito kung saan siya pumupunta? Ang laging sinasabi ni Kuya Gilbert sa kanyang kapatid na si Adrian ay, masayang maging mabuting tao. Kung ganyan ang iyong sagot, ay tama ka. Sadyang, napakasaya sa pakiramdam na maging mabuti sa lahat ng pagkakataon, mga anak. Pangatlong tanong, mga anak, ano ang nakaimprenta sa t-shirt nila na tatak ng kanilang grupo o samahan? Kung ang iyong sagot ay, ang nakaimprenta sa t-shirt nila na tatak ng kanilang grupo o samahan ay Save Trees, Save Lives, ay tama ka. Napakahusay mo. Sa bawat puno na ating itatanim o aalagaan, ay tunay na maraming buhay din ang mabibiyayaan at maililigtas nito. Tamang disiplina ng bawat isa ay kailangan din upang maprotektahan natin ang ating kinabukasan. Naway, magsilbing aral sa atin ang maikling kwento. At sana ay handa tayo laging sumunod sa batas, mayroon man o walang nakakakita sa atin. Nang ang ating magandang kinabukasan ay hindi magwawakas. Tayong magpatuloy na, mga anak, at ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng deforestation. Kung kayo ay may idea o kaisipan patungkol dito, ay maaari niyong i-comment ang inyong mga sagot sa ating FB Live. Ang deforestation ay salitang Ingles na kung isasalin sa Tagalog ay deforestasyon. Ito ay tumutukoy sa matagalan o permanenteng pagkaubos ng mga katutubong puno sa isang kagubatan o pagkasira ng kagubatan dulot ng iba't ibang gawain ng tao o ng mga natural na kalamidad. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagtutroso o pagsusunog ng mga puno. Ang pagkuha ng mga troso para maibenta sa merkado, maging lokal man o sa labas ng bansa. Talakayin naman natin ngayon ang ilan lamang sa maaaring dahilan at epekto ng deforestation. Ang unang dahilan o gawain ay ang illegal logging o ang walang habas na pagputol ng mga puno, na kung saan ang epekto nito ay ang labis na pagbaha, soil erosion o pagguho ng lupa, pagkaubos ng mga puno, at pagkasira ng mga natural na tahanan ng mga ibon at hayop sa kagubatan. Ikalawang dahilan, mga anak, ay ang tinatawag na fuel wood harvesting o ang paggamit ng puno bilang panggatong gaya na lamang ng uling. Ang epekto o resulta nito ayon sa Department of Environment and Natural Resources na lumabas sa ulat ng National Economic Development Authority noong taong 2011, tinatayang mayroong 8.14 milyong kabahayan at industriya ang gumagamit ng uling at kahoy sa kanilang pagluluto at paggawa ng kanilang produkto. Kaya, kung mataas ang demand sa uling at kahoy, ito ang nagiging dahilan ng pagputol ng mga puno sa mga kagubatan. Ikatlong dahilan ay ang mabilis na pagtaas ng populasyon. Ang mabilis na pagtaas ng populasyon sa Pilipinas ay nangangahulugan ng mataas na demand sa mga pangunahing produkto. Kung kaya't, ang mga dating kagubatan
ay ginagawang plantasyon, subdivision, paaralan, at iba pang mga infrastruktura. Ika-4 na dahilan ay migration o ang paglipat pook panirahan, na kung saan nagsasagawa ang mga taong lumilipat sa kagubatan at kabundukan ng kaingin o ang slash and burn farming, na nagiging sanhi ng pagkakalbo ng kagubatan at pagkawala ng sustansya ng lupain dito. Dumako naman tayo mga anak sa mga batas. Batas ng kagubatan. Sa inyong palagay, anong ahensya ng ating pamahalaan ang may tungkuling pangalagaan ng ating mga kagubatan? Kung alam nyo ang sagot, i-type nyo lamang ito sa ating FB Live. Kung ang inyong sagot ay Department of Environment and Natural Resources o DENR, kayo ay mahusay sapagkat ito ay tama mga anak. Ang isang komprehensibong programa sa pangangalaga sa kagubatan ay pinangangasiwaan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ito ang pangunahing ahensya na may ginagampanang tungkulin sa pamamahala, pangangalaga sa maunlad at maayos na paggamit ng kagubatan, na kung saan ang pangunahing layunin nito ay mga programang nangangalaga sa mga kagubatan. Atin nang talakayin ngayon ang mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga sa ating mga kagubatan na dapat sundin ng bawat mamamayan. Una ay ang Republic Act 7586 o ang National Integrated Protection Area System Act of 1992. Kumikilala sa kritika ng kahalagahan ng pangangalaga at pagpapanatili sa mga likas na biolohikal at pisikal na pagkakaiba sa kapaligiran. Ang kahalagahan ng pangangalaga at pagpapanatili sa natural at biological and physical diversities, mapanatili at masuportahan ang buhay at pag-unlad ng tao, at pagdedeklara ng National Park upang maprotektahan ang mga hayop, puno, halaman, laban sa panghihimasok ng mga tao ang saklaw ng batas na ito. Ikalawang batas ay ang Presidential Decree o PD 705, ang binagong Forestry Code ng 1975, na kung saan isinasaad ng batas na ito ang pagbibigay ng kahulugan sa kagubatan, ang paggamit, kontrata, lisensya at marami pang iba. Ikatlong batas ay ang DENR Administrative Orders No. 92-27. Ang pangangalaga at pamamahala sa mga malumot na kagubatan naman ang isinusulong ng batas na ito. Ika-4 at panghuling batas ay ang Executive Order No. 263 na tumatalakay naman sa paggamit ng Community-Based Forest Management bilang pambansang estratehiya upang masiguro ang pananatila ng mga kagubatan ng bansa. Naunawaan niyo ba mga anak ang mga iba't ibang batas? Ngayon, mahalagang tandaan natin. Ang mga kagubatan ay mahalaga. Kung kaya, nararapat lamang na gawin natin ang patuloy na pagkalinga at pag-iingat sa mga ito. Kung patuloy ang pag-aabuso at pagkasira nito, ay tunay na pati ang pamumuhay ng mga tao ay maaapektuhan ng labis. Sumunod sa mga programang pangkagubatan upang patuloy na maalagaan ang mga likas na yaman na pinagkukunan natin. Alam naman nating napakaraming benepisyong nakukuha sa ating mga kagubatan na nakatutulong sa pamumuhay natin at maging ng iba't ibang industriya ng ating bansa. Kaya, huwag natin itong aabusuhin. Ang wastong pagsunod o pagtalima sa mga batas na pinaiiral para mapangalagaan ang mga kagubatan ay lagi nating isapuso
isagawa at isabuhay. Ang pagsunod sa mga batas o maging programang pangkapaligiran, lalo na ng pangkagubatan, ay ng ating pagmamahal at pagpapasalamat sa Diyos na siyang may likha ng lahat-lahat sa mundong ating ginagalawan. Ang deforestation ay isa sa mga suliraning pangkapaligiran na nagiging sanhi ng climate change. Kung kaya, patuloy na magtanim ng mga puno, mga anak. Let us save trees. Save lives, mga anak. Isa puso natin, mga anak, ang kahalagahan sa buhay natin ng ating mga kagubatan. Ito'y nagsisilbing tahanan ng iba't ibang nilalang na nagpapanatili ng balanse ng ating kalikasan. Pinanggagalingan din ito ng iba't ibang produkto tulad ng tubig, gamot, damit, at iba pang pangunahing pangangailangan ng tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandaang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin. Sa pamamagitan ng munting pagsusulit, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang tama, sapat lang, bago ang bilang, kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ng kapaligiran, at mali naman kung hindi. Para sa unang tanong, ang walang habas na pagputol ng mga puno ay nagdudulot ng iba't ibang suliranin tulad ng pagbaha, soil erosion at pagkasira ng tahanan ng mga ibon at hayop sa kagubatan. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang tanong, ang pagtaas o paglobo ng populasyon ay walang kinalaman sa suliraning pangkapaligiran ng bansa. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay ang iyong sagot sapagkat ikaw ay tama. Pangatlong tanong, ang pagkakainin o kainin system ay nakapagdudulot ng magandang epekto sa ating kagubatan. Kung ang iyong sagot ay mali, binabati kita sapagkat ito ay wastong sagot. At pang-apat na tanong, mainam ang paglulunsad ng mga proyektong gaya ng pagtatanim ng mga punong kahoy para maiwasan ang anumang pagbaha o pagguho ng lupa sa tuwing may kalamidad gaya ng malakas na bagyo. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay ka. Panghuling bilang, mga anak, ang deforestation ay nakatutulong sa mabilis na pag-unlad ng ating bansa, kaya marapat lamang na makiisa ang bawat isa sa gawaing ito. Ang sagot ay mali. Binabati ko kayo lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan
sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning, my dear grade 4 learners. Today is Wednesday, April 28, 2021. Another day, another blessing, and another opportunity to learn something new. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your buddy in distance, your guide in finishing your modules, and of course, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Currently, my dear learners, I am broadcasting to you live but remotely from my very own home here in Concepcion, Tarlac. Since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe. Alright? Before we start today's lesson, make sure you are seated comfortably as you listen. It is best to learn when you are physically and mentally prepared. Please also make sure you have your pen, paper, notebook, and module with you. Again, you should have your pen, paper, notebook, and module with you. In this broadcast episode, we will be talking about the types of heat transfer, particularly convection and radiation. Since we already discussed the other type of heat transfer called conduction in our previous episode last Monday. So, are you ready? Amazing! Now, for our learning goals. Our learning goals for today are the following. The first one is to identify how heat travels. Number 2, describe how heat travels. And lastly, number 3, perform an activity that shows how heat travels. You'll have a deeper understanding of the concept as we go on with our broadcast. So, stay tuned and listen intently. At this moment, let us check first the assignment given to you on our previous episode. Please get your pen and answer sheet. Just a gentle reminder, be honest in checking your answers. Okay? Great. So let's start. The direction is tell
whether the following objects below are conductor or insulator. Write your answer in your science activity notebook. So we have 5 objects, and the first one is yarn. Yarn is an example of an insulator. I repeat, number 1 answer is an insulator. Number 2 object is a ruler. A ruler is an example of, again, an insulator. Number 2, insulator. Moving on with number 3, metal spoon. Metal spoon is an example of conductor. Number 4, tablecloth. Number 4, tablecloth. The answer is insulator. And last item, number 5, iron rod. The answer is conductor. So I will repeat the answers. Number 1, insulator. Number 2, insulator. Number 3, conductor. Number 4, insulator. And number 5, conductor. Kids, did you get a perfect score? Very good. It is great to note that you learned so well in the discussion in the last episode. Congratulations, my dear learners! In our previous episode, we discussed one of the types of heat transfer called conduction. Anyone who can give the meaning of conduction? Awesome! You are all great! Conduction is the transfer of heat among solid materials. It is the heat transfer from a substance to another substance by direct contact. In connection with that, this morning, we will talk about the other types of heat transfer. Are you excited? Amazing! Let us begin. The other type of heat transfer is called convection. Convection is the transfer of heat from one place to another by movement of fluids. A fluid is anything that has loosely moving molecules that can move easily from one place to another. Fluids include liquids and gases. Convection involves the motion of fluids in currents. One important property of fluids is that they rise when heated. That's because the molecules spread out and move apart when they get hot. The hot fluid becomes less dense and rises up. Cooler fluid is less dense and so it sinks down. This up and down motion creates what are called convection currents. Convection currents are circular movements of heated molecules that help spread the heat. When water is heated in a kettle, the molecules at the bottom gets heated first. The heated molecules move and rise, pushing the top molecules, which are cold, to the bottom. Warm fluid rises and cold fluid sinks, forming currents. This movement continues until the fluid is evenly heated and you see bubbles forming. This is also true with winds and breezes. Warm air rises, expands, and cools. Cool air sinks. Convection is the reason why we have wind movements and cool breezes. Do you know why you feel a refreshing breeze by the seaside during daytime? Alright, here is the idea. During daytime, air over the land heated. It rises and expands. Cool air over the sea moves towards the land. That's why you feel a refreshing breeze by the seaside during daytime.
There are numerous examples of convection in everyday life, including several common household occurrences, like steaming cup of hot tea. The steam you see when drinking a cup of hot tea indicates that heat is being transferred into the air. Another one is using of air conditioner. On a hot summer day, just like what we are experiencing right now, air conditioners are usually used. The process of cooling air in air conditioners employs the very principle of convection. The air which is cold is released by the air conditioners. Now, this cold air is denser than the warm air, and hence it sinks. The warm air, being less dense, rises and is drawn in by the air conditioner. As a result, a convection current is set up and the room is cool. Another example of convection is melting of ice. Ice melts because heat moves to the ice from the air. As a result, the ice melts from a solid to liquid. So, we've learned that conduction moves heat easiest through solids, and convection moves heat through liquids and gases. So, how does the heat from the sun get to Earth? There are no molecules in space. And how do you feel the heat from a campfire even if you're sitting several feet away? The answer is radiation. It is the energy that is emitted by matter in the form of photons or electromagnetic waves. It does not depend on the presence of matter to transfer heat. All objects radiate heat, but some radiate much more heat than others. The biggest source of radiation is the sun. It sends a huge amount of heat to Earth through electromagnetic waves. The heat we receive from the sun is radiant energy. Radiant energy travels as waves through space. Heat waves hit Earth and cause warming. Our atmosphere traps the warmth. Your house gets warm when the sun's waves or rays travel through a window and are trapped in your house. Heat waves are invisible. All warm objects radiate or give off heat waves. Other example of radiation is when heating food using oven. To heat food in a microwave oven, high levels of radiation are employed. Food in the microwave oven is heated when microwaves are absorbed by the water content present in the food. Absorption of the microwaves causes water molecules to vibrate and hence produce heat. Another one is whenever you would have gone camping, you might have the chance to set up a bonfire and relax along with your friends. While sitting around the campfire, you are exposed to radiations. Same happens when you light a candle. Exposure to fire also leads to exposure to radiations. With that, always remember that heat travels in all directions. Heat transfer from a warm substance to a cold substance in three ways: conduction, convection, and radiation. Remember, conduction is the transfer of heat through solid materials. I repeat, conduction is the transfer of heat through solid materials. Convection is the transfer of heat from one place to another by movement of fluids.
And radiation occurs when energy is transferred without coming in contact with another object. The energy moves through electromagnetic rays through empty space. I repeat, radiation occurs when energy is transferred without coming in contact with another object. The energy moves through electromagnetic waves or rays through empty space. So we have conduction, convection, and radiation, the three ways of heat transfer. This time, to process what you have learned, let us do a simple activity. Here is the direction. Identify the method of heat transfer, conduction, convection, and radiation taking place in each situation. Write your answer in your science activity notebook. So let us start. Number 1. Touching a hot pan. I repeat, number 1. Touching a hot pan. Moving on with number 2. Sunbathing during summer. I repeat, number 2. Sunbathing during summer. Next, number 3. Boiling of water. Number 3. Boiling of water. Number 4. Heat coming from a light bulb. Number 4. Heat coming from a light bulb. And lastly, number 5. Ironing a shirt. Again, number 5. Ironing a shirt. Alright, buddies, time is up. Everybody, ball pens down. Let us check your answers. Number 1, touching a hot pan. The answer is conduction. I repeat, the answer for item number 1 is conduction. Moving on with number 2, sunbathing during summer. The answer is radiation. Number 2, radiation. Next, number 3, boiling of water. The answer is convection. For item number 3, the answer is convection. Moving on with number 4, heating from a light bulb. The answer is radiation. For item number 4, the answer is radiation. And last number 5, ironing a shirt. The answer is conduction. I repeat, for item number 5, the answer is conduction. So, grade 4, how well did you do? Did you get a perfect score? Wonderful! Congratulations! And for those who had a few mistakes, don't you worry, there is always a room for improvement. Read more and study harder. And now for your assignment. Do this simple activity called Let the Sun Shine. Here is the direction. So what to do? First is to prepare the necessary materials. Number 1, prepare the necessary materials. Number 2, do the activity following the directions given. I repeat, do the activity following the directions given. Next, number 3, ask your mother or any adult at home to assist you with this activity. I repeat, number 3, ask your mother or any adult at home to assist you with this activity. Moving on with number 4, enjoy and have fun doing the activity. Enjoy and have fun doing the activity. And last number, write your answers to the guide questions in your science activity notebook. I repeat, number 5, write your answers to the guide questions in your science activity notebook. How about the materials to be used? So for this particular activity, you will be using a chocolate bar, or it can be also
a margarine. Okay, I repeat, you will use a chocolate bar or a margarine. Please take note that you should perform this activity during noontime in a sunny day. I repeat, please take note that you should perform this activity during noontime in a sunny day. So what are the direction? Number one, place the chocolate bar or a margarine under the sun for 5 minutes. I repeat, place the chocolate bar or margarine under the sun for 5 minutes. Number two, check what happened to the bar of chocolate or a margarine after 5 minutes under the sun. I repeat, check what happened to the bar of chocolate or a margarine after 5 minutes under the sun. How about the guide questions? So we have here 3 guide questions. And the first one is, what happened to the chocolate bar or margarine after 5 minutes of being exposed to the heat of the sun? Again, what happened to the chocolate bar or margarine after 5 minutes of being exposed to the heat of the sun? Number 2, base in your activity. In what way does heat from the sun travel? Again, in what base in your activity? In what way does heat from the sun travel? And last number 3, give one example of cooking at home where food is cooked even without being in contact with a fire or source of heat. Again, give one example of cooking at home where food is cooked even without being in contact with a fire or source of heat. So those are our guide questions. Before we officially end our discussion for today, let me share with you some fun facts in connection with our today's lesson that will serve as an additional information for you. Did you know that the Romans were among the first to create heated floors? They laid stone slabs over a heating source in the ground. I repeat, the Romans were among the first to create heated floors. They laid stone slabs over a heating source in the ground. The closest thing to central heating today was the hypocaust system, a heating system used during the Roman Empire which distributed the heat from an underground fire throughout the space beneath the floor. The hypocaust system of the Romans worked using the principle of heated hot air which was generated by burning fires. A system of hollow chambers was constructed between the ground and the bottom of the rooms to be heated. Hot air that rose from the fires would flow through these chambers and heat up the rooms above. Another fun fact, the hottest natural temperature ever recorded was on July 10, 1913 in Death Valley, California. It was 134 degrees Fahrenheit or equivalent to 54 degrees Celsius. During the heat wave that peaked with that record, 5 consecutive days reached 120 degrees Fahrenheit or equivalent to 54 degrees Celsius or above. Death Valley holds the record for the hottest place on Earth. Oddly enough, 1913 was also the year that saw Death Valley's coldest temperature. On January 8, the temperature dropped to 15 degrees Fahrenheit or equivalent to negative 10 degrees Celsius at Furnace Creek. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson.
Good job, my dear learners! Time and situation challenge our learning methods, but your eagerness to learn and discover new things despite the what we call new normal setup in education gives us a bigger hope that whatever the challenges we may face, we will continue to move forward. Keep on, my dear young science enthusiasts. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0945 467 3390. That's 0945-467-3390. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. See you again for another fun learning experience in Science 4. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Always remember, don't just dream big, work hard. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Presidential Communications Operations Office.
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Blessed morning, especially to all the grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTZ Radio Filipino Tarlac. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 4 lesson. Broadcasting live here in Herona, Tarlac. It's a great Wednesday morning, 28th day of April 2021. We are now on the 6th week of third quarter. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this lesson, you are expected to solve problems involving elapsed time. The next 25 minutes is full of fun, activities, and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily lives. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the process of problem solving involving elapsed time? Okay then. Do prepare your pen or pencil, LM or learning materials in grade 4, mathematics, and last or learning activity sheet. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. I will give you 5 seconds to prepare. In the previous lesson that Sir Mario D. Nool Jr. discussed, we have learned on how to find the elapsed time in minutes and seconds, and estimated the duration of times in minutes. Now let's check your knowledge if you still remember your past lesson. Let's have true or false. You have 3 seconds to answer. To our viewers in our FB Live, you can type in your answer on the comment section below. Just type true if the statement is correct and false if not. Are you ready? Okay, let's begin. Number 1. We can find elapsed time using a number line. Is it true or false? Your time starts now. Okay, the correct answer is true. Very good, kids. Number 2, we can find elapsed time using chart or table. Is it true or false? Your time starts now. Okay, the correct answer is true. Excellent, kids. Number 3, elapsed time is the length of the time when an event happened from the start to the end. Is it true or false? Your time starts now. Okay, the correct answer is true. Wow, you again got the correct answer.
Very good, grade 4 learners. Number 4, we divide the starting time by the ending time to find elapsed time. Is it true or false? Your time starts now. What is the correct answer? Okay, the correct answer is false. Why? Yes, because we all know that we are not using division in finding the elapsed time, but we used subtraction. I am glad that you still remember that, kids. Very good. And number 5, we have to estimate elapsed time around the minutes in the time ended and time started to tens, then find the difference. Is it true or false? Your time starts now. What is the correct answer? Okay, the correct answer is true. There you go, learners. That ends our review. Those who got all the correct answer, very good. That shows you gained a lot from your previous lesson. Are you still with me? Okay now. Walk with me on the process of finding the solution to the given problem involving elapsed time. Before we begin our lesson, again, what is elapsed time? When we say elapsed time, it is the length of the time when an event happened from the start to the end. And in solving problem involving elapsed time, we need to follow some steps. In this lesson, we will use the 4 steps plan. Again, we will use the 4 steps plan, like what we used in our previous lesson about solving problem. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. Remember that, kids. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation to use and formulate the number sentence. Again, in this step, you must determine what operation to use and formulate the number sentence. The third step is to solve by showing the solution or the computation. Later in our example and exercises, you will apply what you have learned last Monday with Sir Mario about finding and estimating elapsed time. Be ready for that, grade 4 learners. And the last step is check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge. Let's begin. Look at the picture on your screen. What can you see? Yes, correct. It's a girl studying her lesson, or maybe she is answering her modules. So now I have a question. What do you usually do as a learner at daytime? I hope that you are all busy watching in our RTV Channel 26 FB Live or listening to our radio station 8 to 8 a.m. for you to understand your lesson and answer the activities easily. How about before going to sleep at night? Do you read the storybook together with your siblings or parents? I hope you are all doing that. How do you manage your time doing all the given tasks in your modules or projects? Are you the same with the girl in the picture who properly managed her time? If that's so, that's great. Remember, grade 4 learners, that proper time management is very important. Don't waste your time doing nothing. Instead, be productive and use your time wisely. And don't forget also to have quality time with your family, especially now that we are just staying at home. Take note of that, our dear grade 4 learners. So now let's proceed to the first problem. I will read it and please
Listen carefully. Alma started working on her project at 9:10 a.m. Upon finishing her project, she looked at her digital watch and the time was already 9:56 a.m. How long did she work on her project? Now Alma do. Yes, she is working on her project. Now, how do we solve this problem? Is there a need to follow a procedure? Yes, we will now apply the 4 steps plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is understand the problem. In here, we have first, what is asked in the problem? The answer is the length of time Alma spent to finish her project. I repeat, the length of time Alma spent to finish her project. Next is, what are the given facts? We have 9:56 a.m., which is the time ended, and 9:10 a.m., which is the time started. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation to be used. We all know that in finding elapsed time, we are using what, kids? Very good. The operation we are going to use is subtraction. Next is, what is the number sentence? Since the operation we are going to use is subtraction, we have 9:56 minus 9:10 equals n. It is not quite complicated because we don't need to regroup. We will just subtract the time started from the time ended. So we are ready to solve now. And that is our third step. Let's just subtract 9:56 to 9:10 a.m. Remember that 9:56 means 9 hours and 56 minutes. And 9:10 means 9 hours and 10 minutes. We all know that in subtracting, we will start with minutes to hours, from right to left. So 6 minus 0 is equal to 6. Next is 5 minus 1 is equal to 4. 9 minus 9 equals 0. Then copy the colon sign. This sign separates the minutes and hours. Therefore, our answer or elapsed time is 46 minutes. How did you find our first example, grade 4 learners? Easy, right? But we still have the last step, which is the check and look back. To check if our answer is correct. Here are the procedures in checking if our answer is correct or not. We will add the subtrahend to the difference. And if the sum is same with the minuend, our answer is correct. Are you ready? But before we begin, remember that subtrahend is the number that is subtracted from minuend or the lesser number. On the other hand, minuend is the greater number, and the difference is the result from subtracting the subtrahend from the minuend. Now let's add our subtrahend, which is 9:10 a.m. to our difference, which is 46 minutes. 0 plus 6 is equal to 6. 1 plus 4 is equal to 5. Then 9 plus 0 is equal to 9. That's it. We got the sum, same with our minuend. So our answer is correct. Therefore, our final answer is Alma finished her project in 46 minutes. Another one. Let us study the given example in your book. Under Explore
and discover on your Mathematics 4 Learners Material on page 181. I will read the problem and listen carefully. Amado finished encoding his report in English at 8:15 p.m. If he started at 7:20 p.m., how many minutes did he spend encoding? Now let us solve this using 4 steps plan. Let's begin with the first step, which is understand the problem. We have first, what is asked in the problem? The answer is the length of time Amado spent in encoding. So that is what we are looking for. Next is, what are the given facts? We have 8:15 p.m., which is the time ended, and 7:20 p.m., which is the time started. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation to be used. Very good. The operation we are going to use is subtraction. Next is, what is the number sentence? We have 8:15 minus 7:20 equals n. In our first example, our solution is not quite complicated because we don't need to regroup. But how about if regrouping is needed? Like here in our second example. So what we are going to do? Let us think 8:15 as 8 hours and 15 minutes and 7:20 as 7 hours and 20 minutes. In order for us to find the elapsed time easily, these are the steps. First, we need to rename 1 hour of 8:15 as 60 minutes. So 8 hour become 760. Then, add 60 minutes and 15 minutes. So 8:15 becomes 775. Then, subtract 775 from 720. Since we already rename it, we are ready to solve. And that is our third step. 5 minus 0 is equal to 5. 7 minus 2 is equal to 5. Then 7 minus 7 is equal to 0. Therefore, our elapsed time is 55 minutes. Now we are ready for the fourth and last step, which is check and look back, to check if our answer is correct. So let's add our subtrahend, which is 7:20 a.m. to our difference, which is 55 minutes. 0 plus 5 is equal to 5. 2 plus 5 is equal to 7. Then 7 plus 0 is equal to 7. That's it. We got the sum, same with our minuend, which is 7 hours and 75 minutes or 8:15. So our answer is correct. Therefore, Amado spent 55 minutes encoding. Now let us move on to the third and last step or example. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. I will read the problem and please listen carefully. Stephanie begins his breakfast at 7:08 a.m. and finish eating at 7:39 a.m. About how long did it take her to eat? So let's solve the problem using again the 4 steps plan. Let's begin with the first step, which is understand the problem. What is asked in the problem? The answer is the estimated length of time she spent eating her breakfast. The question is, why estimated length of time?
What phrase in the problem tells that an estimated elapsed time is asked for? Correct. The phrase about how long. That means we do not ask for the exact answer, but we estimate the amount of time that passes through from one time to another. Take note of that, grade 4 learners. Next is, what are the given facts? We have 7:39 a.m., which is the time ended, and 7:08 a.m., which is the time started. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation to be used. Very good. The operation we are going to use is subtraction. Next is, what is the number sentence? Since we need to estimate the length of time Stephanie ate her breakfast, first thing to do is to round the minutes in the time ended and time started to tens. So our actual ended time is 7:39. It will become 7:40. Next is our starting time, which is 7:08 a.m. becomes 7:10. How did we do that? You can recall or review the rules in estimating the elapsed time. You can check your mathematics grade 4 LM for that. So our number sentence is, we have 740 minus 710 equals n. Now we are ready to solve. 0 minus 0 is equal to 0. 4 minus 1 is 2, 3. Then 7 minus 7 is equal to 0. Therefore, our estimated elapsed time is about 30 minutes. Since we already solved the estimated elapsed time, how about the actual time? So now I will trust you to continue our third example by finding the actual elapsed time and perform the step 4, which is the check and look back, to help you master the process of finding the solution to the given problem. And I believe that you will be great on working on it. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your grade 4 mathematics learners material and let us answer number 1 problem in Get Moving on page 182. Read each problem, then choose the letter of the correct answer. To our viewers in our FB Live, you may type in your answer on the comments section below. I will give you 3 seconds to answer. John wakes up at 5:30 a.m. so that he will have time to prepare himself for school at 6:10 a.m. He is ready to go to school. How long does it take him to prepare for school? First question, what is asked in the problem? Is it A, the time John wakes up? Letter B, the time he is ready to go to school? Letter C, the length of time it takes John to prepare? Or letter D, the activity he does every morning? What is the correct answer? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter C, the length of time it takes John to prepare. Very good, grade 4 learners. Number 2, what operation will be needed to solve the problem? Is it A, addition, B, subtraction, C, division, or D, multiplication? What is the correct answer? Your time starts now. Excellent! The correct answer is letter B, subtraction. Next question is, what is the number sentence? Is it A, 10 equals 10, B, 10, 610 times 530 equals n, or letter D, 610 minus 530 equals n? What is the correct answer?
Your time starts now. Very good. The correct answer is letter D. 610 minus 530 equals N. And for our last question under number 1 problem is, what is the answer to the problem? Is it A, it takes 40 minutes for Jan to prepare? Letter B, it takes 20 minutes for Jan to prepare? Letter C, Jan wakes up at 5:30 a.m. Or D, Jan prepare for school from 5:30 to 6:10 a.m. What is the correct answer? Very good. The correct answer is letter A. It takes 40 minutes for Jan to prepare. Now it's your turn. I want you to show the solution in number 1 problem to explain why the answer is letter A and continue activity number 2 on your Mathematics Grade 4 Learners material on page 182. And that is your assigned task to do. So I guess you are ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist our learners. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Miss Camille and De La Rosa, your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Naimbag ngagsapa kada kayo amin, maayap aabak kekongan. Magandang umaga sa lahat. Good morning friends. Lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitang na nakikinig at nanonood ngayon. Tayo na at makibahagi sa ating aralin dito lang sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Mary Jean, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng kaalaman at kasanayan sa paggamit ng wasto at angkop na simuno at panaguri sa pangungusap. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, maaari kayong mag-text sa aking cellphone number na 0950-283-6359. Ulitin ko, 0950-283-6359. O kaya ay mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan. Mga bata, kumain na ba kayo ng agahan o di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagtukoy sa simuno at panaguri at ang wastong paggamit ng mga ito sa pangungusap. Bibigyan din natin ng pansin ang wastong pagsulat ng pangungusap gamit ang simuno at panaguri para sa epektibong paglalahad ng ating ideya, kaisipan at wastong pakikipagtalastasan sa pamamagitan ng pagsulat. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating mga class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Pangalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel panulat. At panghuli, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar na iwasan ang anumang bagay na makakaistorbo sa inyong oral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Itoon na ang inyong pansin sa pakikinig. Magbalik-aral muna tayo mga bata. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, ang mga sumusunod na larawan. Sa puntong ito, kailangan ko ang inyong pakikilahok. I-comment lang sa ating chat box ang inyong mga payak na pangungusap tungkol sa bawat larawan. Muli, anong payak na pangungusap ang
buo ninyo tungkol sa larawan. Ihanda na ang inyong mga cellphone at na ang inyong mga kasagutan mga bata para sa ating unang larawan. Ayan, may mga nag-comment na ng kanilang mga payak na pangungusap mula sa paaralan ng Matapitap Elementary School galing kay Krisha May. Ang sagot niya ay, ang aking kambing ay dinala sa bukid ni tatay. Ulitin ko, ang aking kambing ay dinala sa bukid ni tatay. Sino o ano ang dinala ni tatay sa bukid? Ang kambing. Mahusay. Punta naman tayo sa pangalawang larawan. Mula kay Cheska. Ang sabi niya, ang alagang aso ni ate ay mabalbon. Ang alagang aso ni ate ay mabalbon. Ano ang alaga ni ate? Aso. Tama. Para sa pangatlong larawan, mula naman kay Princess. Ang sabi niya, naglagay ng kubo si tatay sa likod bahay. Naglagay ng kubo si tatay sa likod bahay. Ano ang nilagay ni tatay sa likod bahay? Kubo. Mahusay para sa lahat ng nag-try na sumagot. Maraming salamat na anak sa inyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-aral. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na sa pagbuo at pagsulat ng pangungusap, laging mag-umpisa sa laking letra at magtapos sa bantas. Dapat din na lagi kayong magsulat ng maayos at malinis. Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin tungkol sa simuno at panaguri? Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin ngayon, at magkwentuhan muna tayo. Sino sa inyo ang madalas makinig ng kwento? Ngayon ay humanda na kayo at makinig sa ating kwentong pinamagatang Edukalidad sa Panahon ng Pandemiko. Ating basahin at unawaing mabuti ang ating kwento. Edukalidad sa panahon ng pandemiko. Isinusulong ang edukalidad para sa mga mag-aaral na maiangat ang abilidad. Si Cecil ay mabait at masipag na bata. Siya ay nasa ika-5 baitang. Siya ay nag-aaral sa paraang modular. Bukod dito, ang kanyang mga guro ay nagsasanay sa broadcasting para lalong mapalawak ang pagkatuto ng mga bata gaya ni Cecil. Ang mga magulang niya na sina Mang Pedro at Aling Maria ay matyagang nakagabay sa kanyang pag-aaral. Siya at kanyang mga kapatid nagbabasa ng aralin bago matulog. Naunawaan niyo ba mga bata? Ngayong natapos pakinggan ang teksto, natin mga pangungusap mula sa kwento. Handa ka na ba? Magaling kung ganon. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap mula sa ating kwento. Bawat pangungusap ay ating babasahin ng 2 beses. Para sa unang pangungusap, si Cecil ay mabait at masipag. Si Cecil ay mabait at masipag. Sino ang mabait at masipag? Si Cecil. Para sa pangalawang pangungusap, siya ay nag-aaral sa paraang modular. Siya ay nag-aaral sa paraang modular. Sino ang nag-aaral sa paraang modular? Siya o si Cecil ang tinutukoy.
Pangatlo, ang mga guro ay nagsasanay sa broadcasting. Ang mga guro ay nagsasanay sa broadcasting. Sino ang sasanay sa broadcasting? Ano sa palagay niyo mga bata? Ang mga guro. Pang-apat na pangungusap. Sina Mang Pedro at Aling Maria ay matyagang nakagabay sa pag-aaral niya. Sina Mang Pedro at Aling Maria ay matyagang nakagabay sa pag-aaral niya. Ano ang ginagawa ni Mang Pedro at Aling Maria? Siyempre, ang sagot, matyagang nakagabay sa pag-aaral niya. At para sa panlima o huling pangungusap, ang magkakapatid ay nagbabasa ng aralin bago matulog. Ang magkakapatid ay nagbabasa ng aralin bago matulog. Ano ang ginagawa ng magkapatid bago matulog? Ang sagot, nagbabasa ng aralin. Pansinin ang inyong mga sagot sa bilang 1 hanggang 3 o mula number 1 hanggang number 3. Ang mga ito ay tumutukoy sa paksa o ang tinatawag nating simuno ng mga pangungusap. Tandaan na ang simuno ay bahagi ng pangungusap na pinag-uusapan. Maaari itong maging isang pangalan o panghalip, gaya ng si Cecil, siya, ang mga guro. Ang simuno ay maaaring may pantukoy gaya ng ang mga, sina, na matatagpuan sa unahan ng mga pangungusap. Ulitin ko, ang simuno ay maaaring may pantukoy gaya ng ang mga, si, o sina na nasa unahan ng mga pangungusap. Dumako na tayo sa pang-4 at pang-5 mga pangungusap. Pansinin ang inyong mga sagot. Ang mga ito ay nagsabi o naglaan tungkol ng pangungusap. Ito ang tinatawag na panaguri, gaya ng matyagang nakagabay sa pag-aaral niya o nagbabasa ng aralin. Tandaan na ang panaguri ay bahagi ng pangungusap na nagsasabi tungkol puno. Payak ang panaguri kung ito'y pandiwa o panguri. Uulitin ko, ang panaguri ay bahagi ng pangungusap na nagsasabi tungkol sa simuno. Payak ang panaguri kung ito ay pandiwa o panguri. Malinaw na ba mga bata? Sa palagay ko, malinaw at naintindihan na ninyo ang ating aralin. Ihanda na ang inyong learning activity sheet ng inyong sagutang papel. Dumako na tayo sa ating unang pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat pangungusap. Sa pagsasanay A, ang gagawin ninyo, salungguhitan ninyo ang simuno. Narito ang ating mga pangungusap. Basahin natin ng 2 beses. Una, ang mga bata ay umaawit. Ang mga bata ay umaawit. Pangalawa, sila ay umakyat ng puno. Sila ay umakyat ng puno. Pangatlo, ang tindera ay mabait. Ang tindera ay mabait. Pang-apat, si Pangulong Quezon ay ama ng wikang Filipino. Si Pangulong Quezon ay ama ng wikang Filipino. At ang panlima o huling pangungusap, ang kalaro ko ay umaawit. Ang kalaro ko
ay umaawit. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para isulat ang inyong mga sagot sa inyong papel o sa inyong mismong learning activity sheet. Tapos na ba kayo mga bata? Narito ang mga kasagutan. Kagaya ba nito ang inyong mga sagot? Halina at tingnan natin. Para sa unang bilang, ang sagot ay ang mga bata. Ang mga bata ay umawit. Pangalawa, ang sagot ay sila. Sila ay umakyat ng puno. Pangatlo, ang tamang sagot ay ang tindera. Ang tindera ay mabait. Pang-apat, si Pangulong Quezon. Si Pangulong Quezon ay ama ng wikang Filipino. At panlima, ang tamang sagot ay ang kalaro ko. Ang kalaro ko ay umaawit. Laging tandaan na ang simuno ay bahagi ng pangungusap na pinag-uusapan. Maaari itong maging isang pangalan o panghalip. Ulitin ko, ang simuno ay bahagi ng pangungusap na pinag-uusapan. Nakuha ba ninyo ang kumpletong kasagutan mga bata? I-comment na ang inyong mga score. Dumako naman tayo sa pagsasanay B. Ang gagawin ninyo, ikakahon ninyo ang mga panaguri. Kakahunan ang mga panaguri. Basahin natin ulit ang bawat pangungusap ng 2 beses. Sabayan ninyo ako ha. Una, ang mga mag-aaral ay nagtatanim ng mga puno. Ang mga mag-aaral ay nagtatanim ng mga puno. Pangalawa, kami ay pupunta sa probinsya. Kami ay pupunta sa probinsya. Pangatlo, lahat ay sumisigaw sa tuwa. Lahat ay sumisigaw sa tuwa. Pang-apat, si Rina ay naglilinis ng bahay. Si Rina ay naglilinis ng bahay. At ang panlima, ang nanay ay masarap magluto. Ang nanay ay masarap magluto. Muli, bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa inyong maayos na pagsagot. Handa na ba kayo mga bata? Atin nang tunghayan ang inyong mga kasagutan. Tingnan kung nakuha ba ninyo lahat ang tamang sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay nagtatanim ng mga puno. Ang mga mag-aaral ay nagtatanim ng mga puno. Pangalawa, ang sagot ay pupunta sa probinsya. Kami ay pupunta sa probinsya. Pangatlo, ang tamang sagot ay sumisigaw sa tuwa. Ang lahat ay sumisigaw sa tuwa. Pang-apat, ang sagot ay naglilinis ng bahay. Si Rina ay naglilinis ng bahay. At para sa panlimang bilang, ang sagot ay masarap magluto. Ang nanay ay masarap magluto. Magaling! Nasagot mo ng wasto ang mga gawain. Tandaan na ang panaguri ay bahagi ng pangungusap na nagsasabi tungkol sa simuno. Payak ang panaguri kung ito ay pandiwa o panguri. Uulitin ko, ang panaguri ay bahagi ng pangungusap na nagsasabi tungkol sa simuno. Tandaan mga bata, ang simuno ay ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap at ang panaguri ay nagsasabi tungkol sa simuno. Handa na ba kayo para sa isa pang gawain mga bata?
Muli, ihanda ang inyong learning activity sheet at gawin ang ikalawang gawain. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Tukuyin ang salita o mga salitang may salungguhit kung ito ba ay simuno o panaguri. At gamitin ang mga ito sa sarili ninyong pangungusap. Ulitin ko ang panuto mga bata. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Tukuyin ang salita o mga salitang may salungguhit kung ito ba ay simuno o panaguri. Para sa unang bilang, ang mga salitang may salungguhit ay Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal ang ating pambansang bayani. Pangalawa, nagluluto ng pansit. Nagluluto ng pansit si Marla. Pangatlo, masayang naglalaro ang mga bata. Ang mga nakasalungguhit ang mga bata. Pang-apat, matapat na kaibigan. Matapat na kaibigan si Miko. At ang panlima, bandila. Dapat nating igalang ang ating bandila. Isa-isip at isagawa na sa pagbuo at pagsulat ng pangungusap, isaalang-alang ang malaking letra sa umpisa ng pangungusap. At huwag kalimutan ang paggamit ng bantas sa dulo nito. At para sa ating pangwakas na gawain, narito ang ating panuto. Kayo ay susulat ng isang talata na may 5 hanggang 7 pangungusap tungkol sa mga natutunan at mga gawain ninyo sa ating new normal sa sulong edukalidad. Salungguhitan ninyo ang mga gagamiting simuno at kakahunan ang mga panaguri. Basahin natin ulit ang panuto. Sumulat ng isang talata na may 5 hanggang 7 pangungusap tungkol sa ating mga natutunan at mga gawain sa ating new normal sa panahon ng sulong edukalidad. Pero, bago ang lahat, para mapadali ang paggawa ninyo ng talata, narito ang mga gabay na tanong. Una, anong pamamaraan o mode of learning ang ginagamit ninyo sa inyong paaralan? Pangalawa, paano ito isinasagawa sa inyong lugar? Pangatlo, sino-sino ang nagtutulungan sa pagpapatupad ng paraan ng pag-aaral? Pang-apat, paano kayo tinutulungan ng inyong mga magulang o ibang kasama sa bahay? Panlima, ano ang napagtanto ninyo o natutunan sa pag-aaral ninyo ngayong panahon ng pandemiko? At ang panghuli, ano-ano ang mga maaari ninyong gawin para maayos ang pag-aaral ninyo at matulungan ang inyong mga magulang? Maaari ninyong gawin ito pagkatapos ng ating broadcast. Para mapadali ang paggawa ninyo ng talata, may nakahanda akong isang halimbawa. Makinig kayong mabuti mga bata. Ako ay nag-aaral sa mababang paaralan ng Matatita. Dulot ng kasalukuyang pandemiko, kami ay nag-aaral sa paraang modular bilang mode of learning. Ang mga guro, mga barangay officials, at ang aming mga magulang ay nagtutulungan sa pagpapatupad ng aming pag-aaral. Inaasahan ko na naintindihan ninyo ng maayos ang ating aralin, mga bata. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan dito sa Filipino ika-4 na baitang. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger o kaya ay i-text ninyo ako sa aking cellphone number na ibinigay ko kanina.
Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac, Channel 26, sumasahimpapawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Mary Jean, na nagsasabing paraan ng edukasyon sa panahon ng pandemiko, gawing dekalidad at kaaya-aya ang pagkatuto. Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Jesly R. Bautista, sumasahing papawid mula dito sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikiisa na may kasiyahan sa mga programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan at paggalang sa opinyon o ideya ng kapwa. Bago tayo magsimula, nais ko munang balikan ang ating aralin noong nakaraang araw. Inyong natutunan sa inyong nakaraang aralin ang mga programa ng pamahalaan na nagpapanatili ng kapayapaan sa pamamagitan ng paggalang sa karapatang pantao. Alam kong naaalala niyo pa ang mga ito. Kaya naman, ang gagawin niyo lamang ay magtala ng 3 programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan at nangangalaga sa karapatang pantao. Maaari niyong isulat sa papel ang inyong sagot o di kaya'y i-post ang mga ito sa ating comment section. Ngunit, paalala lamang mga anak na gamitin ng maayos ang ating comment section. Oras na upang i-check ang inyong ginawa. Narito ang mga maaaring sagot. Bantay Bata 163, Child Protection Policy, Laban kontra Droga, Human Rights Education. Maaari ring curfew sa inyong barangay at pagbabantay ng 24 oras sa barangay. Huwag kakalimutan mga anak, dapat tayong makiisa sa mga programang ito ng ating barangay o ng pamahalaan upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa ating pamayanan. Ngayon ay simulan na natin ang panibago nating aralin. Handa na ba kayo?
Alam kong handang-handa na kayo, kaya umupo ng maayos at makinig mabuti. Ano ang maaaring mangyari kung ikaw ay marunong rumispeto o gumalang sa opinyon ng iba? Yan ang tatalakayin natin ngayong umaga. Tara at dagdagan ang inyong kaalaman ukol dito. Mahilig ka bang tumula? Halina at basahin ang tula na pinamagatang Kapayapaan Ating Ihatid ni Johnny R. Lapid. Maaari niyo akong sabayan mga anak ha? Kaibigan, isa ka rin ba? Sa pamayanan, ika'y nakikiisa. Alituntuning ipinapatupad nila, sinusunod at isinasabuhay pa. Iba't ibang programa, hatid ng pamahalaan. Sa iyong pakikiisa, tiyak ang tagumpay. Paggalang sa karapatang pantao, bigyang kahalagahan. Maging sa opinyon ng iba o ideya man yan. Bilang isang bata, paggalang ay tukdin. Sa pakikipagkapwa-tao, isa-isip man din. Sa mahinahong pakikinig sa opinyon ng iba, pagkasundo-sundo ay iyong makikita. Sa aking kababayan, aking mensahe, sa ating pamahalaan, tayo'y makiisa parati. Ikaw at ako, tulong-tulong tayo sa pagpapanatili ng kapayapaan. Kayang-kayang natin to. Sagutin natin ang mga sumusunod na tanong ukol sa nabasa ninyong tula. Sa mga nanonood at nakikinig sa radyo at telebisyon, maaari niyong isulat ang inyong sagot sa papel. At sa mga nanonood naman sa ating FB page, maaari niyong gamitin ang comment section. Para sa unang tanong, tungkol saan ang iyong tulang binasa? Ang tamang sagot ay, ang tula ay tungkol sa kapayapaan. Ganito rin ba ang sagot nyo? Mahusay kung ganon. Para sa ikalawang tanong, ano ang dapat nating gawin sa ating kapwa? Maaari nyo ring isulat ang linya na nagpapatunay ng inyong sagot. Ang kasagutan, dapat igalang ang karapatang pantao at makinig sa opinyon ng iba. Aling saknong o linya ang nagpapatunay nito? Sabi sa ikatlong saknong kanina, bilang isang bata, paggalang ay tukdin. Sa pakikipagkapwa-tao, isa-isip man din. Sa mahinahong pakikinig sa opinyon ng iba, pagkasundo-sundo ay iyong makikita. At para sa ikatlong tanong, ano-ano ang dapat bigyan mo ng paggalang? Ang tamang sagot, bigyang halaga ang paggalang sa karapatang pantao at opinyon ng iba. Alam kong ganyan rin ang inyong sagot. Magaling mga bata! Sabi nga sa tula, paggalang sa karapatang pantao,
bigyang kahalagahan, maging sa opinyon ng iba o ideya man yan. Karapatan o kalayaang magsalita o magpahayag ng opinyon. Ika-4 na tanong, tulad ng unang linya sa unang saknong, isa ka rin ba? Bakit? Bakit dapat na makiisa sa mga alituntuning ipinapatupad ng pamayanan? Ang sagot sa tanong ay, dapat tayong makiisa upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa ating pamayanan. Mahusay, mga bata! At para sa huling katanungan, ano ang mensaheng nais iparating ng tula? Simple lamang ang nais iparating ng tula, hindi ba? Hinihikayat ang pakikiisa sa ating pamahalaan upang kapayapaan ay ating makamtan. Pareho ba tayo ng sagot? Magaling! Ang kapayapaan ay makakamtan kung mayroong pagtutulungan ang bawat isa. Ang ating pamahalaan ay gumagawa ng mga hakbang sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga batas at programa. Ngunit, hindi lamang ang pamahalaan ang gagawa ng hakbang upang mapanatili ang kapayapaan. Mas higit na kailangan ng pamahalaan ang responsable at pakikiisa ng mga mamamayan upang magtagumpay sa anumang alituntunin o programang ipinapatupad nito. Lahat ay may karapatan at kalayaang tinatamasa. Subalit, kasabay nito ay ang pagiging responsable. Halimbawa, ang karapatang ihayag ang opinyon o ideya. Ngunit, hindi ibig sabihin nito ay maaari nating ihayag sa iba ang lahat. Lalo na kung ikaw ay nakakasakit na ng damdamin ng iyong kapwa. Tunghayan natin ang dialogo ng magkaibigang Jess at Lee. Magsanay tayong gumuhit araw-araw para pagdating ng paligsahan, sanay na tayo. Sa palagay ko, iyon ang the best na gawin. Ano sa palagay mo, Jess? Di ba? Tama ako? Tiyak, mananalo tayo. Lee, alam kong gusto mong manalo tayo. Pero, pinapaalala ko lang na exam na natin sa susunod na linggo. Hindi ba dapat isipin natin ang exam? Nakakainis ka naman. Sige, bahala ka. Basta ako, susundin ko kung ano ang gusto ko. Gusto kong manalo. May katwiran ka. Pero, nais kong sabihin sa'yo na maaari naman nating hatiin ang ating oras sa pagre-review at pagsasanay. Nang sa gayon, mataas na ang ating grade, mananalo pa tayo, hindi ba? Pag-iisipan ko muna ang iyong sinabi. Basta, ang gusto ko, manalo. Para ito sa iyong kabutihan. Pag-isipan mo, ha? Inyong natunghayan ang maikling dialogo ni Lee at Jess. Nakaranas ka na ba ng parehong sitwasyon sa totoong buhay? Sa inyong palagay, ano kaya ang sumunod na nangyari? Nanalo kaya sila?
Natalo? O mataas pa rin kaya ang nakuha nilang grado? Maaari niyong ihayag ang inyong opinyon sa ating FB Live. Huwag kayong mag-alala, igagalang ko ang inyong opinyon. Narito na ang karugtong ng ating dialogo. Tingnan natin kung tama ang hula ninyo. Yay! Congrats sa ating dalawa! Sapagkat nakamit natin ang unang pwesto sa paligsahan. Oo nga, double celebration kasi mataas ang mga nakuha nating marka. Buti na lang at mahinahon mong ipinaunawa sa akin ang mga ideya mo. Salamat ho. Naku, walang anuman iyon. Mas magkakaunawaan tayo kung ipapahayag natin ang ating opinyon at ideya sa maayos na paraan. Tomo ko dyan, kaya tutularan na kita. Ganyan rin ba ang wakas na naisip mo? Kung oo, binabati kita at tanggapin mo ang mga papuri na mahusay at mabuting tao. Kung iginagalang natin ang opinyon ng iba, tulad ng ipinakita sa dialogo kanina, makakamit natin ang mga magagandang dulot nito, tulad ng una, may maayos at matatag na samahan. Magiging matatag ang relasyon ng magkaibigan, magkakapamilya, magkakatrabaho, at syempre, maging ang mga magkakapitbahay. Kung maayos nating pinakikinggan ang saloobin ng bawat isa. Ikalawa, mapapanatili ang pagkakaunawaan. Mayroon tayong dalawang tenga at isang bibig. Ibig sabihin, mas kailangan nating makinig muna bago magsalita ng magsalita upang higit na magkaintindihan at mapanatili ang pagkakaunawaan. Pangatlo, matuto na makapagtimpi sa kapwa at maging mahinahon sa pakikinig. Paano ba tayo makapagtitimpi? Tularan natin si Jess sa ating dialogo na kahit naiirita na sa kanyang kamag-aral ay matyaga at nagawa pa rin niyang maging mahinahon. Hindi ito nagtaas ng boses. Pang-apat, pagkakaroon ng pantay na pagtingin sa karapatan ng ibang tao. Makakamit natin ang kapayapaan kung wala tayong kinakatigan. Tayong lahat ay pantay-pantay sa lahat ng karapatang nais mata mo ng isang individual. At panglima, maiwasan ang makasakit sa damdamin ng iyong kapwa. Tama naman, di ba? Kung ikaw ay marunong gumalang sa opinyon ng iba, tiyak na maiiwasan mo ang makasakit at makapagbitaw ng mga salitang susugat sa damdamin ng ibang tao. At pang-anim, makatulong sa tiyak na gawain na nangangailangan ng inyong ideya o opinyon. Ang bawat isa ay tiyak na may kakaibang ideya o opinyon na maaaring kakaiba at kamangha-mangha. At ano ang maaaring dulot nito? Sigurado na ang bawat ideyang ito ay malaki ang maiaambag sa anumang proyekto at maganda ang kalalabasan. Kaya, sa susunod na magkaroon kayo ng group project,
Huwag baliwalain ang ideya ng bawat kagrupo dahil sigurado kailangan nyo ito. Ang mga bagay na ito ay simple lamang, ngunit magdudulot ng kaayusan at katahimikan ng ating pamayanan. Lahat naman tayo ay gusto ng tahimik at matiwasay na buhay. Kung ito rin ang iyong nais, dapat mo itong simulan sa iyong sarili. Isipin mo ng mabuti ang mga sasabihin kung ito ay makakasakit ng damdamin ng iba. Kung ikaw ay may opinyon o ideya, ayos lang na ito ay iyong ipahayag, ngunit sa mahinahong pamamaraan. Ngayong tapos na ang ating leksyon, oras na upang tasahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. Ako ay may inihandang maikling pagsusulit. Ang gagawin nyo lamang ay isulat ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, may pagpupulong sa inyong klase tungkol sa gagawing proyekto. May suwestyon ng isa mong kaklase, ngunit sa iyong palagay ay may ideya kang mas makakabuti para sa lahat. Paano mo ito sasabihin? A. Sandali, pakinggan niyo muna ang opinyon ko sa bagay na iyan. B. May katwiran ka sa iyong sinabi, ngunit pakinggan niyo ang aking opinyon sa bagay na iyan. C. Teka, tiyak na mas maganda ang opinyon ko kesa sa'yo. Ano ang iyong sagot? Letter B rin ba? Magaling kung ganon. Para sa ikalawang bilang, ang mga sumusunod ay nagpapakita ng paggalang sa opinyon o ideya ng iba, maliban sa isa. A. Magalang na nagtaas ng kamay si Benny upang ihayag ang kanyang suwestyon. B. Si Ace ang leader ng pangkat, ngunit pinakinggan niyang mabuti ang mga sinabi ng mga kagrupo. C. Ayaw pakinggan ni Glenda ang kanyang mga kagrupo ukol sa paggawa nila ng proyekto. Ang sagot niyo ba ay letter C? Tama mga anak. Para sa ikatlong bilang, sobrang lakas ng mag-videoke ng inyong kapitbahay at hadlang ito upang makapag-review ka ng maayos sa darating na pagsusulit. Alin sa mga sumusunod ang mainam na sabihin? A. Pwede bang sa ibang araw na lang kayo mag-videoke? May pagsusulit ako. B. Alam ko pong kayo ay nagsasaya lamang, ngunit nais ko po sanang ipaalam sa inyo na may pagsusulit po ako. Maaari po bang pakihinaan? C. Ang lakas ng videoke nyo, ipapabarangay ko kayo. Ano ang inyong sagot? Letter B ba? Very good. Ikaapat na bilang, hindi nagustuhan ni Nina ang ideya ng kanyang kamag-aral patungkol sa binubuo nilang proyekto. Ano ang mainam na gawin? A. Ipahiya ang kamag-aral. B. Huwag na lamang pansinin. O C. Sabihin ito ng maayos at malumanay. Ang tamang sagot? C. At para sa huling bilang, alin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapahayag ng pagsalungat sa magandang paraan? A.
iginagalang ko ang katwiran mo, ngunit sa tingin ko, mas makakabuti para sa atin kung pakikinggan muna natin ang bawat isa. B. Ako ang leader ng organisasyong ito, kaya ako ang masusunod. C. Hindi ko kailangan ang opinyon mo. Ito na ang susundin natin. Tamang sagot? A. Mahusay. Alam kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Kaya naman, binabati ko kayo at ako ay lubos na natutuwa sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayong umaga. Tandaan na tayong lahat ay may karapatan at kalayaan. Ngunit kaakibat ng mga kalayaang ito ay ang pagiging responsable upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Ang pakikinig ng mabuti sa ideya at opinyon ng iba ay nakakatulong sa pagkakaroon ng magaan at matiwasay na pamumuhay. Malaya nating ipahayag ang ating saloobin, ngunit pakaisipin muna kung paano ito sasabihin nang hindi nakakasakit sa damdamin ng iba. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Jesly R. Bautista, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Mabuhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Every day is a chance to learn. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Again, this is your teacher, Lady Roberts, broadcasting live from Victoria, Tarlac. A scientific Wednesday morning, grade 5. Still, this is Science Grade 5, Week 6, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Should you have questions, you can text me at 0915, that's 0917 515 7995. And for those of you who are tuned in via Facebook Live, avoid sending comments that are not related to the lesson. Again, reminder grade 5, your comments are being monitored. This is a platform exclusively used for educational purposes, so let us maximize this program by participating actively and listening intently to your teacher broadcaster. For today's episode, we will still be using Science Module 5 with the title Components of Electric Circuit. And the learning objectives for today are the following. Number 1, identify causes of gap or break in the path of electricity. Number 2, determine the effects of changing the number or type of components in a circuit. This is a continuation of the lessons presented to you last Monday. So, let us begin. In our previous episode, we have discussed about open and closed circuit. We were able to understand that for electricity to become useful, it must circulate continuously and follow a loop called electric circuit. So at this point, let us find out if you already understood the concepts from last episode. Write or comment on if the statement is correct and off if the statement is incorrect. Again, write or comment on if the statement is correct and off if the statement is incorrect. You have 5 seconds to answer each item. We begin with number 1. When one end of the wire is detached from the battery, the bulb remains lighted. Again, when one end of the wire is detached from the battery, the bulb remains lighted. On or off? You have 5 seconds to answer. The correct answer for number 1 is off. Once the wire is detached from the battery, the bulb will no longer light up. This is because the flow of electricity is interrupted. Moving on, let us have number 2. A closed circuit
has a complete electrical connection to which the current flows and circulates. Again, a closed circuit has a complete electrical connection to which the current flows and circulates. On or off? 5 seconds. Time is up. If you answered on for number 2, you got it right. Number 3, in an open circuit, electricity cannot flow because there is a gap or interruption in the path of electricity. Again, in an open circuit, electricity cannot flow because there is a gap or interruption in the path of electricity. You have 5 seconds. The correct answer is on. Did you get it, grade 5? If yes, good job. For the last item, listen carefully. Number 4. Turning off the switch is the only thing that makes a circuit open. Again, turning off the switch is the only thing that makes a circuit open. On or off? Go! If you answered off, wow, you did great. So that's it for our review. Now I'm sure you are ready to listen as I discuss our new lesson. Settle down, grade 5, and be comfortable. Class, I want you to understand that turning off the switch is not the only way to interrupt the flow of electricity. So, what makes a circuit open? What are the causes of interruption in the flow of electricity? Let's find out. Other than switches, causes of gaps or breaks in an open circuit include the following. Number 1, rusty batteries. Rust can definitely become a problem with some batteries. Rust and build-up on battery terminals can block the current of power from getting to and from the battery. In the case of rechargeable battery, they may not be allowed to maintain a charge. And if it does have a charge, the battery may not be able to get power out, causing appliances such as emergency light not to operate when backup power is needed. Aside from the buildup of rust, we should all take into consideration if the battery is properly positioned, because if not, that will also create an interruption in the path of electricity. So again, take note, grade 5, wrong position of battery will also create a gap in the circuit. So, it is better to always check the positive and negative signs in each terminal. Another cause of gap or break in a circuit is a busted bulb. Have you ever experienced turning your lights at home? Did it light up? What if it didn't light up? We often hear the line, "Ay, napundi." That's it. Once the bulb is busted, electricity will no longer flow because the path of the current is interrupted. This makes the circuit to be open. However, grade 5, there is also a situation where the electricity will still flow. But I will not discuss more about that today because that will be discussed next week. Here is another cause of interruption in the circuit: broken wire. If the connecting wire of current carrying conductor
of a circuit breaks down, spark will appear at the point at which it is broken, and the current will stop flowing. So remember grade 5, if you find out that the wire is broken or torn, do not just reconnect the wires using an electric tape. That is not advisable. You can use electric tape in fixing exposed wires, but not broken wires. It is recommended that you have it checked by electricians, and it is better if you have it soldered, or best remedy is to just change the wire. This way, we will prevent fire. Did you get that, kids? Okay. The last cause of interruption in a circuit is a faulty switch. What do we mean by faulty? It means not working properly or it is defective. Do you still remember the function of a switch? Isn't it the switch opens and closes the circuit? Replacing a light switch, grade 5, may seem like one of those do-it-yourself electrical fixes. But take note, there can be dangerous consequences to doing it wrong. Any mistakes with electrical elements can lead to fires and electric shock. Again, the last cause of interruption in a circuit is a faulty switch. So remember grade 5, some of the causes of an interruption in the path of electricity are 1. Rusty and improperly positioned batteries, 2. Busted bulb, 3. Broken wire, and 4. Faulty switch. Now grade 5, kindly turn your modules to page 9. Again, page 9. Let us accomplish the activity under what I can do. Since we only have limited time, I already prepared 3 models of circuit prior to this episode. The 3 models of circuit were labeled circuit X, Y, and Z respectively. Your task is to observe and compare the brightness of the bulbs in every setup. For my fabulous grade 5 learners listening over the radio, do not worry because setups will be described. So listen very well, okay? We begin with circuit X. Listen. It has 1 battery, 1 bulb, the switch, and the wire. Again, for circuit X, 1 bulb, 1 battery. This time, let us have circuit Y. It has only 1 bulb, but we use 2 batteries. Again, for our listeners, circuit Y, 1 bulb with 2 batteries. For our last setup, circuit Z, we will use only 1 bulb, and instead of 1 or 2 batteries, we use 3 batteries. To avoid confusion, here are the 3 models or setups. For those who are listening over the radio, please take down notes. Circuit X, 1 bulb, 1 battery. Circuit Y, 1 bulb, 2 batteries. Now, let us go back to your task. You need to observe and compare the brightness of the bulbs in circuit X, circuit Y, and circuit Z. From which circuit do you think will bulb light up the brightest? Again, from which circuit do you think will bulb light up the brightest? Here are the 3 setups again. You have 10 seconds to observe them. And for our listeners, again, circuit X, 1 bulb, 1 battery. Circuit Y, 1 bulb,
2 batteries. Circuit Z, 1 bulb, 3 batteries. Now that the 3 setups were already presented, complete the table which you can find on page 10 of your science module. Under first column, you have circuit X, Y, and Z. Second column is the brightness of the bulb. Choose from these words to describe the brightness of the bulb on each setup. The words you can use are brightest, bright, brighter. Again, you can choose from these words to describe the bulb in each setup. Brightest, bright, brighter. You have 30 seconds to accomplish the table. Your time is up. Let us see how well you did. Let's check. Circuit X, the bulb is bright. Circuit Y, the bulb is brighter. Circuit Z, the bulb is brightest. If you got the same answers, you are doing great. If no need to feel sad, grade 5. I'm sure you will do better next time. Take note, class. Adding more batteries will increase the electrical energy. As a result, it will make the bulb brighter. Now, let us go back to our setups. In the first part of the activity, we changed the number of batteries for each circuit, right? This time, we will change the number of the bulbs to be used. Listen very well, kids. Let us have circuit X again. It has 1 battery and 1 bulb. Then, let us have circuit Z. Listen carefully. Because this time, we used only 1 battery and 2 bulbs. Again, here are the 2 setups. Listen carefully. Circuit X with 1 battery and 1 bulb. Circuit Z with 1 battery and 2 bulbs. Which of the 2 setups do you think will bulb light brighter? Circuit X or Z? Again, grade 5, which of the 2 setups do you think will bulb light brighter? Circuit X or Z? Observe carefully. Again, listeners, circuit X with 1 battery and 1 bulb, circuit Z with 1 battery and 2 bulbs. If you answered circuit X, you are correct. Here is for you. Amazing. Remember, increasing the number of bulbs in a simple circuit decreases the brightness of the bulbs. Grade 5, there are some questions you need to answer based on this activity. These questions are on page 10 of your science module. Please try your best to answer the activity after this episode. You may write your answers on a sheet of paper or maybe in module also. And be sure to submit your answers to your science teacher at the end of the session or on your scheduled submission.
Now, let us summarize what we have learned for today's episode. The common causes of an interruption in the path of electricity are 1. Rusty and improperly positioned batteries, 2. Busted bulb, 3. Broken wire, and 4. Faulty switch. Take note, changing the number or type of components affect the circuit. Changing the number of batteries or cells, grade 5, to a simple circuit will increase the electrical energy, which will make a bulb brighter. In short, the more batteries you use, the brighter the bulb is. Next, adding more bulbs to a simple circuit will make the bulbs dimmer. Okay? Class, at this point, get a sheet of paper for your quiz. Don't forget to write your name, grade and section, and the date today, April 28, 2021. You may also write the letter of your answers on your module in case your teacher allows you to do so. You have 5 seconds for each number. Let's begin. What will happen if the battery is in place? The switch is on, but the bulb is not in place. Again, the question is, what will happen if the battery is in place? The switch is on, but the bulb is not in place. A. It will not produce light. B. The bulb will shine brightly. C. It will make the bulb dimmer. Or letter D. It will turn the light on and off. Number 2. What is most likely to happen if the switch is on and the battery is removed from the circuit? I repeat, what is most likely to happen if the switch is on and the battery is removed from the circuit? A. The bulb will shine brightly. B. Electricity will flow properly. C. Electric current will continuously flow. Or letter D. The electricity will not flow and the bulb will not light. What will happen? This is number 3. What will happen if all the components of a circuit are in place? Again, what will happen if all the components of a circuit are in place? A. There will be a short circuit. B. The current will stop flowing. Letter C. The electricity will not flow and the bulb will not light. Or letter D. The electricity will flow properly to the components and the bulb will light. Number 4. What will happen when more batteries are added to the circuit? Again, grade 5. What will happen when more batteries are added to the circuit? A. The bulb will light. Okay, that's correct. A. The bulb will light. B. The bulb will not light. C. The bulb will light brighter. Or letter D. The bulb will become dimmer. I hope by this time you have already answered 4 questions. Here are the correct answers. 1A, 2B, 3D, 4, letter C. Were you able to get the correct answers? If yes, that's wonderful. So at this point, I congratulate all of you, my learners. To better understand the lessons for week 6, please accomplish other activities that are found on pages 7 and 9 of your science module. Once you're finished, you can check how well you did in the activities and assessment. Answers can be found on the last few pages of your science module.
That ends today's episode, my dear learners. Please make sure to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. Continue to shine brightly, my grade 5 learners. Again, I am Lady Bagsik Roberts, your teacher broadcaster for today. Until next time, my fabulous grade 5 learners. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Mabuhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. I am Teacher Raymar B. Pedroche, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 5. Broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussion this morning. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Prepare your pencil or ballpen, your paper or notebook, the learner's material, the 21st Century Mathletes 5, your water bottle to be hydrated. Let's begin. Our lesson today is about using different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fraction. Are you ready? Last time, with Teacher Marife, we talked about formulating the rule in finding the next term in sequence. Here's my question. What is a number sent sequence and what is a term? Can you recall? Great! You are correct. A number sequence is a list of items that follow a certain pattern. It is also an ordered set of numbers, letters, shapes, or symbols. And terms are numbers, letters, shapes, or symbols in the sequence. Now, let's have a 3-item review. We will call this What's Next? In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Find the next 3 terms of the sequence and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. Are you ready? Number 1. In the sequence 1, 3, 5, what is the next 3 terms? Again, the sequence is 1, 3, 5. What's next? A. 7, 9, 11. Or B. 9, 11, 15. I will give you 10 seconds to answer. If your answer is letter A, then you are right. The next 3 terms are 7, 9, and 11. Number 2, the sequence is 5, 8, 11. What is the next 3 terms? Again, the sequence is 5, 8, 11. What's next? A. 9, 12, 14. Or B. 14, 17, 20. I will give you 10 seconds to answer.
If your answer is B, then you are correct. The next three terms are 14, 17, and 20. Can you tell what pattern rule is used in the sequence? Yes. Add 3 to the previous term. Excellent. Let's have number 3. The sequence is 1, 2, 5, 14. What is the next three terms? Again, the sequence is 1, 2, 5, 14. What's next? A. 27, 80, 239. Or B. 41, 122, 365. I will give you 10 seconds to answer. If your answer is letter B, then you are right. Can you give the pattern rule used in the sequence? Yes, the pattern rule is multiply the term by 3, then subtract 1 from the product obtained. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Teacher Marife the other day. Now, let's begin with our new lesson. But before that, let's define the keywords that we will use in our topic today. The first word is constant. Constant, it is a fix that does not change. Examples, 1, 16, 98. Next, variable. It is a symbol that we assign to an unknown value. It is usually represented by letter and whose value is not fixed. Example, n, x, y. We will also use the word coefficient. The coefficient of a variable is a number placed in front of a variable. Example, 2n, 5x, 9y. In the term 2n, 2 is the coefficient. In the term 5x, 5 is the coefficient. In the term 9y, 9 is the coefficient. Next is the word terms. A term can be any of the following. A constant. Examples, 2, 5, and 1/4. A term can be a product of a number and a variable. Examples, 3x, 8y, and 1/2 s. A term can also be a product of two or more variables. Example, xy, wxy, and x squared. When we say like terms, are terms having the same literal coefficients. We have 2n, 5n, and 1/4 n. We call them like terms because they have the same letter, and that is n. We also have the term expressions. Expressions are combinations of symbols, numbers, variables, and with the use of four fundamental operations. Examples, 4x plus 7wy plus 5. On the other hand, an equation is a sentence in mathematics that contains an equal sign. The equal sign tells you that the expression on the left is equivalent to the expression on the right. Let us consider the following. Can you identify which of the mathematical statements are equations? How about the value of each variable in each equation? Can you solve each one? I will give you 15 seconds to choose which of them are equation and which are not. To answer the first question, we have on the first column are the equations, and on the second columns are the not equations, and they are called expressions. An equation that contains a variable is neither true nor false until the variable is replaced with a number. In solving an equation, we can try the following. First, write the equation. Second, group the similar terms in one side.
Third, perform the indicated operation. 4, simplify the answer. And 5, check. Let's now discuss the different properties of equality. But what is equality? According to matisfan.com, equality is the state of being equal, having the same amount or value. On the other hand, according to Joshua Turner, equality means everyone will be treated fairly based on what they do and how well they do it. Moving on to the properties of equality, let's discuss first the addition property of equality. For real numbers, A equals B, then A plus C is equal to B plus C, where A, B, and C are whole numbers. If two expressions are equal to each other and you add the same value to both sides of the equation, the expressions will remain equal. Let's have example number 1. Let us look at the numerical equation 4 plus 6 equals 10 to explore the idea of an equation as being balanced. The expression on each side of the equal sign are equal, so we can add the same value to each side. Since the expression are both equal to 10, adding 3 to each side of the original equation still results in a true equation. That is, 13 is equal to 13. Let's have another example. Let us solve x plus 2 is equal to 5. To better understand, let's model the equation. Remove the same number of counters from each side of the box until the cup is by itself on one side. Subtraction can be written as addition, adding the opposite, so the addition property of equality can be used for subtraction as well. So, if you can just add the same value to each side of the equation, you can also subtract the same value to each side of the equation. The number of counters remaining on the right side of the box represent the value of x. So the value of x is equal to 3. To check, substitute 3 for x in the equation. Let us use the original equation x plus 2 equals 5. Substitute variable x with 3. So 3 plus 2 is equal to 5. So the equation is now balanced. 5 equals 5. Our answer, x is equal to 3, is correct. Did you get it, kids? Very good. Let's now have the third example. Solve for a in the equation a minus 1 equals 9. Solution, add 1 to both sides of the equation. 1 minus 1 is equal to 0. So the equation is now a plus 0 is equal to 10. So the value of a is equal to 10. To check the solution, let us use the original equation. A minus 1 equals 9 and the value of a, which is 10. Substitute 10 for a. So 10 minus 1 equals 9. 10 minus 1 is 9. So the equation is now balanced. 9 equals 9. Our answer, a is equal to 10, is correct. Did you get it right? Very good, kids. Let's now have the fourth example. Solve for n in the equation 1/3 plus n equals 2/3. Subtract 1/3 from both sides of the equation. 1/3 minus 1/3 is 0. Then 2/3 minus 1/3, since they are similar fraction, we can just subtract them. 2/3 minus 1/3 is 1/3. The value of n is equal to 1/3. To check the solution, let's use the original equation. 1/3 plus n is equal to 2/3. Substitute 1/3 for n in the equation. So 1/3 plus 1/3 is equal to 2/3. Add 1/3 to 1/3 is 2/3. Then our answer, n is equal to 1/3, is correct. I know you are doing great, kids.
and we are having a good time. Let's have the second property of equality, the multiplication property of equality. If A is equal to B, then A times C is equal to B times C, where A, B, and C are whole numbers. If two expressions are equal to each other and you multiply both sides by the same number, and the resulting expressions will also be equivalent. Let's have example number 5. Let us consider the numeric equation 4 times 3 is equal to 12. Multiply both sides by 2. If you multiply both sides by 2 of this equation, you will still have a true equation. The product is 24. 24 is equal to 24 is still a true equation. Let's have example number 6. Solve for x in 2x is equal to 12. The solution, divide both sides of the equation by 2 to get the value of x. Dividing by 2 is the same as multiplying 1/2. 2 is the reciprocal of 1/2. 2x divided by 2 is x. Then 12 divided by 2 is 6. The value of x is equal to 6. To check the solution, let us use the original equation. 2x is equal to 12. Substitute 6 for x in the equation. Multiply 2 and 6 and the product is 12. Then our answer, x is equal to 6, is correct. Let's have example number 7. 1/2 x is equal to 6. Multiply both sides of the equation by 2. 2 is the reciprocal of 1/2. 1/2 x multiplied by 2 is x, and 6 times 2 is 12. So the value of x is equal to 12. To check the solution, let us use the original equation. 1/2 x is equal to 6. Substitute 12 for x in the equation. 12 multiplied by 1/2 is 6. Our answer, x is equal to 12, is correct. Let's have more examples. Solve for x in the equation. 2x plus 2 is equal to 10. Subtract 2 from both sides of the equation. What property of equality is that? Yes, addition property of equality. 2 minus 2 is 0, and 10 minus 2 is 8. So, the equation is now 2x is equal to 8. Now, we'll use the multiplication property of equality. Dividing is the same as multiplying by 1/2. Divide both sides by 2. 2x divided by 2 is x, and 8 divided by 2 is 4. So the value of x is equal to 4. To check the solution, let us use the original equation. 2x plus 2 is equal to 10. Substitute 4 for x in the equation. Multiply 2 by 4 is equal to 8. The equation is now 8 plus 2 is equal to 10. 8 plus 2 is 10. Our answer, x is equal to 4, is correct. Let's take another example. Solve for d in the equation. 4d minus 8 is equal to 2d. Add 8 to both sides of the equation. Now, the equation is 4d minus 0 is equal to 2d plus 8. Let us remove the 0 from the equation. Subtract 2d from both sides of the equation. Subtract 2d from 4d is 2d, and 2d minus 2d is 0. The equation is now 2d is equal to 8. Then divide both sides by 2.
2D divided by 2 is D, and 8 divided by 2 is 4. The value of D is equal to 4. Let us check if the solution is correct. Let us use the original equation, which is 4D minus 8 is equal to 2D. Substitute 4 for D in the equation. Multiply 4 by 4 and the product is 16. And multiply 2 by 4 and the product is 8. Subtract 8 from 16 and you will get 8. So the equation is now 8 is equal to 8. Our answer, D is equal to 4, is correct. Did you get it right, kids? Excellent. You have learned the different properties of equality. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Let's now sum up today's topic. What is equation? Yes, equation is a sentence in mathematics that contains an equal sign. The equal sign tells you that the expression on the left is equivalent to the expression on the right. What is stated in addition property of equality? Addition property of equality states that if two expressions are equal to each other and you add the same value to both sides, the equation will remain equal. How about multiplication property of equality? Multiplication property of equality states that if two expressions are equal to each other and you multiply both sides by the same number, the resulting expression will be equivalent. Well done, grade 5 learners. So you have learned the different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fraction. Let's apply those learnings on solving word problem. Are you ready? Let's have example number 10. A number is increased by 5 is equal to 10. What is the number? Do you still remember the steps on solving word problems? What is the acronym? Yes, UPSC. Understand, plan, solve, check. Let's now solve the problem. A number is increased by 5 is equal to 10. What is the number? Step 1. Understand. What is asked? Yes, the value of the number. What are the given facts? A number increased by 5 is equal to 10. Step 2. Plan. Translate the phrase a number increased by 5 and is equal to 10 into algebraic expressions. Step 3. Solve. Let us first translate the equation a number increased by 5. We can use the variable x to represent the number. A number increased by 5 can be translated to x plus 5 and is equal to 10 as equals 10. The equation is now x plus 5 is equal to 10. Let us solve this equation. Subtract 5 from both sides of the equation. 5 minus 5 is 0 and subtract 5 from 10 and the difference is 5. The equation is now x is equal to 5. Therefore, the number is 5. Step 4. Let us use the original equation x plus 5 is equal to 10. Substitute 5 to x in the equation. Add 5 to 5 is equal to 10. Therefore, x is equal to 5 is the solution to the equation x plus 5 is equal to 10. Well done, grade 5 learners. So we were able to apply our understanding on the different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and
fraction. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Turn your 21st century mathletes on page 265 or the activity under quarter 3, week 6. Under Evaluate A, there are 15 equations presented and 5 word problems that you need to translate into an equation on Evaluate B. Dear parents, kindly assist our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Sa panalangin, tayo ay maniwala na ang Diyos ay sumasa atin. Dinirinig at labis kanyang mahal, labis niya akong mahal, at tiyak ang kanyang pag-aruga at pagtugon sa atin pong mga panalangin. Maniwala ka, may nagmamahal sa iyo at sa akin, at tiyak na sa kanya tayo ay makararanas ng katugunan sa lahat ng ating mga suliranin at pagsubok sa buhay. Maniwala at magtiwala tayo sa panalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na hindi bumibitaw sa amin, bagkus laging naroon, hindi kami iniiwanan at pinababayaan. Lagi niyo po kaming kinakalinga at inaaruga anuman ang sitwasyon ng aming pong buhay. Kaya naman po ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsambay tanging laan sa iyo. Nagpapakumbaba po kami na dumudulog sa iyo sa araw na ito at humihingi po ng kapatawaran at habag sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala, Panginoon. Inaamin po namin na sa isip, sa salita at sa gawa, kami po ay nagkakasala sa iyo. Ngunit nagpupuri at nagpapasalamat po kami sapagkat ikaw ay tapat at mahabagin at patuloy na dinirinig ang aming pong mga panalangin. Kaya naman po, O Diyos, sa umagang ito, ang aming pong panalangin na sama-sama ay patuloy niyo pong proteksyonan ang bawat isa sa amin, ang mga tagapakinig, mga nanunood, laban sa anumang uri ng pandemya, sa sakit, karamdaman, kapahamakan, maging sa disgrasya, Panginoon. Ilayo niyo po kami sa lahat ng ito at itago sa iyong banal na likuran. Maranasan ang inyo pong habag, maranasan ang inyo pong proteksyon at kaaliwan sa kung anuman po ang aming mga pinagdaraanan sa kasalukuyan, bigat ng mga problema, hampas at mga problemang dumarating sa amin, Panginoon. Ang aming pong panalangin ay basbasan niyo kami ng kaalaman, ng karunungan, ng lakas, ng tibay ng loob, ng pag-asa at inspirasyon na magtiwala sa iyo, O Diyos, na makapangyarihan. Amin din pong idinudulog sa inyo, O Diyos, ang amin pong mga spiritual leaders, mga LG officials, ang officials ng SDO Tarlac Province, ng Department of Education at ang leaders ng bansang Pilipinas. Buksan niyo po ang aming po mga puso at isipan at itumpak niyo po ang aming po mga desisyon, mga mandato, pulisiyang ginagawa para sa kapakanan ng lahat, Panginoon. Maraming salamat po. Anuman ang aming mga personal na panalangin, nagpapasalamat po kami sapagkat nalalaman nyo ang tunay naming pagkatao at ng lahat ng aming po mga pangangailangan. Kami po ay nagtitiwala, nananampalataya na tinutugon nyo ang aming po mga panalangin, kaya naman po ang aming papuri, pasasalamat at pagsambay, aming alay po sa inyo. Ito po ang aming samo at panalangin
sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Naimbag nga aldaw, kada kayo amin, maayap augto kekongan. Magandang tanghali sa lahat. Good day friends, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang na nakikinig at nanonood ngayon. Tayo na at makibahagi sa ating aralin dito lang sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Mary Jean, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng kaalaman at kasanayan sa paggamit ng pangkahalatang sanggunian sa pagsasaliksik. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan, ngayong umaga o ngayong tanghali, maaari kayong mag-text sa aking cellphone number na 0950-283-6359. Ulitin ko, 0950-283-6359. O kaya ay mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Kumain na ba kayo ng tanghalian? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak. Dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagot ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito ay inyong matututunan ang paggamit ng pangkalahatang sanggunian sa pagsasaliksik. Bibigyan din natin ng pansin ang kahalagahan ng bawat sanggunian na lubos na makakatulong sa inyong pag-aaral. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Pangalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At panghuli, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at iwasan ang anumang bagay na makakaistorbo sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang lahat ng inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ituon na ang inyong pansin sa pakikinig. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo dumako sa ating aralin, nais kong tayo'y magbalik-aral tungkol sa mga uri ng sulatin na inyong napag-aralan noong nakaraang talakayan. Ano-ano ang mga uri ng sulatin na natalakay na natin? Tama! Sulating formal at sulating di formal. Ano naman ang pagkakaiba ng sulating formal sa sulating di formal? Ihanda na ang inyong mga cellphone at itype na ang inyong mga kasagutan, mga bata. Ayan,
may mga nag-comment na ng kanilang mga kasagutan. Mula sa paaralan ng Matapitap ES, galing kay James Verhel. Ang sagot niya ay, ang sulating formal ay mga sulating may malinaw na daloy at ugnayan ng pangunahing paksa at detalyado ang pagtalakay ng balangkas nito. May sinusunod na proseso ang pagsulat at ginagamit dito ang ikatlong panauhan sa pagsulat ng teksto. Mahusay, kumpleto ang kanyang kasagutan. Ano naman ang sulating di formal? Basahin natin ang sagot mula kay Kevin Chrysler. Ang sabi niya, ang sulating di formal ay mga sulating malaya ang pagtalakay sa paksa. Magaan ang pananalita, masaya, at may pagka-personal na parang nakikipag-usap lamang sa mga mambabasa. Mahusay para sa lahat ng nag-try na sumagot. Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-aral. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na mahalaga at mabisang sandata ang mga sanggunian para sa mas malalim na pag-unawa para sa mabisang pakikipagtalastasan. Handa na ba kayo para na atin nang talakayin ang tungkol sa paggamit ng pangkalahatang sanggunian sa pagsasaliksik? Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin ngayon, halina at ating pagmasdan ang mga larawan. Ngayon naman, tingnan nyo din ang mga larawan sa inyong activity sheet. Nakikilala mo ba ang mga ito? Sige nga, isa-isahin mo nga ang mga ito. Magaling! May diksyonaryo, encyclopedia, atlas, almanac, internet, mapa, at globo. Alam mo ba ang gamit ng mga bagay na binanggit mo? Magaling! Tama! Ito ay mga halimbawa ng pangkalahatang sanggunian na ginagamit sa pagsasaliksik tungkol sa isang issue. May nagamit ka na ba sa mga sangguniang ito upang magsaliksik? Mahusay! Upang maging bihasa ka pa sa paggamit ng mga sanggunian sa pagsasaliksik, ating pag-aralan ang bawat isa. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang pangkalahatang sanggunian? Ang pangkalahatang sanggunian ay mga bagay na maaari nating mapagkunan ng impormasyon. Saan naman natin kadalasan makikita ang mga sangguniang ito? Karaniwang makikita natin ang mga ito sa isang bahagi ng isang silid aklatan. Tingnan natin ang unang larawan. Ito ay ginagamit kung nais mong malaman ang kahulugan ng isang salita. Ano kaya ito? Tama, diksyonaryo. Ang diksyonaryo ay pinagkukunan ng kahulugan, baybay o spelling, pagpapanti, bahagi ng pananalitang kinabibilangan ng salita, pinanggalingan ng salita, at nakaayos ito ng paalpabeto. Kung gagamit ng diksyonaryo, maiging malaman kung ang pagkukuhanan ng kahulugan ay mapagkakatiwalaan o hindi. Ano ba ang dapat gawin upang mas mapabilis ang paghahanap, lalo na kung marami ang salitang nais mong malaman ang kahulugan? Mahusay! Mas maganda na ihanda ang listahan ng nakaayos ayon sa paalpabeto mula letrang A hanggang letrang Z upang mapadali ang paghahanap. Halimbawa, abaka, alak, apo, asin. Para sa susunod na larawan, ang encyclopedia naman ay bilang ng mga aklat na naglalaman ng impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay
at mga artikulo tungkol sa katotohanan. Ang bawat libro ng encyclopedia ay may mga kaakibat ng letra na makikita sa gilid nito. Katulad ng diksyonaryo, ang encyclopedia ay nakasulat ayon sa pagkakasunod-sunod ng alpabeto. Kung marami ang mga salitang gusto mong saliksikin, mas maiging gumawa ng listahan at nakaayos din ng paalpabeto upang mapadali ang paghahanap. Ang susunod na sanggunian ay tinatawag na atlas. Pamilyar ka ba dito? Ang atlas ay aklat ng mga mapang nagsasabi ng lawak, distansya, at lokasyon ng isang lugar. Ipinakikita rito ang mga anyong lupa at mga anyong tubig na matatagpuan sa isang lugar. Ito ay nakaayos ayon sa politika, rehiyon o estado. Sa paggamit ng atlas, tukuyin muna ang mapa na kailangang gamitin sa libro, gamit ang talaan ng nilalaman. Ang mga pahina ng atlas ay may mga mapa ng mga eksaktong lugar. Tingnan ang chart at diagram para sa impormasyong katulad ng skala ng mapa, populasyon, sukat ng lupain, lugar ng lokasyon, at kapital. Ang mga kulay na ginagamit sa mga mapa ay tumutukoy sa uri ng lupain at mga tampok nito. Ang aklat naman ay nagtataglay ng pinakahuling impormasyon tungkol sa mga punto ng kawilihan, mga pangyayari sa isang bansa, palakasan, relihiyon, politika, at iba pa. Ano kaya ito? Tama! Almanak ang tawag dito. Sa paggamit ng almanak, tukuyin muna ang paksang nais pag-aralan at saka mo hanapin ito sa libro. Itala ang mga impormasyong nahanap at gamiting referensya sa mga gawaing may kaugnayan sa paksang sinasaliksik. Ang susunod na sanggunian ay sigurado akong pamilyar sa inyo at alam na alam ninyo. Ito ang pinakamoderno at pinakamabilis na ginagamit sa pagsasaliksik. Ano kaya ito? Mahusay! Ang internet ay isang teknolohiyang maaaring pagkuhanan ng impormasyon gamit ang iyong computer, tablet, o piling telepono o cellphone. May iba't ibang paraan upang ligtas na magamit ang internet. Una, dapat alam mo kung ang mga impormasyon na ibinibigay sa iyo ng internet ay mapagkakatiwalaan o hindi. Mahalaga na ikaw ay may kasamang nakatatanda sa pagsasaliksik sa internet. Gamit ang iyong cellphone o computer, hanapin ang paksang nais mong saliksikin at pag-aralan ang mga impormasyon na ibinibigay ng mga ito. Ang sumusunod na larawan naman, gabay ito ng mga manlalakbay upang matukoy ang isang lugar o bansa. Ano naman ito? Magaling! Ito ay mapa. Ang mapa ay isang palapad na larawan ng mundo o bahagi nito. Kung gagamit ng mapa, pumili ng angkop na uri ng mapa. Suriin ang posisyon ng mapa at tiyaking tinitingnan mo ito sa tamang anggulo kung gagamit ka nito. Ang panghuli ay tinatawag na globo. Ano ang globo? Mahusay. Ang globo ay isang maliit na replika ng mundo. Ano naman ang gamit nito? Tama! Ginagamit ang globo
upang matukoy ang tiyak na lokasyon ng isang bansa. Gamitin ang guhit latitude at longitude upang tukuyin ang lokasyon ng bansang iyong hinahanap. Mga bata, tandaan ang mga pangkalahatang sanggunian na ginagamit sa pagsasaliksik tungkol sa isang issue. Ito ay ang mga sumusunod. Isa-isahin nga natin muli ang ating tinalakay. Una, diksyonaryo. Pangalawa, encyclopedia. Pangatlo, atlas. Pang-apat, almanak. Panglima, internet. Pang-anim, mapa. At ang huli ay ang globo. Ako ay nagagalak dahil nakilala na ninyo ang mga sanggunian. Natutunan mo ang mga gamit ng mga ito. Nakatitiyak ako na maaari mo nang sagutan ang mga sumusunod na gawain. Tara, simulan na. Sa unang gawain, tukuyin kung anong sanggunian ang dapat mong gamitin sa mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel o kaya sa mismong learning activity sheet ninyo. Narito ang mga pamimilian: diksyonaryo, encyclopedia, internet, atlas, almanak. Alam mo na ba ang gagawin, mga bata? Ulitin natin ang panuto. Tukuyin kung anong sanggunian ang dapat mong gamitin sa mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Para sa unang bilang, makikita rito ang iba't ibang anyong tubig, lupa, at mapa. Ulitin ko, makikita rito ang iba't ibang anyong tubig, lupa, at mapa. Ano kaya ito? Pumili na kayo ng sagot sa mga nasa loob ng kahon. Pangalawa, ang sangguniang hinggil sa mga impormasyon at pangyayari ukol sa pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat, pagbabago sa buwan, at pagsikat at paglubog ng araw. Ang sanggunian hinggil sa mga impormasyon at pangyayari ukol sa pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat, pagbabago sa buwan, at pagsikat at paglubog ng araw. Pangatlo, sangguniang aklat ng mga salita na nakaayos ng paalpabeto, nagtuturo ng tamang bigkas at nagbibigay ng kahulugan. Ulitin natin, sangguniang aklat ng mga salita na nakaayos ng paalpabeto, nagtuturo ng tamang bigkas at nagbibigay ng kahulugan. Pang-apat na bilang, ang sanggunian ng modernong henerasyon, pinakamadaling paraan ng pagkalap ng mga impormasyon sa panahon ng teknolohiya. Ang sanggunian ng modernong henerasyon, pinakamadaling paraan ng pagkalap ng mga impormasyon sa panahon ng teknolohiya. At ang panlima o huling bilang, sangguniang aklat na binubuo ng set, tono o volume na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa at kaalaman. Sangguniang aklat na binubuo ng set ng isang tono o volume na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa at kaalaman. Tapos na ba kayo, mga bata? Narito ang mga tamang sagot sa unang gawain. Ihambing ninyo ito sa inyong mga kasagutan. Unang bilang, ang tamang sagot ay atlas. Pangalawa, almanak. Pangatlong bilang, diksyonaryo. Pang-apat, internet.
At ang panglima, encyclopedia. Nakuha niyo ba lahat ng wastong sagot mga bata? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Ngayon naman, ang susunod na gawain ay ipapasa sa inyong guro. Maaari kayong magpatulong sa mga magulang, nakatatanda o ibang kasama ninyo sa bahay. Narito ang panuto. Hanapin sa hanay B ang mga kahulugan ng mga sumusunod na salita sa hanay A. Maaaring gumamit ng diksyonaryo o internet upang matiyak ang kasagutan. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Ulitin natin ang panuto. Hanapin sa hanay B ang mga kahulugan ng mga sumusunod na salita sa hanay A. Maaaring gumamit ng diksyonaryo o internet upang matiyak ang kasagutan. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa hanay A, una, imbensyon. Pangalawa, aprobado. Pangatlo, kalawakan. Pang-apat, tagumpay. Panlima, pandemya. Pang-anim, lakbay. Pampito, karamdaman. Pangwalo, himpapawid. Pansyam, layunin. At ang pansampo, saklaw. Sa hanay B naman, sa letrang A, sakop, nasasakupan. Letrang B, proseso ng paglikha sa pamamagitan ng isip, imahinasyon, kasangkapan, o anumang makabagong pamamaraan. Letrang C, sinang-ayunan o may pagsang-ayon ang isang hiling o pahayag. Letrang D, ito ay espasyo sa labas ng grabidad ng daigdig at sa pagitan ng mga planeta at buwan. Letrang E, katuparan o kaganapan ng anumang plano o balak. Letrang F, isang epidemya ng nakahahawang sakit na kumakalat sa pagitan ng mga populasyon sa isang malawak na rehiyon. Halimbawa, isang lupalop o pandaigdigan. Letrang G, maglakbay, lakbayin. Letrang H, sakit. Letrang I, langit, kalangitan. At letrang J, balak, tangka, hangad, hangarin. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheet. Ipapasa iyan ng inyong mga magulang sa takdang araw sa inyong paaralan. Iwawasto at mamarkahan iyan ng inyong mga guro, kaya laging sumulat ng maayos at malinis. Para sa inyong takdang aralin naman, pipili kayo ng isa sa mga sangguniang ating tinalakay. Pagkatapos, sumulat kayo ng sarili ninyong pakahulugan at syempre ang kahalagahan nito. Base iyon sa natutunan ninyo. Magbibigay kayo ng 3 hanggang 5 halimbawa. Kung ang pinili mo ay diksyonaryo, isulat mo kung ano ito at saan, paano ito ginagamit, maging ang kahalagahan nito sa inyo. Pagkatapos, pumili ka ng 5 salita na bibigyan mo ng kahulugan, gaya ng sa diksyonaryo. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan at inaasahan ko na marami kayong natutunan dito sa Filipino ika-5 baitang. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger o kaya ay i-text ninyo ako sa aking cellphone number na ibinigay ko kanina.
Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26, Sumasahim Papawid sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Mary Jean, na nagsasabing, ang ating isipan ay katulad ng sanggunian, nagsisilbing palasyo ng karunungan. Paalam! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DCTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Hello po sa inyo. Welcome. Ito po ang RTV Tarlac Channel 26. Of course, napapanood din po tayo sa Converge Channel 100. Kaya magandang tanghali po. Break time muna tayo sa ating Aral TarlakHenyo. Habang sila ma'am and sir ay nagbe-break muna, syempre kailangan po ng break natin sa Aral TarlakHenyo. Pati po yung mga estudyante natin na nanonood ngayon, magandang tanghali po sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Welcome. Kumusta na po kayo? Naku, nag-promise ako kanina. Sabi ko yung mga isa-shoutout ko, yung mga hindi natin na shoutout kanina, balikan natin. Try natin na kung nandyan pa sila. Anyway, sila Christina Espejo Soroten. Naku po, nag-aaway yata sila sa sa message box. Huwag kayo mag-aaway dyan ha. Naku, nanunood yung mga taga-DEPED. Magandang tanghali po sa mga DEPED officials natin. Yan. Naku, susumbong ko kayo yung nag-aaway sa message box. Huwag kayong mag-aaway po sa ating Facebook page. Baka kayo ay ma-block ng ating bahala kayo dyan. Ayan. Anyway, hello po kay Ma'am Estrelita Rivera, may Miss Marilu Alviar. Okay, paalis na daw sila. Hello din, Estrelita Rivera. Hi po.
Hi kay Cristel K. Lacambra. Magandang tanghali sa inyo. Mananghalian muna kayo. Ako, sumaglit na ako para baka mamaya kasi naririnig nyo yung ano ko yung chan ko na pluk, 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 pluk. Ganun. Baka mamaya nagugutom. Hello, yan. Anyway, so magandang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta naman ang inyong mga lessons? Kumusta? Nasagot nyo ba yung mga tanong ng ating mga teachers? Ayan. So, by the way po, live nyo pong napapanood yung mga teachers natin. Although, hindi nga lang dito sa studio. Sila po ay napapanood ninyo sa kanila mismong mga tahanan, remotely. Ayan. So, live broadcast po yun. Nagbo-broadcast yung mga teacher broadcasters natin sa kanilang mga tahanan via Google Meet. Yun. Kasi po hindi na nila kailangan pumunta dito sa studio para i-risk din naman yung kanilang mga sarili, 'di ba? So hindi na sila kailangang sumakay ng mga public transportation para pumunta dito. Basta may maayos lang silang internet connection sa bahay nila. Tsaka meron silang maayos na laptop, 'di ba? Web camera, ano pa ba? Tsaka syempre kailangan yung headset at maayos na microphone. Ayun. So, kaya po yung mga teacher broadcasters natin ay nandyan po sa kanilang mga tahanan mismo nagbo-broadcast. So, sa kila ma'am and sir, magandang tanghali po sa inyo. Ready na kaya yung ating panghapon? Sa ating mga, magandang tanghali, Arnold Angeles Baya, magandang tanghali din sa'yo. Ayan, ingat din po kay Ma'am Estrelita Rivera. Lagi rin po kayo mag-iingat, dahil marami pa rin po tayong mga kaso ng COVID cases dito po sa Tarlac. Kaya nga po yung mga teachers natin, because of the rising number ng ating mga COVID cases dito sa buong Tarlac province, kaya po nag-decide na rin ang DEPED at ang Radyo Pilipino na doon na po muna sila sa kanilang mga tahanan mag-broadcast via Google Meet. O, 'di ba? High-tech na talaga ngayon yung yung mga estudyante natin. Ayun. Kaya sa mga students natin, lagi lang kayong sumubaybay sa ating mga teacher broadcasters para naman magabayan din kayo dun sa mga pagsagot-sagot po ninyo ng inyong mga modules. Ayan, o yung mga learning materials ninyo. 'Di ba? Deadline na naman, malapit na naman, Miyerkules na ngayon. I'm sure yung iba nagra-rush na sa kanilang mga modules. Siyempre, dapat binabasa din ninyo yung mga modules ninyo. Baka mamaya, pinapagawa nyo lang, hindi nyo na, baka without you knowing it, napakasimple lang pala ng mga tanong. Ayan. Hello kay Rose Ann Taban. Magandang tanghali din sa'yo. Nananghalian ka na ba, Rose Ann? Ayan, si Rose Ann, hello sa'yo. Hello din sa family mo. Ayan, magandang tanghali po. Yung mga regular po na nakikinig, nanunood sa atin, sa RTV Tarlac Channel 26, binabalita namin sa inyo na nasa Converge na rin po tayo. Converge Channel 100. Ayan. At syempre po, simulcast din tayo sa ating radio. Ayan, sa Radyo Pilipino Tarlac naman, DZTC 828 kHz. At syempre, ayan nga, kaya nga tayo nakakapag-interact din kila Rose Ann, kila Ma'am Estrelita, dahil meron tayong Facebook Live at YouTube. Ayan. So, kung kayo po ay hindi pa nagla-like, i-like nyo na po ang RTV Tarlac Channel 26 sa Facebook at mag-subscribe kayo sa aming channel. Ayan, hanapin nyo po kami sa YouTube. Tapos i-click nyo yung notification bell para na-update po kayo kung kailan kami nagla-live, 'di ba? Para alam nyo, magla-live na sila. Ayan. Anyway, this afternoon, panghapong edisyon po natin ng Aral TarlakHenyo ay para po sa mga grade 8 and 9 na students natin. Yung 1 o'clock hanggang 1:25, ESP po ang first period natin at ang magtuturo po ay si Ma'am Fatima Nugid. Ayan. So, I'm sure nagre-ready na ngayon si Ma'am Fatima. And then, kasunod po ni Ma'am Fatima, yung 1:30 hanggang 1:55 natin, Science. Si Teacher Princess Diana Ronquillo. Science po ang ituturo ni Ma'am Princess. And then, to be followed by Teacher Elmer Isla. Math naman po ang ituturo from 2 o'clock hanggang 2:25. And then we have Teacher Madeline Supan. Siya po ang magtuturo naman ng Filipino. Ayan, sa ating mga grade 8 students. By 3 o'clock, pang grade 9 naman tayo. ESP pa rin at ang first period natin ay si Teacher Hyacinth Sico.
Ayun. Kasunod po ni Teacher Hyacinth, si Teacher Julio Cesar Ortiz from 3:30 hanggang 3:55. And then, kasunod po nun ay Math naman with Teacher Ana Rose Quizon, 4 o'clock hanggang 4:25. To be followed by Teacher Ruela Torres. Filipino naman po si Teacher Ruela. So, yan po yung schedule natin. Again, yung mga panghapon po, grade na 8 and 9. Ayan, yun po yung schedule natin sa hapon. Kaya I'm sure nakatutok na sila ngayon, yung mga junior high school students natin. Sila na yung susunod sa ating Aral TarlakHenyo. Kumusta yung mga pag-aaral ninyo? Sana po ay mag-focus kayo, yung mga estudyante ngayon. Alam namin na parang lagi kayong naglalaro, pero isingit nyo naman, bigyan nyo naman ng priority yung inyong pag-aaral. Kasi alam natin na nahaharap tayo sa matinding pagsubok, bunga nga po nitong pandemya na ito, na COVID-19, di ba? Ang dami po nating challenges na hinaharap, pero just make sure na bigyan pa rin ninyo ng chance yung pag-aaral. Ayun. So, matuto kayo, maliban po dun sa mga binibigay sa inyong mga learning materials na dapat binabasa ninyo. Pwede kayong, manood kila teacher, sa mga teacher broadcasters natin, na lagi naman po talagang umaalalay sa ating mga estudyante. Okay? So, anyway, ito pong Aral TarlakHenyo na ito ay isang proyekto po ng Carlos O. Cojuangco Foundation. Of course, kasama po si 1st District Congressman Charlie Cojuangco. Sila po ang bumuo nito. Kasama syempre ang DEPED at ang Radyo Pilipino Media Group. Ayan, so yung tatlo po, no? DEPED, unang-una, syempre sila po yung unang nakaisip na kailangan na meron tayong radio broadcast instruction at eto nga, bigla-bigla nagkaroon tayo ng TV, 'di ba? So nakipag-meet po ang DepEd with Radyo Pilipino at ito naman pong opisina ni Congressman Charlie ay willing talaga sila na i-offer yung services naman po dito. Kaya ayan, so meron tayong Aral TarlakHenyo under Project Shine. Kaya samantalahin po natin napakagandang project po nito para at least sa ating mga estudyante, no? Para matuto kayo, hindi lang yung puro laro kayo diyan sa bahay, Roblox o kaya ano pa mga nilalaro niyo, mga ML. Ayan. Dapat mag-allot kayo ng siguro konting time lang for your playing time or mga game time nyo. Para at least pag sasagutin nyo na yung mga learning materials nyo or yung mga modules niyo, tamang-tama, 'di ba? Madali na para sa inyo kasi ginagabayan po kayo ng ating mga teacher broadcasters. Ayan. Anyway, tuloy-tuloy po tayo, bigyang daan lang natin yung ilang mga announcement dito. Dito po sa Tarlac City, meron tayong announcement dito. Yung mandatory requirement po sa lahat ng family members na kasama po sa bahay ng nag-COVID positive patient. So, sa lahat po ng pamilya, mandatory yun . So, kailangan po nilang magpa-test, magkaroon ng swab antigen test. Ito pong Tarlac City Government ay nagbibigay po ng libreng nasal swab antigen test. Okay? So, at least, hindi na po nila po problemahin. Kasi, ang hirap kasi ngayon kapag nagkaka-positive po yung isa, lahat, buong family, talagang buong pamilya po ay naapektuhan. So, dahil mandatory requirement po na kailangan lahat ng family members nung nag-positive na yon ay mapatest, magpagpa-swab test, namimigay po ngayon ito pong Tarlac City Government ng libre. Ayan, to be given by the city government, free nasal swab antigen test. This is for your safety, nga. Para at least lahat makapagpa-swab test. Hindi nyo na po kailangan iintindihin pa gaano ba kamahal. Diba? Ang mahal-mahal ngayon magpa-swab test. So, ayan po. So, binibigay po siya ng libre ng Tarlac City Government sa lahat po ng family members nung nagpositibo. Ayun. So, at least, meron pong ganyan. And, may mga ibang announcement pa po tayo. Dito pa rin sa Tarlac City. Meron pong,
Yung mga asymptomatic naman, ito po yung mga walang senyales, parang hindi mo alam na meron na pala silang COVID kasi malakas yung kanilang resistensya. So, hindi na nagmamanifest physically na COVID positive na pala sila. Meron pong tinatawag na asymptomatic, meron tayong Tarlac City Quarantine Isolation Facility para po sa mga asymptomatic COVID-19 patients. Okay? Ito po kasi kailangan po nilang pumunta sa mga ganitong area, especially kung yung tahanan po nila, wala silang sariling kwarto, no, sa kanilang mga bahay. Although, parang meron lang silang communal lang yung CR nila, iisa lang, syempre, di ba, pwede rin po nilang mahawahan yung mga nakakasama nila sa bahay. So, imbis na dun sila sa kanilang tahanan na may possibility pa na mahawaan nila yung buong household nila, meron pong ino-offer ang Tarlac City Government na ito pong Quarantine Isolation Facility. Ito po ay matatagpuan sa Isle of Patmos Baptist Campground, dyan po sa may Barangay Kulipat, Tarlac City. Ito yung pinapakita na namin sa inyo po before, na napakalaking area, napakalawak na area, na talagang kayang-kayang makapuno ng around mga 300 po na katao, 300 beds. Ayan. So, ang lawak, at pinalinis na nga po yan. So, ngayon po ay tumatanggap na sila ng mga asymptomatic COVID-19 patients. Ayan. So, dyan po sila dadalhin sa may Barangay Kulipat po yan. Ito po yung Isle of Patmos Baptist Campground. Ayan. So, napakaganda rin pong na meron pong sariling quarantine or isolation facility ang bawat munisipyo kasi nire-require po yan din naman ng Tarlac government. Kasi kailangan lahat ng mga munisipyo po sa buong probinsya ay mag-set up ng sarili nilang isolation facility. Dapat ganun po yun. So, nire-require na sila. Ito parang 2 steps ahead itong Tarlac City Government. Agad-agad meron na agad silang quarantine facility, 'di ba? So we are hoping na ganun din po dun sa ibang mga munisipyo po sa lalawigan kasi talaga namang ang dami pong kaso lately, and as of yesterday nga meron tayong additional na more than 50 ulit na mga kaso po ng COVID positive cases dito po sa Tarlac, 'di ba? Dahil as of yesterday, merong another 53 positive cases po ng COVID-19. So sa ngayon, more than 4,000 na po yung COVID cases natin. At nakakalungkot kasi yung most of the cases ay dito po sa Tarlac City. Kaya sana lagi po tayong mag-iingat, Ayan, 4,374 na po yung confirmed cases natin as of yesterday. Ayan, so nakakalungkot kasi laging 2 digits pa din yung ating mga number of cases. Kaya please lang po, lagi sanang, lalo na yung mga bata na nanunood ngayon, yung mga learners natin, actually hindi pa kayo allowed lumabas-labas ng bahay, 'di ba? Yung mga mga bata na 17 pababa, bawal pa sila sa labas. So, hindi muna kayo dapat naggagala-gala. So, dapat dyan lang muna kayo sa inyong mga tahanan dahil bawal pa rin yan. Ayun. So, anyway, ingat lang po at lagi namin kayong pinapaalalahanan ng ating mga minimum health protocols o yung minimum health standards na tinatawag natin. 'Di ba? Yung pagsusuot po ng face mask, ng face shield, laging naghuhugas ng kamay. At least daw po mag-spend tayo ng mga 20 seconds of washing your hands with clean soap, syempre. Clean water and soap. Yan, para at least lagi pong malinis yung ating mga kamay. And of course, yung pong alcohol natin o yung mga hand sanitizer natin, dapat laging nasa mga bag natin yan. Hindi natin kinakalimutan. At yung syempre, yung pinakahuli po, yung social distancing na tinatawag natin, umiwas po kayo sa mga crowded na lugar, yung mga may mass gatherings, ganun. Dapat hindi po muna kayo pumupunta sa mga ganun. Iniiwasan po muna natin yung mga ganung areas, okay? Anyway, tayo po ay patuloy dito sa ating palatuntunan. Bigyang daan na rin natin yung ilang mga
public service announcements natin kanina, no? Yung power outage po ng Tarlac Electric Incorporated, baka hindi nyo na monitor kanina, no? Meron pong power outage advisory ang Tarlac Electric Incorporated. Bukas, April 29, 8:30 hanggang 11 o'clock, ang affected barangay po ay ang Kare, portion of Zone 3 and Zone 4. Ayan, at nakikita nyo po sa screen, ito naman sa may San Rafael, April 29, Thursday, 8:30 hanggang 11. Ang affected areas po, San Rafael along MacArthur Highway, portion po ng Sitio Pag-asa, Sitio Valdez, tsaka Phase 1 po ng Filomena Subdivision. Ang rason po ay replacement daw po or upgrading of critically loaded distribution transformer sa Barangay San Rafael. So yan po sa may Barangay San Rafael, marami pa pong iba na may maapektuhan. Ito yung sa Kare, a portion of Zone 3 and Zone 4. Same time, 8:30 hanggang 11 o'clock. Replacement of or upgrading of critically loaded distribution transformer of Barangay Kare. Webes po ito, no? Bukas po yan, yung kanilang announcement. Also, sa may Barangay Matatalaib, portion daw po ng Robertsville ang affected. Parehas din, 8:30 hanggang 11 o'clock. Replacement of old distribution transformer po sa may Barangay Matatalaib. Ayun. And then, may mga iba pa pong area sa may Barangay San Jose, yung portion po ng Block 6 and 7. 8:30 hanggang 11 o'clock din po, replacement of old distribution transformer sa may Barangay San Jose. And then, meron pang mga iba tayong nakikita dito na mga affected areas. Portion po ng Shangri-La Home Subdivision. Diyan pa rin po sa may Barangay San Jose. Okay, so replacement po ng old transformer sa may Shangri-La Home Subdivision, Barangay San Jose. At ito pong sa may Maliwalo, portion po ng Zone 3B Sitio, Bana. Ayan. Friday naman po ito, 8:30 hanggang 11 o'clock. Ayan. So take note po yung mga from these areas, sa mga barangay po na ito, yan po yung power outage advisory po ng Tarlac Electric. Okay? So, anyway, ingat-ingat po tayo. Ano lang naman yun, half day lang naman, 'di ba? Ayun. So, makakapaligo pa kayo bago siguro yung oras before 8:30, maligo na kayo agad. Lalo na ngayon, kailangan lagi kayong fresh, lagi kayong refreshed din because of the weather. Sobrang init. Alam natin, pag ganitong mainit, naku, yung mga electric fan, aircon, grabe. Kaya, napansin nyo ba yung inyong mga electric bill? Oh. Tumaas po yung mga bills natin ngayon. Nagtaasan kami sa Kapas. Under kasi kami ng Tarelco 2. Medyo nakakagulat. Tumaas yung mga bill natin. Siguro because of the usage natin ngayong panahong ito na sobrang init. 'Di ba? Dati, hindi mo na kailangang mag-aircon. Paypay ka lang o kaya electric fan lang eh. Pero ngayon sa sobrang init po kasi, paminsan-minsan kailangan mong buksan yung aircon mo eh. 'Di ba? Sakit ng ulo naman kasi ang makukuha mo pag hindi mo binuksan yung aircon. Kaya kami ang ginagawa namin, syempre nag-iisa lang po yung kwarto namin na merong aircon. Pag binuksan na 'yon ng aking anak, nakiki-aircon na lang ako. Para at least 'di ba? Kasi sobrang init pag nandun ka lang dun sa may sala, ramdam na ramdam mo na talaga yung sobrang init. Kaya, ayun, nakiki-aircon na lang ako sa kanya. Yes. Thank you. Hello, kay... Ano to? Nick daw? Ayun, Nick daw. Siguro siya. Kay Christina Espejo Soroten. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayun. Yes, thank you. And, of course, abangan po ninyo alauna po ng hapon, yung ating mga grade 8 and 9 students. Si Teacher Fatima Nugid, siya na po yung susunod natin. I'm sure, excited na magturo ng ESP, si Ma'am Fatima. Di ba, Ma'am? Ayan. Si Angel Grace Abastillas, nanunood pa rin daw siya ngayon. Magandang tanghali sa'yo, Angel. Nakapananghalian ka na ba?
Masarap ba ang iyong lunch? Ayan. So, hinay-hinay lang. At saka, kailangan dapat kumakain kayo ng gulay. Lalo na ngayong mga panahong ito, no? Mas kailangan natin yung mga gulay at saka prutas, 'di ba? Kung dati hindi kayo kumakain ng ampalaya o kaya malunggay, nako dapat ngayon samantalahin niyo na. Kain na kayo ng kain ng mga gulay at saka ampalaya. Lalo na gulay at ampalaya pares. Anyway, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating RTV Tarlac Channel 26 and of course sa mga nanonood po sa cable, yung sa Converge Channel 100. Thank you so much po. Sa pangalan po ng aking partner na si Leng Lopez Chamzon, ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Diyan lang po kayo sa inyong mga tahanan, wag na po kayong lumabas ng bahay kung hindi rin lang po importante. Susunod na po ang panghapong edisyon ng Aral TarlakHenyo. Good afternoon everyone! Salamat po at God bless sa inyo. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have
DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radio Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, sumasahing papawid dito sa bayan ng La Paz, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon, pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 256 hanggang 287. Pero bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, tayo ay magbalik-aral muna sa nakaraang aralin. Naaalala mo ba ang mga ito? Ating natalakay ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga magulang. Tingnan ang kwaderno. Una, ito ay hindi pagkilala sa mga limitasyon na itinakda ng magulang. Ang ikalawa ay ang hindi pagtupad sa itinakdang oras. Kawalan ng pagmamalasakit at pagmamahal. Ilan pa dito ay ang pakikipagtalo at pagsigaw sa mga magulang, pagre-rebelde, pagpapabaya sa mga magulang kung may sakit, at ang pagsisinungaling. Alam kong naaalala niyo pa ang mga ito. Sa
araw na ito ay ating namang tatalakayin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa nakatatanda at may otoridad. Inuulit ko, ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa mga umiiral na paglabag sa paggalang sa nakatatanda at may otoridad. Biyayang maituturing ang pagkakaroon ng magulang o kapamilya, sina lolo, lola, tiyo, tiya, kuya, at ate ay ilan lamang sa mga nakatatanda na dapat igalang. Gayon din ang mga otoridad tulad ng guro, pulis, mga opisyal ng ahensya ng gobyerno, ng pamahalaan, leader ng simbahan, at iba pa. Sila ay nakapaligid sa atin upang tayo ay alagaan at gabayan. Sino man na nakatatanda sa atin ay kailangang igalang. Isa ito sa napakagandang bahagi ng kulturang Pilipino. Ngunit may mga pagkakataon na nagiging salat sa paggalang ang mga nakatatanda at may otoridad. Ngayon ay pakinggang mabuti ang isang kwento at pagnilayan ang mga nagawang paglabag sa mga nakatatanda. Handa ka na ba? Ito ay tungkol sa batang si Judy, ni Ginang Lesilda ay Pangilinan. Si Judy ay maagang naulila at lumaki siya sa piling ng kanyang lolo at lola. Halos sanggol pa lamang siya nang maaksidente ang kanyang mga magulang at bawian ng buhay ang mga ito. Sa kanyang paglaki ay unti-unting nagbago ang kanyang ugali. Nag-iba ang kanyang pakikitungo sa kanyang lolo at lola. Hindi na siya sumusunod sa mga utos nila. Hindi rin siya gumagamit ng magalang na pananalita sa pakikipag-usap sa kanila. Kung umuwi siya, ay wala na sa tamang oras. At wala na siyang naitutulong sa mga gawaing bahay. Hindi rin niya tinatanggap ang mga payo ng mga matatanda. Hanggang isang araw ay pinatawag sa paaralan ang kanyang lola. At doon, napagtanto na hindi siya pumapasok sa paaralan. Nalungkot ang kanyang lola sa nabalitaan. Dahil dito ay nagkaroon ng lamat ang kanilang ugnayan. Ang dating masayang pamilya ay naging salat na sa pagmamahal at paggalang. Napakinggan ba ninyo mabuti ang kwento? Tungkol saan ang napakinggang kwento? Tama, ito ay tungkol sa isang pamilya na kung saan ang batang si Judy ay nagpakita ng paggalang sa mga nakatatanda sa kanya. Sa paanong paraang naipakita ang kawalan ng paggalang ni Judy sa kanyang lolo at lola? Kung ang iyong sagot ay hindi nakikinig sa kanyang lolo at lola. Hindi na niya sinusunod ang mga utos nito. Siya ay hindi na gumagamit ng mga magagalang na pananalita sa pakikipag-usap. Wala na sa tamang oras ang kanyang pag-uwi. Nakuha ninyong tama ang mga kasagutan. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, gagawin mo rin ba ang ginawa ni Judy? Pwedeng mag-comment sa ating Facebook Live. Ayon kay John ng Capas National High School, hindi dapat nawawala ang paggalang sa ating mga lolo at lola. Dapat sundin ang kanilang pinag-uutos. Tama ka dyan, John. Siguro, si John ay palaki ng kanyang lolo at lola. Mahalaga na dapat isaalang-alang ang mga nakatatanda sa atin, lalo na sila ay may edad na.
Kung ano ang paggalang na ibinibigay natin sa ating mga magulang, ay dapat ganun din ang ibibigay nating respeto sa ating mga lolo at lola at sa mga nakatatanda at may otoridad. Naunawaan ba? Maraming suliranin ang maaaring maidulot ng kawalan ng paggalang. Maaaring humina ang ugnayan dahil sa hindi pagpapakita ng paggalang. Kadalasan ay nagiging sanhi ng di pagkakaunawaan. Minsan, humahantong pa sa pananakit dahil unti-unting nawawala ang pagbibigay ng halaga sa pamilya o sa mga kasapi nito. Sa puntong ito, ating namang talakayin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakatatanda. Ang unang paglabag ay ang pagsagot ng pabalang. Ito ay pagpapakita ng kawalan ng paggalang sa mga nakatatanda. Ang hindi pagsasaalang-alang ng maayos na pakikipag-usap sa kanila. Ang pagsagot na hindi gumagamit ng mga magagalang na pananalita tulad ng po at opo. Kasama rin dito ang pagsigaw sa kanila sa pakikipag-usap at ang pagpapahiya sa kanila sa harap ng ibang tao. Ang hindi pagsasaalang-alang ng kanilang damdamin ay isang paraan ng kawalan ng paggalang. Alalahanin na ang mga matatanda ay lubhang sensitibo, kaya't marapat na maging maingat sa mga gagamiting salita. Maraming kadahilanan ang pagkawala ng paggalang sa mga nakatatanda. Ito ay maaaring impluwensya ng mga kabarkada na halos araw-araw nang nakakasama. Ito ay maaari ding sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya, lalo na ang mga eksena sa telebisyon na inyong nakikita o napapanood. Pangalawang paglabag ay ang pagbabaliwala sa kanilang mga payo. Ang hindi pakikinig sa mga payo ng nakatatanda ay malinaw na paglabag sa paggalang sa kanila. Kabilang dito ang hindi pagtugon o pagkilala sa mga karunungang dulot nila bilang may malawak na karanasan sa buhay. Sa makatwid, dahil sa mahaba na ang panahong inilagi nila sa mundo, ay marami na silang natutunan sa kanilang mga karanasan. Ang kanilang mga tagumpay ay masayang ibinabahagi sa mga anak o apo upang gawing inspirasyon sa pagkamit ng tagumpay. Kaya, marapat lamang na makinig sa kanilang mga payo. Minsan, hindi isinasaisip ng mga anak na ang payo ng mga nakatatanda ay para sa kanilang kabutihan lamang. Dumako tayo sa pangatlo. Ang hindi pagtugon sa pangangailangan at kahilingan ng mga nakatatanda. Ang mga nakatatanda tulad nina lolo at lola ay dapat na mabigay ang kanilang mga pangangailangan, katulad ng sapat na pagkain at inumin na ninanais nila. Ang hindi pagbibigay sa kanila nito ay pagpapakita lamang na hindi sila napapangalagaan ng wasto. Kung hindi na ibibigay ang sapat na pag-aaruga at pagkalinga, ay katumbas ito ng kawalan ng paggalang sa kanila. Pang-apat na paglabag ay ang nababawasan ang pagkilala sa kanilang halaga. Ang hindi pagkilala sa mga nakatatanda bilang mahalagang kasapi ng pamilya ay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa kanila. Ang hindi pagsasama sa kanila sa mga gawaing pampamilya ay kabilang dito. Ang
Ang hindi pagkilala sa mga sakripisyo nila para sa pamilya ay isang kilos ng kawalang respeto. Nakakalimot ang tao sa mga magagandang bagay na naibigay nila para sa kabutihan ng pamilya. Kung minsan ay hindi na tinutulungan sa pagdadala o pagbubuhat ng mga gamit. Gayun din, hindi na pinapansin o tinutulungan sa pagtawid sa kalsada bilang pagpapakita ng paggalang. At yan ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakatatanda. Nakuha niyo ba? Okay, sa puntong ito, ating isa-isahin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa may otoridad. Handa ka na ba? Maraming mga taong inatasan ang Diyos at binigyan ng kapangyarihan upang ikaw ay gabayan. Isa rin dito ang mga nasa otoridad, katulad ng mga pulis, doktor, at guro. Kailangang tanggapin na sino mang tao na may otoridad ay may kakayahang mag-utos. Ngunit minsan, ang hindi paggalang sa mga nasa otoridad ay nagiging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Ano-ano nga ba ang mga umiiral na paglabag sa mga nasa otoridad? Halika, pag-usapan natin. Unang paglabag. Ang hindi pagsunod sa mga alituntuning ibinibigay ng mga nasa otoridad. Ang mga alituntunin o patakaran ay dapat na igalang at sundin. Ito ay ipinatutupad na dapat lakipan ng pagsunod. Kung hindi sinusunod ang mga ito, ay maaaring mag-ugat ng hindi pagkakaintindihan o kapahamakan. Halimbawa, ang paglabag sa batas trapiko. Kung ito ay hindi susundin, ay magdudulot ito ng pinsala o aksidente. Gayun din, kung ang isang bata na nasa paaralan ay hindi marunong sumunod sa mga otoridad katulad ng guro, ay hindi magkakaroon ng maayos na ugnayan. Ilan sa mga halimbawa ng umiiral na paglabag na ito ay ang pag-iingay sa klase, ang hindi paggawa ng mga takdang aralin, hindi pagsagot sa module, at ang hindi pakikinig sa guro. Pangalawang paglabag ay kawalan ng disiplina. Kung hindi nakokontrol ang sarili na gumawa ng hindi tama, ay nagdudulot ng kawalan ng respeto. Halimbawa, sa isang pamayanan na ang mga tao ay walang disiplina sa pagtatapon ng basura, ito ay nagpapakita ng hindi paggalang sa mga nagpapatupad sa mga patakaran o batas. Ang palagi ang pagbagsak sa mga pagsusulit ng isang estudyante dahil sa laging huli sa pagpasok o kaya ay hindi nag-aaral ng leksyon, kung walang disiplina ang isang tao, ay nangangahulugan lamang na wala siyang pagpapahalaga sa sarili at sa kapwa. Ito ay nagiging dahilan ng kawalan ng paggalang sa ating kapwa. Dumako naman tayo sa pangatlo, kawalan ng tiwala. Ang kawalan ng tiwala sa mga otoridad ay pagpapakita ng kawalan ng respeto sa kanilang kakayahang magpatupad ng batas o alituntunin. Ito ay tahasang pagpapakita na hindi mo kinikilala ang kanilang otoridad na ikaw ay mapamahalaan. Halimbawa, ang isang mag-aaral na hindi nakikinig sa oras ng klase, iniisip niya na alam na niya ang kanilang pinag-aaralan, hindi na niya iginagalang ang mayamang karanasan ng kanyang guro. Ngayon ay uulitin ko ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakatatanda. Pagsagot ng
pabalang, pagbabaliwala sa kanilang mga payo, hindi pagtugon sa pangangailangan at kahilingan ng mga nakatatanda, nababawasan ang pagkilala sa kanilang halaga. Samantalang ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga may otoridad ay, una, ang hindi pagsunod sa mga alituntuning ibinibigay ng mga nasa otoridad. Pangalawa, kawalan ng disiplina. Pangatlo, kawalan ng tiwala. Nakuha ba? Ang paggalang ay isang katangian nating mga Pilipino. Kung kaya, dapat itong panatilihin at palakasin. Ang mga gawaing ito ay magsisilbing palatandaan ng pagkilala sa mga nakatatanda at mga may otoridad bilang mahalagang bahagi ng ating lipunan. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tandaan na ang pagbibigay ng respeto sa mga nakatatanda at otoridad ay pagpapakita na ikaw ay isang mabuting tao. Pangalawa, bilang anak, mahalagang sumunod sa mga utos, tagubilin at pagpapaalala nila bilang pagkilala sa malawak na karanasan nila sa buhay. Pangatlo, palaging isaisip at isapuso na sila ay kaisa upang maging gabay natin sa paggawa ng mabuti sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isulat lamang ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Handa ka na ba? Para sa unang bilang, ang paggalang ay nararapat na ipakita sa mga nakatatanda at may otoridad. Uulitin ko, ang paggalang ay nararapat na ipakita sa mga nakatatanda at may otoridad. Ang sagot ay tama. Ikalawa, ang hindi pakikinig sa mga payo ng nakatatanda ay pagpapakita ng kawalan ng paggalang. Ang hindi pakikinig sa mga payo ng nakatatanda ay pagpapakita ng kawalan ng paggalang. Ang sagot ay tama. Pangatlong bilang. Ang pagdadabog ay isang gawaing nagpapakita ng paggalang. Ang pagdadabog ay isang gawing nagpapakita ng paggalang. Ang sagot ay mali. Pang-apat, ang mga sakripisyo ng mga nakatatanda para sa pamilya ay dapat kilalanin. Ang mga sakripisyo ng mga nakatatanda para sa pamilya ay dapat na kilalanin. Ang sagot ay tama.
sino mang tao na napagkalooban ng otoridad ay may kapangyarihang magtalaga at magpatupad ng mga panuntunan. Uulitin ko, ang sino mang tao na may o napagkalooban ng otoridad ay may kapangyarihang magtalaga at magpatupad ng mga panuntunan. Ang sagot ay tama. Binabati ko kayo mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon Pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulat ng script, Ginang Desilda ay Pangilinan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and is also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Broadcasting live here in La Paz, Tarlac. Hello to our dear parents, fellow teachers, guardians, and to everyone who are with us on the radio, on TV, and on Facebook Live. The beauty of the afternoon be with you all. Good day, learners. It's a brand new day to learn and verify knowledge. Just levitate yourselves with clouds of endless science concepts. I am Ma'am Princess Diana Elronquillo, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Hashtag be factual, hashtag be scientific. Serving you with the different skills to learn in Science 8. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And I will answer all your questions right after this session. For those who are watching via FB Live, just type in your message at the comment section. I am glad to be your guide in taking up the lesson for today and learn to meet the competency for this week while you are at the comfort of your home. Let's see how sharp your memory is if you can still recall the lesson I have discussed to you last week. Are your pens and answer sheets ready? To our listeners, write your answers on your answer sheets, and to our viewers, you may write your answers at the comment section. For our first question, it is the sum of the number of protons and number of neutrons in an atom. The correct answer is very good, mass number. Question number 2. It tells the number of protons, which is also equal to the number of electrons for a given atom.
If your answer is atomic number, then you are correct. Third question. The atomic number is equal to the number of protons and also to the number of blank. The correct answer is very good. The correct answer is electron. Another question. Carbon has 6 protons. How many electrons does carbon have? Are we thinking of the same answer? The correct answer is carbon has 6 electrons. Good job, learners, for a good performance. I am glad that you have answered all the questions correctly. Today, we are going to discuss how to determine the number of protons, electrons, and neutrons in a particular atom. In this lesson, you are expected to, number 1, define what ions are. Number 2, differentiate how cations and anions are formed. Number 3, determine the charge of an ion based on the number of protons and electrons. I know you are all excited to learn, but before that, prepare yourselves, be in a place where you are most comfortable, prepare your pen, paper, learning activity sheets, and your periodic table of elements. Are you ready? First, let us have an activity which is called Add It to Win It Season 2. I am going to show you pictures again, and you are going to guess what word can be formed out of the given set of pictures. What word can you form out of this first set of pictures? The correct answer is cation. How about this second set of pictures? The correct answer is an ion. And this third set of pictures, what word can you form? The correct answer is positive. Very good. How about in this fourth set of pictures? The correct answer is negative. And for our last set of pictures, excellent! The correct answer is ion. Did you get all the correct answers, my dear grade 8 students? That's great! The words that you have formed are essentially related with the topic that we are going to discuss today. Let's now begin. What are ions? Ions are simply charged particles. They are either positive or negative. An ion is formed by the loss or gain of electrons by an atom, so it contains an equal number of electrons and protons. How cations are formed? Some elements, specifically metals, tend to lose electrons and form positively charged ions called cations.
When an atom loses electrons, it becomes a positively charged ion called cation. Cat ions are positively charged ions. Examples are sodium positive, potassium positive, and calcium positive. Sodium loses one electron to form sodium ion, as indicated by the positive one as its charge. There are instances that the charge is only indicated by a positive sign that also means that the charge of the ion is 1. Sodium, as a neutral atom, has an equal number of protons, which is 11, and the number of electrons, which is also 11. Since sodium has a positive 1 charge, it will lose 1 electron, resulting to a decrease on its electrons. Thus, the overall charge of the sodium ion becomes positive 1, since the number of protons is now higher by 1 than the number of its electron. Consider the Aleph for cation, wherein atom loses electrons, becomes positive. Again, remember the Aleph for cation, wherein atom loses electrons, becomes positive. When an atom gains electrons, it becomes negatively charged ion called an ion. How anions are formed? Some other elements, particularly nonmetals, tend to gain electrons and form negatively charged ions called anions. Anions are negatively charged ions. Chlorine gains 1 electron to form chlorine ion, as indicated by the negative 1 as its charge. There are instances that the charge is only indicated by a negative sign. That also means that the charge of the ion is 1. Chlorine, as a neutral atom, has an equal number of protons, which is 17, and the number of electrons, which is also 17. Since chlorine has a negative 1 charge, it has the capacity to gain or receive 1 electron, resulting to an increase on its electron. Thus, the overall charge of the chlorine ion becomes negative 1, since the number of electrons is now higher by 1 than the number of its proton. Did you understand it, students? Now, in order to understand the topic clearly, just remember for an ion, remember the AGEN acronym, meaning atom gains electrons, becomes positive. Again, always remember the AGEN acronym for an ion. Atom gains electrons, becomes negative. Did you understand that? Are you learning grade 8 students? Very good. Now, in order to understand the topic clearly, let us have some activities. Are you ready? For the directions, identify the following ions if it is a cation or an ion. Are you ready? For the first element is zinc 2 positive. Is it a cation or an anion? The correct answer is cation. Very good.
How about for element number 2? Potassium positive. Is it a cation or an ion? The correct answer is cation. And for our third element, the bromine negative. Is it a cation or an ion? If your answer is an ion, then you are correct. Next, we have the hydrogen negative. Is it a cation or an ion? The correct answer is an ion. And for our last element, silver positive, is it a cation or an ion? The correct answer is cation. Did you get all the correct answers, students? Very good. Are you learning, my grade 8 students? That's great. And for the mastery of the subject matter, let us do the last activity. For the directions, using the periodic table of elements, determine the type of ion, number of electrons, and the overall charge of the given ion. Fill in the table with the correct answer. The first element is done for your reference. For magnesium 2 positive, the type of ion is cation. The number of protons is 12. The number of electrons is 10. And the overall charge is 2 positive. I will give you 30 seconds to answer. Your timer starts now. Let us check your answers. For calcium 2 positive, the type of ion is cation. The number of protons is 20. The number of electrons is 18. And the overall charge is 2 positive. For lithium 1 positive, the type of ion is cation. The number of protons is 3. The number of electrons is 2. And the overall charge is 1 positive. For oxygen 2 negative, the type of ion is an ion. The number of protons is 8. The number of electrons is 10. And the overall charge is 2 negative. And for sulfur 1 negative, the type of ion is an ion. The number of protons is 16. The number of electrons is 17. And the overall charge is 1 negative. Did you get all the correct answers, my dear grade 8 students? Congratulations! Congratulations for those who got the perfect scores. So always remember that an ion is formed by the loss or gain of electrons by an atom, and it contains an equal number of electrons and protons. Always remember, for cation, the acronym ALEP, wherein
Atom loses electrons, becomes positive. Again, for cation, always remember the Aleph. Atom loses electrons, becomes positive. And for an ion, always remember the again. Atoms gains electrons, becomes negative. And for an ion, always remember this, the again. Atom gains electrons, becomes negative. Is that clear? Very good. Now, it's time for a simple activity. For the instruction, you will be answering 5-item questions. You will write your answer on your activity sheet. I will be giving you 30 seconds to answer each number. Are you ready? That's great. For question number 1, ions are blank. A. Atoms with a positive or negative charge. B. Atoms with only a positive charge. C. Atoms with no charge. And letter D. Atoms with only a negative charge. I repeat, atoms are blank. A. Atoms with a positive or negative charge. B. Atoms with only a positive charge. C. Atoms with no charge. Or letter D. Atoms with only a negative charge. The correct answer is letter A. Atoms with a positive or negative charge. For question number 2, when an atom loses electron, it becomes a blank ion. A. Positive. B. Neutral. C. Negative. D. Polyatomic. Again, when an atom loses electron, it becomes a blank ion. A. Positive. B. Neutral. C. Negative. And letter D. Polyatomic. The correct answer is letter A. Positive. Question number 3. When an atom gains electron, it becomes a blank ion. A. Positive. B. Neutral. C. Negative. Letter D. Polyatomic. Again, when an atom gains electron, it becomes a blank ion. A. Positive. B. Neutral. C. Negative. And letter D. Polyatomic. The correct answer is letter C. Negative. For our fourth question, what is the charge of a cation? A. Positive. B. Neutral. C. Negative. And letter D. It depends on the element. Again, what is the charge of a cation? A. Positive. B. Neutral. C. Negative. And letter D. It depends on the element. The correct answer is letter A. Positive. And for the last question, is potassium a cation or an ion? A. An ion. B. Cation. Again, is potassium a cation or an ion? A. An ion. B. Cation. The correct answer is letter B. For those who have answered all the questions correctly, congratulations! You did a fruitful job today, my dear students. It seems that you really listened very well to our discussion. For those who did not, there will always be a next time, so don't be sad. What's important is, you have been honest and you tried hard.
Before we end this session, I will be giving you an assignment. In your science activity notebook, I want you to answer this table. Tell whether the given elements are an ion or cation. Again, I want you to answer the table. Tell whether the given elements are an ion or cation. So we are about to end our session in science for today. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. I hope you learned a lot today. Once again, this is Ma'am Princess Diana L. Ronquillo, your science anchor teacher for today, saying, in life, think like a proton. Always be positive. See you next time. Thank you and God bless us all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, Yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Today is April 28, 2021, and I pray that you are all doing well. This is Elmer L. Isla, your Math 8 teacher broadcaster for today, and we are going to learn how to prove statements on triangle congruence. As a matter of fact, this is the continuation of the lesson presented to you last Monday, April 26, 2021, by Ma'am Mary Jane Palara. But before we begin, I want you to prepare your paper and pen for note-taking and solving purposes. Your learner's material in Mathematics 8 as you turn the page on the lesson Improving Statements on Triangle Congruence, as well as your learner's activity sheet. I will give you 5 seconds to find a comfortable place and prepare the necessary materials. Also, please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your comment or your questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26, and I will attend to them later at the end of our discussion. During the previous discussion with Ma'am MJ Palara last Monday, you have learned the process on how to prove statements on triangle congruence. Today, we will have the continuation of that lesson as we look into some more examples to further understand the proving process. Now, let us recall the steps to take in proving such statements through a short review. Are you ready? For this review, I will give a statement or a reason, and what you will do is give me the corresponding statement or reason in the 2-column proof. You may write your answers on your notebook or type it in the comment box of our live stream. Let us begin with the first illustration. As you can see, the first illustration is the rectangle KLMN with a diagonal KM. The diagonal KM created two pairs of alternate interior angles, 1, 2, 3, and 4. Furthermore,
side KL is parallel to side NM, and side KN is parallel to side LM. We are now to prove that side KL is congruent to side NM using the two-column proof. For the first statement, side KL is parallel to side NM, and side KN is parallel to side LM. What must be its corresponding reason? 5 seconds. Correct. It is the given in our illustration. It is the correct reason. Let us proceed with the next one. This time, we have a reason. If two lines are cut by a transversal, then the alternate interior angles are congruent. What is its corresponding statement? Again, 5 seconds. Angle 1 is congruent to angle 2, and angle 4 is congruent to angle 3 is the correct second statement in our proof. Moving on to the next one, we have another statement. Side KM is congruent to side KM. Give the reason for this statement. 5 seconds. Time is up. The correct reason for the third statement is reflexive property. Next, we have the fourth reason of our proof. The ASA congruence postulate provide the corresponding fourth statement. 5 seconds. Time is up. You are right. The fourth statement is triangle LKM is congruent to triangle NMK. Now for the final line in our proof, we have the last statement. Therefore, side KL is congruent to side NM. Provide the final reason for this statement. 5 seconds. Time is up. The final reason is CPCTC, that is, corresponding parts of congruent triangles are congruent. Actually, this will always be our final reasoning in our two-column proof when proving statements on triangle congruence. Keep that in mind. Let us have the next illustration in our review. We can see that we have a quadrilateral TRUE composed of two triangles TRE and URE with a common side RE. The given are as follows. Side RE bisects angle TRU, and angle RTE is congruent to angle RUE. We prove that side TE is congruent to side UE. The first reason is given. Provide the corresponding first statement of our two-column proof. 5 seconds. Time is up. The first statement is the first given in the example. Side RE bisects angle TRU. The next statement is angle TRE is congruent to angle URE. What is its reason? 5 seconds. Time is up. The correct reason is the definition of angle bisector. The two angles have the same measure since they are the result of side RE bisecting angle TRU. Now for the third reason, it is reflexive property. Give the corresponding statement. Another 5 seconds.
Time is up. Side RE is congruent to side RE is the corresponding statement for the given third reason. The next statement is angle RTE is congruent to angle RUE. Again, provide the reason. It is the second given in our example, so the reason is given. The fifth reason is SAA congruence. What is the corresponding statement for this? 5 seconds. Time is up. Triangle TER is congruent to triangle UER is the correct fifth statement. This leads us to our last line in our proof. The last reason is CPCTC. Corresponding parts of congruent triangles are congruent. What is the last statement of our proof? 5 seconds. Time is up. The correct last statement is side TE is congruent to side UE. And with that, I think that we have now properly recalled the process in proving statements on triangle congruence. Just remember these steps as we will apply them once more in our succeeding examples. Let us now proceed with our lesson. The first example is triangle ABX. Side AR is a perpendicular bisector of side BX. A perpendicular bisector is a line that bisects another line and creates two right angles. We will prove that the angles B and X are congruent using the two-column proof. I repeat, side AR is a perpendicular bisector of side BX. A perpendicular bisector is a line that bisects another line and creates two right angles. We will prove that angles B and X are congruent using the two-column proof. To show the proof, we must first draw a table with two columns. We are going to write the statements on the first column and the reasons on the second column. We can start proving by stating the given. We can write the given, side AR is the perpendicular bisector of side BX in column 1, row 1. Directly across it, the reason we can write in column 2 is that the statement is a given. Now from the given, we can deduce that side BR is congruent to side XR. We can show this by marking side BR and side XR with one tick mark each. What reason could we use to justify these statements? 5 seconds. Time is up. The reason that we can write for the statement is the definition of perpendicular bisector. The line, aside from creating two right angles, also created two sides with similar length. These sides are XR and BR. We can see from the illustration that the two triangles have a common side, which is side AR. From our third statement, we can write side AR is congruent to side AR. In the presentation, this is shown by the two moving arrows at each side of side AR. What property must be the reason for this? Correct. We can write the reflexive property of equality as the reason for the third statement.
Now, in consideration of statements 1, 2, and 3, we can now safely state that triangle ARB is congruent to triangle ARX. This is our statement number 4. We were now able to derive this fourth statement through the LL congruence property. So let us write that as the reason. Remember, the LL congruence property or leg-leg congruence property states that if the two legs of one right triangle are congruent to the two legs of another right triangle, then the two right triangles are congruent. In the illustration, the two pairs of legs that are congruent are as follows: BR and XR, and AR and AR, their common side. Now that we have proven the congruence between the two triangles, we can state the congruency between the corresponding parts of the two triangles. Since we are trying to prove that angle B is congruent to angle X, we can state this in the last row in column 1. What do you think is the reason we can write to justify this statement? That's right. Since we have proven that triangle ABD is congruent to triangle CDB through LL congruence postulate, we can infer that angle B is congruent to angle X through the CP-CTC theorem. That is, the corresponding parts of congruent triangles are congruent. So that is just the first example of our session. If you're still confused, don't worry because we will have 2 more examples. Now I will give you 10 seconds to copy the illustration in example 2. Try to mark the parts based on the given. While doing that, I will read the given. These are the given. Angle 1 is congruent to angle 2, and O is the midpoint of SP. We are going to prove that side DO is congruent to side SO. I assume that you have a copy of the illustration on your paper. Let us then prove that side DO is congruent to side SO using the illustration and the given. Again, let us draw a table with 2 columns. The first one is for the statements and the second one is for the reasons. For the first statement, we can write angle 1 plus angle DSO equals 180 degrees. And angle 2 plus angle SPO equals 180 degrees. These are the so-called linear pairs. In the reason, we write linear pair of angles or supplementary. Fun fact, linear pairs are adjacent angles that are supplementary, which means that the sum of their measures is equal to 180 degrees. For statement 2, we can equate both equality statements from statement 1 as a single equation, since both are equal to 180 degrees. This is the so-called substitution property, and we can write this as the reason in column 2. From that, we can now write the first given angle 1 is congruent to angle 2 as our statement number 3. As usual, the reason for this is given. From statement 2, we can derive our next statement. We can state that angle DSO is congruent to angle SPO, since they are the supplements of angle 1 and angle 2. We know that angle 1 and angle 2 are congruent from statement 3. Hence, this can also be said to their supplements
angle DSO, and angle SPO. The reason for this is that supplements of congruent angles are also congruent. We continue with statement 5 by writing the second given. O is the midpoint of SP. From here, we can establish statement 6 by writing that side SO is congruent to side PO. The midpoint O bisected side SP in the illustration, creating these two congruent sides shown with two red arrows in the illustration. This is by the definition of the midpoint, which is the reason for the statement. Moving on to the next statement, we can see the vertical angle pairs DOS and SOP in the illustration. Thus, our next statement is angle DOS is congruent to angle SOP. Now, what postulate can we use to prove this statement? Correct. We can write the vertical angles definition as our reason for this statement. Now, through statements 4, 6, and 7, we can now establish the congruence of the two triangles. Hence, we can write triangle SDO is congruent to triangle PSO via the ASA congruence. Finally, we can now prove the requirement of the problem. Since side DO and side SO are corresponding parts of two congruent triangles, therefore, they are congruent. We can state that side DO is congruent to side SO by CP-CTC postulate. Were you able to follow with our first two examples? To make sure that everything will be understood, let us have the third example for us to work out. Before we answer the problem, I want you to first examine the illustration as well as the given in the problem. You can copy the illustration and try to mark the parts as I read the given. So here are the given for example 3. Side XY is congruent to side XZ. Side WY is congruent to side WZ. We are asked to prove that XU bisects angle XYZ. Again, the given are side XY is congruent to side XZ and side WY is congruent to side WZ. We are asked to prove that XU bisects angle XYZ. I hope that you were able to copy the illustration as we answer the problem. Just like what we did in the previous examples, let us draw a table with two columns. The first column is for the statements, and the second column is for the reasons. Now let us write the given as statement 1. Let us mark the illustration as we write the statements. First, let us write side XY is congruent to side XZ for the first statement. We mark this in the illustration, putting one tick mark on each line. The reason for this is that it is the given. We also write the next given for statement 2. Side WY is congruent to side WZ. We write given as the reason for this statement. For the third statement, we see that both triangles have a common side XW. We can use this as our third statement. Side XW is congruent to side XW. The reason for this statement is the reflexive property. From statements 1, 2, and 3 of our proof, we can finally state our triangle congruence. Since there are three pairs of congruent sides, it is therefore concluded that triangle XYW is congruent to triangle XZW. The reason for statement 4 is the SSS congruence postulate. In connection, we can now establish the congruency of the corresponding parts of the two congruent triangles. We can therefore write for statement 5 that angle YXW
is congruent to angle ZXW. What reason could we use to justify this statement? You are right. The reason is the CPCTC. Corresponding parts of congruent triangles are congruent. Now that we have proven that the two triangles are congruent, it is easy for us to express the correspondence between the congruent parts of the two triangles. To end our proof, let us write the last statement. Side XU bisects angle XYZ. This is in connection with our statement number 5, since through XU, the two congruent angles YXW and ZXW were created. The reason for this last statement is the definition of angle bisector. So that ends our proof for the last example of our discussion. For your practice and application of the things that you have learned from our discussions, try to create the two-column proof for each of the two given problems. You can take a screenshot of the problems and send your solutions to your teacher in Math 8 since we have a limited time. If not, you can also post a picture of your solution in the comment section of our FB live streaming, and I will try to give you feedbacks as soon as I can. Here are the problems. Again, you may take your screenshots. So that concludes our lesson for today. Please tune in on May 3, 2021, Monday at 2 o'clock in the afternoon for another lesson in Mathematics 8 as we continue our journey through the world of triangles. I hope a lot today. Once again, I am Elmer L. Isla, your Math 8 anchor teacher for today. Until next time.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Madel, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino Ikawalong Baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig ng isang remote live broadcast mula dito sa Karangyan, Tarlac City. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa panibagong kaalaman at kasanayang ating matututunan sa araw na ito. Ihanda na ang ating mga sarili, katulad ng parating sinasabi ni Ginang Supan, kung may laman ng tiyan, tiyak ang kaalaman. Makinig upang matuto. Tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numero 0912-243-7344. Ulitin ko, 0912-243-7344 at ating sisikap sagutan. Sakaling hindi ko naman ito masagot, huwag malulungkot sapagkat sasagutin ko na lamang ito offline. Kung gayon, tara na, pwesto na sa inyong pinaka-komportableng upuan at alam ko na hawak na ninyo ang inyong mga aklat o module. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang ating tinalakay noong nakaraang araw. Ano na nga ulit ang ating tinalakay? Mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Tama, mga kapantas! Maaari nyo bang maibigay muli ang kahalagahan ng mga ito? Nakatutulong ang mga ekspresyong hudyat na ito sa ating epektibong pakikipagkomunikasyon na kung saan sa ating paglalahad ay mahalagang naipakikita ang wastong pagkakasunod-sunod at ugnayan ng mga pangyayari. Sa pamamagitan ng mga ito, tayo ay nagkakaroon ng mabisa at maayos na komunikasyon sa ating kapwa. Isang mahalagang tanong din ang ibinigay sa inyo ng inyong guro noong nakaraan. Balikan natin muli ang tanong. Bakit nga ba mabisa o mahalaga ang pagkakaroon ng mabisa at maayos na komunikasyon sa ating kapwa? Balikan natin ang inyong mga sagot, mga kapantas. Magaling, mga kapantas! Sa pamamagitan ng mabisa at
maayos na pakikipag-usap at pakikisalamuha sa ating kapwa, mas lalo tayong nagkakaroon ng pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Lagi nating pakatatandaan na ang komunikasyon ay isang mabisang paraan upang tayo ay makipag-ugnayan sa ibang tao, para tayo ay magkaunawaan at magkaintindihan. Ngayong araw na ito mga kapantas, isang kakaibang uri ng komunikasyon ang ating tatalakayin. Isang uri ng komunikasyon na may kakayahang dalhin tayo sa iba't ibang dimensyon ng buhay. Subalit isang napaka-epektibong paraan upang pag-ugnay-ugnayin ang mga mamamayan tungo sa iisang damdamin at hangarin. Ito ang mundo ng pelikula. Ang pelikula bilang lundayan ng komunikasyong panlipunan. Mahilig ka bang manood ng pelikula? Kaway-kaway, sinong mga katniel dyan? Sinong Joslia? O baka naman John Lloyd Bea? Lahat tayo ay nakahiligan ang panonood ng pelikula, hindi ba? Lalo na sa ngayon sapagkat marami sa atin ang hindi pwedeng lumabas at isa ang telebisyon at internet sa madalas nating libangan. Marami sa atin ang tipong nahihilig sa melodrama at aksyon kaysa sa mga seryosong pelikula na talagang pinag-aralan ng producer. Nangangahulugan ito na ang tagapanood ang nagdidikta kung papatok ba ang isang pelikula. Dinudumog ng tao ang pelikula kapag maganda ang pagsusuring ginawa ng manunood o manunuri ng pelikula. Maaari ba kayong magbigay ng isang pelikula na napanood mo na at may pagmamalaki dahil maganda ang kalidad nito? Ibigay rin ang dahilan kung bakit mo ito nagustuhan. Isa rito marahil ay ang pelikulang General Luna. Ipinakita sa pelikulang ito ang kagustuhan ng mga Pilipino na makalaya sa mga mananakop na Amerikano. Napakahusay ng pagkakaganap ng mga tauhan at talagang mauunawaan mo kung ano ang tunay nating naging kasaysayan sa panahon ng pananakop at kung paano nila ipinaglaban ang ating kalayaan. Masisilip mo dito sa hiwa ng kasaysayan na kung saan ang mga bayani, maging mga traidor sa bayan, ay ginawa at hindi ipinanganak. Napakahusay na pelikula, hindi ba mga kapantas? Ngayon naman, magbigay ng reaksyon sa ilang dialogong aking bibigkasin. Mga dialogong naging paboritong bigkasin ng napakaraming Pilipino. Narito ang una. Bakit ang ama? Nakapagtrabaho lang siya at maibigay ang pangangailangan ng anak. Mabuti na sa paningin ng iba. Pero bakit ang ina? Ginawa mo ng lahat. Nagpakapagod ka. Masama pa rin sa paningin ng iba. Vilma Santos sa pelikulang Anak. Ano ang inyong naging reaksyon sa napakinggang dialogo? Tama, mga kapantas. Ramdam na ramdam mo ang galit at kalungkutan sa puso ng kanilang ina sapagkat bilang isang ina na ginawa na ang lahat, nagtrabaho sa malayong lugar para sa pamilya, tila hindi pa din siya maunawaan ng mga anak. Suriin at pakinggan naman natin ang ikalawa. Ang pera natin hindi basta-basta nauubos, pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Angelica Panganiban sa pelikulang One More Try. Ano ang iyong naging reaksyon, mga kapantas? Napakahusay, nakapanggigigil. Ramdam na ramdam mo ang pinipigilang galit ng tauhan sa pelikula, hindi ba? Napatunayan natin na napaka-epektibong paraan din ng pakikipagkomunikasyon ang mga pelikula. Sa pamamagitan ng kanilang mga binibitawang linya ay nauunawaan natin ang kanilang nararamdaman. Nagiging daan din ito
upang maunawaan natin ang iba't ibang sitwasyong pinagdadaanan ng mga tauhan sa pelikula at nagiging basihan ng mga tao sa kanilang mga desisyon at sa pakikitungo nila sa kanilang kapwa-tao. Hindi ba isang nakalilibang na paraan ng pakikipagkomunikasyon na kung saan ay natuto ka na, nalibang ka pa? Halina't pakinggan ang isang suring pelikula sa pelikulang Kita Kita ni Jan de la Cruz. Makinig ng maigi sapagkat pagkatapos nito ay bibigyang kahulugan ang ilan sa mga mahalagang salitang ginagamit sa mundo ng pelikula. Ulitin ko mga anak ha, makinig ng maigi sapagkat pagkatapos nito, una, susuriin natin ang suring pelikula at ikalawa, bibigyan kahulugan natin ang ilan sa mga salitang ginagamit sa mundo ng pelikula. Kinakalaban ng pelikulang Kita Kita ang tradisyonal na konsepto ng mga Pilipino sa romantic comedy na paulit-ulit na love theme at mga kwentong pangkaraniwan. Hindi inaasahan ng mga producer at director na si Sigrid Andrea P. Bernardo na papatok sa takilya ang pelikula ni Empoy Marquez at Alessandra De Rossi na parehong bida sa nasabing pelikula. Hindi tipikal na kinukuha bilang leading man sa isang pelikula si Empoy Marquez dahil sa karaniwang kinukuha dito ay tipong makisig at may hatak sa kababaihan. Tama ang pasya ni Piolo Pascual na hindi nagampanan ang karakter ni Tonyo dahil mas bagay si Empoy Marquez sa ginagampanan nitong papel sa politika, sa pelikula. Si Leia, na ginagampanan ni Alessandra De Rossi, ay isang Pilipinang tour guide sa Japan nang biglang nagkaroon ng pansamantalang pagkabulag pagkatapos nitong matuklasan na may ibang babae ang kanyang kasintahan, na isang Japanese. Sa anggulong ito, papasok si Tonyo o Empoy Marquez sa buhay ni Leia. Kinakaibigan ni Tonyo si Leia, subalit naging matigas at si Leia at laging masungit kay Tonyo. Dumating ang araw na lumambot din ang puso ni Leia kay Tonyo at sumibol ang mabuting pagsasamahan ng dalawang bida. Simple lamang ang kwento, subalit kakaiba ang kwentong ito dahil kikiligin ka sa tambalan ng dalawa dahil kitang-kita ang chemistry at mapapatawa ka ng todo sa ilang eksena na nagpapatawa o nagbibiro si Tonyo. Bukod dito, maganda ang estruktura ng pelikula. Nagtagumpay si Sigrid Andrea P. Bernardo na siyang direktor sa pagbabagong bihis sa isang simpleng kwento. Sa kabilang dako, hindi karaniwan ang dating relasyon ng dalawang bida sapagkat natatangay ang manonood sa pag-usbong ng uri ng pagmamahalan ni Leia at Tonyo. Kapuri-puri ang pagganap ni Alessandra De Rossi bilang isang bulag dahil nabigyan niya ng hustisya ang karakter ni Leia. Tunay na naramdaman ang hinagpis ng panliligaw at ang pagbuo ng isang relasyon sapagkat mapapakapit ka sa kalagayan ng bida. Kitang-kita ang kabutihan ng mga puso ni Leia at Tonyo at ang tunay nilang pagmamahalan. Mararamdaman mo ang lungkot at saya at matatangay ka sa damdaming namamayani sa mga tauhan. Nakatulong ang pagpapakita ng Sapporo Clock Tower sa simula ng pelikula na naghuhudyat ng tema at nagpapahiwatig na ang buhay ng tao ay walang kasiguraduhan at hindi mo alam kung ano pa ang maaaring mangyari sa hinaharap. Ang Bell of Happiness na nasa tuktok ng Mount Moiwa sa Sapporo, Japan ay nagtutulad sa mga tauhan na huwag maging bulag sa nararamdaman nilang kaligayahan. Alam ni Sigrid Bernardo kung saang anggulo ng kamera ang bibigyan ng focus, ang kukunan ng malapitan at anggulong kailangang lakihan.
Epektibo rin ang paglalapat ng musika, lalo na sa bahaging inawit ni Casey Tandingan ng awitin ng Air Supply na "To less lonely people in the world", na nakatulong ng malaki sa pagkaromantiko ng lugar. Natapos ang pelikula sa loob ng 84 na minuto na sulit ang panahong inilaan sa panonood dahil lalabas ka ng sinehan na masaya at walang panghihinayang sa gastos. At dyan nagtatapos, mga kapantas, ang ating suring basa. Ngayon, ating namang sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Anong pangyayari sa pelikula ang nakaantig sa inyong damdamin na nabanggit sa pagsusuri? Ulitin ko ang tanong. Anong pangyayari sa pelikula ang nakaantig sa inyong damdamin na nabanggit sa pagsusuri? Mahusay! Sabi sa pagsusuri, tunay na naramdaman ang hinagpis ng panliligaw at ang pagbuo ng isang relasyon sapagkat mapapakapit ka sa kalagayan ng bida. Kitang-kita ang kabutihan ng mga puso ni Lea at Tonyo at ang tunay nilang pagmamahalan. Maaari din kayong sumagot, mga kapantas, sa comment section ng ating Facebook Live. Okay? Mararamdaman mo, sabi ko nga, ang lungkot at saya at matatangay ka sa damdaming namamayani sa mga tauhan. Dito ramdam mo kung paano nila pinakahalagahan ng isa't isa sa kabila ng kanilang kalagayan. Na ang tunay na pag-ibig ay hindi makahadlangan ng anumang kapansanan o katayuan sa buhay. Dumako naman tayo sa ikalawang tanong. Uli, maaari kayong sumagot, mga kapantas, sa ating comment section upang makibahagi. Sa palagay ninyo, mga anak, bakit pumatok sa takilya ang pelikulang ito? Bakit marami ang pumila at nanood ng pelikulang ito? Sige nga. Isulat natin ang ating mga sagot sa ating comment section. Tama! Hindi pangkaraniwan ang takbo ng istorya. Karaniwan kasi ay gwapo ang bidang lalaki, hindi ba? Pero dito, mga kapantas, ang bida, sensya na, hindi gwapo. Gayun din, ang bidang babae naman, karaniwan ay normal, napakaganda, walang kapansanan, pero sa pelikulang ito, may kapansanan ang ating bidang babae na naging daan upang maging interesante ang pelikula sa mga manonood. Napakaganda din ng kanyang plot sapagkat ang nangyaring twist sa dulo ay hindi inaasahan. Sino ba naman ang hindi naiyak sa naging ending ng pelikulang ito, hindi ba, mga kapantas? Panghuling katanungan. Ano sa palagay nyo ang mensahe ng akda? Sige nga, comment lang dyan, mga kapantas. Mahusay! Ang pag-ibig ay tunay ngang mahiwaga, sabi nga. Hindi ito nakikita sa karaniwang mga mata, subalit nakikita sa puso ng isang taong wagas na manginibig. Atin ngayong ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakasalungguhit na ginagamit sa mundo ng pelikula. Gamitin ang konteksto ng tekstong binasa para dito. Ating suriin at unawain ang unang pangungusap. Hindi tipikal na kinukuha bilang leading man sa isang pelikula ang isang komedyante. Ano ang ibig ipakahulugan ng leading man batay sa pagkakagamit nito sa pangungusap? Tama! Ang leading man ay ang bidang lalaki sa pelikula. Ikalawang pangungusap. Ang tambalan ni na Alessandra at Empoy ay kitang-kita ang chemistry. Ano naman ang kahulugan ng chemistry? Mahusay!
Ang chemistry ay tumutukoy sa kumbaga sa paghahalo ng mga kemikal ay tama ang pagkakahalo nito. O nangangahulugang patok ang kombinasyon ng dalawa o ikinatutuwa ng nakararami ang kanilang tambalan. Tumako tayo mga kapantas sa ikatlo. Maraming Pilipino ang nais manood ng romantic comedy kaysa sa katatakutan. Ano naman ang kahulugan ng romantic comedy? Ang galing! Ang romantic comedy ay mga pelikulang patungkol sa love story na may kahalong medyo katatawanan. Ika nga sa Ingles, a funny movie about a love story that ends happily. Ika-apat, ang producer ng mga pelikula ang nagsisilbing namumuhunan sa larangan ng pinilakang taping. Ano ang kahulugan ng producer? Mahusay! Ang producer ang namumuhunan sa lahat ng mga gastusin habang binubuo ang pelikula. Dumako tayo sa ikalima at panghuling pangungusap. Ang bida ay madalas na mga artistang sikat. Ang kahulugan ng bida ay ang mga artistang sikat at ating kinagigiliwan na karaniwang mga tambalan na gumaganap sa mga pelikula. Katulad nga ni Katniel, ni Joslia. Okay. Ayan mga kapantas, nakapagsuri na tayo ng isang pelikula, gayon din nabigyan kahulugan na din natin ng ilan sa mga mahalagang mga salita na karaniwang ginagamit sa isang pelikula. Tingnan natin ngayon kung may natutuhan tayo sa ating talakayan ngayong araw at sigurado naman ako na natutuhan natin ang mga mahalagang mga salitang ito. Okay? So kunin na ang inyong mga learning activity sheets at sagutin ang ating maikling pagsusulit. Para sa ating panuto, isulat ang salitang tama kung tama ang pahayag at mali kung ito ay mali. Para sa unang bilang, karaniwang kinukuhang leading man sa isang pelikula ang isang komedyante. Tama o mali? Ulitin ko mga kapantasa, karaniwang kinukuhang leading man sa isang pelikula ang isang komedyante. Ikalawa, ang segment line producer ng mga pelikula ang nagsisilbing namumuhunan sa larangan ng pinilakang tabing. Ulitin ko, ang segment line producer ng mga pelikula ang nagsisilbing namumuhunan sa larangan ng pinilakang tabing. Tama o mali? Ikatlo, ang salitang chemistry sa pelikula ay tumutukoy sa patok na tambalan ng mga bida sa pelikula. Uulitin ko, ang salitang chemistry sa pelikula ay tumutukoy sa patok na tambalan ng mga bida sa pelikula. Ika-apat, ang bida ay madalas na anak ng artistang sikat. Ulitin ko, ang bida ay madalas na anak ng artistang sikat. Panghuling pangungusap, ikalima, maraming Pilipino ang nais na manood ng romantic comedy kaysa horror movie. Ulitin ko, maraming Pilipino ang nais na manood ng romantic comedy kaysa horror movie. Iwasto natin ngayon ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay mali sapagkat ang karaniwang kinukuha bilang leading man ay yung tipong makisig at may hatak sa kababaihan. Sino sa inyo nakakuha ng tamang sagot? Mahusay! Alam ko, nakuha niyo lahat ang tamang sagot, mga kapantas. Para sa ikalawang baitang, bilang, ang tamang sagot ay mali sapagkat ang producer ang nagsisilbing namumuhunan at ang line producer ang siyang sumusulat ng mga dialogo. Para naman sa ikatlo, ang tamang sagot ay tama sapagkat
Ang chemistry ay tumutukoy sa patok na tambalan ng mga bida sa pelikula. Muli, ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay tama. Para naman sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay mali. Sapagkat ang madalas na bida sa pelikula, syempre, yung mga sikat na artista, hindi ang mga anak ng sikat na artista. Para sa panghuling bilang, ang tamang sagot ay tama sapagkat mas gusto ng maraming mga Pilipino ang romantic comedy kaysa horror movie. Bitin ko, para sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay tama sapagkat ang gusto ng maraming mga Pilipino ang panonood ng romantic comedy kaysa horror movie. Sino sa inyo ang nakakuha ng lahat ng tamang sagot, mga kapantas? So binabati ko kayong lahat dahil naniniwala, sige ng supan na lahat tayo ay nakakuha ng perpektong sagot at isang pagsaludo at pagbati sa inyong lahat, aking mga minamahal na mga kapantas. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli ako ang inyong guro, si Ma'am Madel, para sa Pilipino ikawalong baitang na laging nagpapaalalang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Mga kapantas, hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na,
Yan ang yo-yo. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM ng DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyang, Ginang Hyacinth MC ko, sumasahim papawid sa bayan ng Victoria Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng journal ng mga gawaing natapos ng pinaghandaan ayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtatalakay sa bagong aralin, na pag-aralan natin ang tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ulit ako ng ilang katanungan. Maaari ninyong i-type ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook Live upang ito ay aking mabasa. Para sa ating katanungan, magbigay ng ilang paalaala na maaari mong isaalang-alang na may pamantayan at motibasyon sa paggawa upang maging maayos ang iyong gawain. Heto, ang sagot mula kay Christian Alob ng Capas National High School at ayon sa kanya ay magtakda ng iyong tunguhin. Tama! Ito nga ay isa sa mga maaari mong isaalang-alang upang maging maayos ang iyong gawain. Basahin naman natin ang sagot ni Justin ng Tarlac National High School. Sabi niya, prioritisasyon. Mahusay na mahusay. Ang sagot naman ni Carla Monica ng Arangoren Integrated School
ay pamamahala ng interrupsyon. Magaling, magaling! Sa ating FB Live, nakita ko ang sagot ni Xander ng Tarlac National High School. Ang sabi niya, Ma'am, ang isa pa po sa mga maaaring isaalang-alang upang maging maayos ang gawain ay ang hindi pagpapa-bukas-bukas. Wow naman anak, ang galing-galing mo! At bilang panghuli, basahin natin ang sagot ni Marvin ng Victoria National High School. Ang sabi niya, pag-i-schedule po. Ang aking sagot, mahusay at tumpak na tukpak. Ang sagot mo anak. Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon, ay handa na ba kayo sa ating panibagong at huling aralin sa ating paksa na may pamagat na kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid, at wastong pamamahala sa naimpo? Simulan na natin ang ating talakayan. Noong nakaraang talakayan ay binigyan din natin kung ano ang kahalagahan ng paggawa ng journal na nakabase sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Dito ay napakinggan natin o nabasa natin ang isang halimbawang ginawa ng isang mag-aaral sa kanyang journal. Marahil ay nagkaroon kayo ng ideya kung paano gumawa ng sariling journal. Sa hapong ito, kayo ay makagagawa ng personal na journal na mga gawaing natapos ng pinaghandaan ayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Ang pagsisimula upang isulat ang iyong mga karanasan sa isang kwaderno ay may psikolohikal pati na rin mga pisikal na benepisyo na maaaring mapabuti ang iyong kalidad ng buhay. Ang pagsulat ng iyong pang-araw-araw na pagmumuni-muni at kung ano ang iyong nagawa sa buong araw ay maaaring payagan kang magkaroon ng kamalayan sa iyong pag-unlad, pagkakamali at tagumpay, mga pattern ng pag-uugali na sagana sa iyong buhay. Iyong mga hangarin o kung ano ang nais mong iwasan. Lalo na, makakatulong ito sa iyo upang masalamin ang iyong buhay sa landas na iyong sinusundan. Gayun din, kapag nagsulat ka, ay mas nalalaman mo ang iyong kasalukuyang sitwasyon at makakatulong sa iyo na malutas ang mga problema. Sa kabilang banda, may ilalabas mo ang iyong emosyon na malusog para sa kagalingang pansibiko. Kasama nito sa hinaharap ay maaari mong suriin ang iyong nararamdaman sa nakaraan o isipin ang tungkol sa kung anong mga desisyon ang iyong ginawa upang makarating kung nasaan ka. Heto naman ang mga hakbang upang mapanatili ang isang personal na journal na may pamantayan at motibasyon sa paggawa. Una, piliin ang iyong tala-arawan. Maaaring itong maging isang notebook, blankong libro, special na mobile application na nagbibigay daan sa iyo upang madaling mapanatili ang isang personal na tala-arawan o isang file mula sa word processor ng iyong computer. Pumili ka man ng isang pisikal o virtual na kwaderno upang makuha ang iyong pang-araw-araw na karanasan, iyong mga saloobin at damdamin upang mas mahusay na mapamahalaan ang emosyonal na buhay. Ikalawa, lumikha ng isang gawain. Ang pagsulat ng isang personal na journal ay kumakatawan sa isang oras, isang puwang na ilalaan mo sa iyong sarili upang palayain ang iyong mga saloobin at iyong emosyon at makakatulong sa iyo na ayusin ang iyong mga ideya upang makilala ang iyong sarili ng mas mahusay, upang maunawaan ang iyong sarili at upang mas mahusay na malutas ang iyong mga problema.
Maaari kang pumili ng isang tiyak na oras na araw upang maisagawa ang aktibidad na ito. Halimbawa, kapag umuwi ka mula sa trabaho o bago matulog, o maaari mo ring panalitilihin ang iyong tala-arawan sa iyo upang magsulat kung nais mo ito. Sa isang silid aklatan o isang cafeteria, halimbawa, dapat ito na maging isang lugar kung saang komportable ka. Alinmang pagpipilian ang gusto mo, ang paglikha ng iyong gawain sa pagtatype ay mahalaga. Ikatlo, sumulat araw-araw at lagyan ng petsa ang iyong anotasyon. Subukang magsulat araw-araw kahit na ilang linya lamang ito. Kung hindi kasi kung ano ang isusulat, maaari mong tanungin ang iyong sarili ng mga katanungang tulad ng ano ang nakamit ko ngayon? Ano ang mga problema ang lumitaw? At iba pa. Ang ugali ng pagsusulat ay tumutulong sa iyo na sumasalamin sa iyong sarili. Pinapataas ang iyong pagkamalikhain at maaaring makatulong na mapabuti ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sapagkat ito ay isang mahusay na paraan upang makilala ang iyong sarili ng kaunti pa. Kung nais mo, maaari mong isama ang ilang mga malikhaing ideya sa iyong journal. Maaari kang magsama ng mga guhit, larawan, o kanta, walang limitasyon. Huwag mag-atubiling maging ang isulat ang lahat ng gusto mo na nagpapahayag ng iyong pinakamatalik na damdamin. Maaaring mukhang isang maliit na detalye, ngunit mahalaga. Ang pakikipag-date sa iyo, mga tala, ay makakatulong sa iyong suriin ang iyong pagunlad. Kapag binasa mo ulit ang iyong naisulat, makikita mo kung paano ka umunlad sa paglipas ng panahon. Kung papaano ka napabuti o kung paano nagbago ang iyong mga pananaw tungkol sa isang tiyak na sitwasyon. Magugulat ka na lang na malaman kung gaano kabilis ang pag-iingat ng isang personal na tala-arawan ay makakatulong sa iyong mapagbuti ang emosyonal. Ikaapat, sumulat tungkol sa iyong mga problema. Pagkatapos ng isang mahirap, emosyonal na singiling araw, walang mas mahusay kaysa sa umupo at isulat ang lahat sa iyong personal na journal. Ang pagpapanatili ng isang journal ay makakatulong sa iyong kumonekta sa iyong sarili. Mas mauunawaan mo ang iyong sarili. Mapipigilan ang nakalilito na kaisipan o damdamin. Kailangan mong magsulat tungkol sa mga negatibong katotohanan na hindi mo sasabihin sa iba pa. Maaaring silang may ugnay sa pagkawala ng trabaho, mga problema sa relasyon, mali siya sa pamilya, o pag-aalinlangan tungkol sa iyong sariling pagkakakilanlan. Habang nagsusulat ka, ilarawan ang problema at ang iyong mga karanasan dito. Maaari nitong baguhin at pagbutihin ang iyong pag-unawa sa problema at mga karanasan na nauugnay dito. Tanungin ang iyong sarili, ano ang nangyari? Ano ang nararamdaman tungkol dito at bakit ko naramdaman iyon? Makikita mo kung paano makakatulong sa iyo ang pagsulat ng lahat sa iyong journal na mapagtagumpayan ang anumang mga paghihirap. Huwag mag-atubiling ipahayag ang lahat kahit na ang iyong pinakamadilim na saloobin. Pagkatapos ng lahat, mabasa mo lamang ito. Walang sinulat ang maaaring maging mali. Ito ay isang mahusay na ehersisyo sa pagtanggap na maaaring mapabuti ang iyong kumpiyansa sa sarili. Papayagan ka ng pagsusulat na mas mahusay na maproseso ang mga mahalagang pangyayari sa pang-araw-araw.
Ang paglalagay ng iyong damdamin sa papel ay pipigilan ang iyong isip na lokohin ka bukas sa pamamagitan ng pagbabago ng mga nakaimbak na alaala na madalas na nangyayari. Kung sasabihin mo sa iyong tala-arawan kung ano ang nangyari at kung paano mo ito nabuhay, ang iyong isip ay hindi na maaaring baguhin ang karanasan at linlangin ka sa hinaharap sa pag-iisip na ito ay mas kakilakilabot o hindi gaanong seryoso tulad nito. Ang isa pang magandang ideya ay maaaring magsulat tungkol sa mga mahalagang katanungan na marahil sa sandaling ito ay walang sagot. Ngunit na sa hinaharap ay masasagot mo. Sa gayon ay humahantong sa karaniwang thread ng iyong sariling kwento. Ikalima, hayaan ang mga ideya na malayang dumaloy. Kapag sumulat, huwag mag-isip ng labis tungkol sa grammar, ng pangungusap, bantas o baybay sa pamamagitan ng pag-journal. Mapabuti mo ang iyong kumpiyansa sa sarili at ang iyong pagganyak sa buhay. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mapabuti mo ang iyong emosyonal na buhay. Ilalabas ang stress sa pag-iisip at sa ganitong paraan, ang iyong immune system at pisikal na kalusugan ay mapapabuti din. Ika-6, basahin muli ang iyong naisulat. Ang pagpapanatili ng isang journal ay hindi lamang maaaring maging mabuti para sa iyong kalusugan, sa kaisipan ngayon, ngunit mayroon din itong malaking halaga para sa hinaharap. Ang pagbabasa ng iyong isinulat ng mga linggo, buwan, o kahit isang taon na ang nakalipas ay maaaring makatulong sa iyo na makilala ang mga pattern ng pag-uugali ng iyong buhay at obserbahan kung paano umunlad ang iyong mga pag-uugali at emosyon. Maaari mong suriin ang iyong mga pagkakamali, ang iyong mga tagumpay, at matatandaan ang magagandang sandali ng buhay. Ikapito, magtanong ng mga katanungan. Kapag mayroon kang isang bagay na malulutas o isang bagay na makakamtan, ang isa sa mga pinakamahusay na paraan ay ang magtanong sa iyong sarili ng mga katanungan. Kung titignan natin ang ugali na mayroon si Einstein hinggil sa pagtatanong, sa katunayan, ang mga katanungan ay tumulong sa kanya upang paunlarin ang kanyang mga teorya tungkol sa photoelectric effect o tungkol sa espesyal at pangkalahatang relatibidad. Sinabi naman ng mga psychologists na ang pag-record ng mga karanasan sa isang journal ay isang mahalagang instrumento para sa proseso ng pag-iisip, sapagkat nakakatulong ito upang ayusin muli ang pag-iisip. Kaya't huwag mag-aksaya ng anumang oras. Kumuha ng isang notebook at lapis at simulan ang iyong personal na journal ngayon. Makikita mo kung gaano kabilis ka nagsisimulang maging mas mahusay tungkol sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay mas magiging madali na para sa iyo ang makagawa ng isang personal na journal na makakatulong sa iyo upang makapagpunyagi at magsikap para sa hinaharap. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Okay? Una, dapat tandaan na sa paggawa ng personal na journal, ang pagsulat ng iyong pang-araw-araw na pagmumuni at kung ano ang iyong nagawa sa buong araw ay maaaring payagan kang magkaroon ng kamalayan sa iyong pagunlad, pagkakamali at tagumpay. Mga pattern ng pag-uugali na sagana sa iyong buhay, iyong mga hangarin o kung ano ang nais mong iwasan.
Ikalawa, dapat tandaan ang mga hakbang sa paggawa ng personal na journal. Una, piliin ang iyong tala-arawan. Ikalawa, lumikha ng isang gawain. At ikatlo, sumulat araw-araw at lagyan ng petsa ang iyong anotasyon. Ikaapat, sumulat tungkol sa iyong mga problema. No? Walang limitasyon yan. Lahat pwede mong isulat, maging ang iyong problema. Ikalima, hayaan ang mga ideya na malayang dumaloy. Hayaan mo lang ilabas ang iyong mga naiisip. At ikaanim, basahin muli ang iyong naisulat para makita mo kung ano ang nagawa mo. At ang huli, magtanong ng mga katanungan sapagkat napakahalaga na ang iyong katanungan ay magkakaroon ka ng kasagutan na ikaw mismo ang makalulutas ng mga tanong mo at masasagot mo sa huli. Hindi ba, mga anak? Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyo at aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang iyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang ating Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan at ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ito po ang ating panuto. Suriin ang pangungusap kung ito ay tama o mali. Isulat lamang ang tama kung ang pangungusap ay wasto. At kung mali naman, ito po ay isulat ang mali. Okay, para sa unang bilang, mga anak, ang pagsulat ng iyong pang-araw-araw na pagmumuni-muni at kung ano ang iyong nagawa sa buong araw ay maaaring payagan kang magkaroon ng kamalayan sa iyong pag-unlad, pagkakamali at tagumpay. Mga pattern ng pag-uugali na sagana sa iyong buhay. Iyong mga hangarin o kung ano ang nais mong iwasan. Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Para sa ikalawang katanungan, sa pamamagitan ng pag-journal, mapabuti mo ang iyong kumpiyansa sa sarili at ang iyong pagganyak sa buhay. Ulitin natin. Sa pamamagitan ng pag-journal, mapapabuti mo ang iyong kumpiyansa sa sarili at ang iyong pagganyak sa buhay. Kung ang iyong kasagutan ay tama, magaling. Para sa ikatlong bilang, ang pagpapanatili ng isang journal ay nakakatulong sa iyong kumonekta sa iyong sarili. Mas mauunawaan ang iyong sarili at mapigilan ang nakalilito na kaisipan o damdamin. Ulitin natin. Ang pagpapanatili ng isang journal ay makakatulong sa iyong kumonekta sa iyong sarili. Mas mauunawaan ang iyong sarili at mapigilan ang nakalilito na kaisipan o damdamin. Kung ang inyong kasagutan ay tama, mahusay, mga anak. Para sa ika-4 na bilang, ang pagsulat ng isang personal na journal ay kumakatawan sa isang taon, isang buwan na ilalaan mo sa iyong sarili upang palayain ang iyong mga saloobin at iyong emosyon. Ulitin ko, mga anak, ang pagsulat ng isang personal na journal ay kumakatawan sa isang taon, isang buwang na ilalaan mo sa iyong sarili upang palayain ang iyong mga saloobin at iyong emosyon. Kung ang iyong kasagutan ay mali, magaling sapagkat hindi na kailangan isang taon dahil isang araw lamang ay maaari mong maisulat sa journal ang iyong saloobin. Para sa huling bilang, ang ugali ng pagsusulat ay tumutulong sa iyo
na sumalamin sa iyong sarili. Pinapababa ang iyong moral at maaaring makatulong bumaba ang iyong kumpiyansa sa sarili. Kung ang iyong sagot ay mali, mahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Buksan ang inyong module sa pahina 16 at gawin ang gawaing 6. Para sa panuto, kumpletuhin ang chart ng mga hakbang sa pagpapaunlad ng gawi sa pag-aaral gamit ang kasipagan at pagpupunyagi. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Hyacinth MC ko, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac, at kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Robert D. Pring na napaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
buhay mga bata sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Julius Cesar N. Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 9. Live here at Victoria, Tarlac. How are you? Are you guys ready for another fun-filled and meaningful learning journey this afternoon? I know it has been very hot since past couple of weeks. Our heat index in Tarlac has reached almost 40 degrees Celsius. And I'm sure we have different strategies to cope up with this weather condition. But mind you, it's also important to understand the contributory factors that affect our climate. So bring out now your science learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheets. Should you have questions or clarifications, you can always type them down in the comment section of our FB Live. In our previous discussion, we talked about how ocean currents influence the climate of a certain region. We also discussed the different factors that affect the ocean currents, like salinity, temperatures, and Coriolis effect. Do you still remember all these things? Given the map, can you identify the ocean currents that carry cold water? Again, can you identify the ocean currents that carry the cold water? You have 10 seconds. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright. We have Oyasho Current, West Australian Current, and Greenland Current are just some of this. If you can spot 2 more other than this, then you're good. These cold currents are those currents that come from poles towards the equator. In this illustration, they are represented by blue arrows. They absorb the heat they receive in the tropics, thereby cooling the air above them. What about those currents that carry hot water? Do you see them on our map? You have 10 seconds. 7, 4, 3, 2, 1. And we have... Good job! We have Croatia Current, the Gulf Stream, Agulhas Current, the North Equatorial Current, and the East Australian are some of the currents that carry warm water, and they are represented by the red arrows.
Ocean currents act much like a conveyor belt, transporting warm water and precipitation from the equator towards the poles and cold water from the poles back to the tropics. The influence of the flow of these currents usually depends on the level of saltiness of water or how concentrated the dissolved salts in the water. The temperature of the water is generally influenced by the absorption of amount of solar radiation and the Coriolis effect or the apparent deflection of path and ocean currents that eventually affects the development of weather patterns. Now let's have a virtual activity. Say for example, we have two basins containing sand and water separately. You will place these two basins to somewhere exposed directly to sunlight. Leave the setup and be back after 2 hours. After a couple of hours, touch the sand and water and observe which material is hotter. Is it the sand or water? What do you think? Can you type your prediction in the comment section of our FB Live? Momentarily, then we will talk about later. Set aside the same setup inside your room for 10 hours. So I need your strong imagination here. We have two materials, the sand and water. Leave them inside your room for 10 hours. Afterwards, touch the sand and water and take note of which material is colder. I wish to see your answer in the FB Live. Can we do it? Good job! Now let's analyze this activity. If both substances received the same amount of energy, why were there differences in their heating rates? You have 5 seconds. Alright. The sand heated up and cooled down faster as compared to water. Water needs to absorb a lot of energy before its temperature changes to warm. Sand does not need as much energy for its temperature to change. Is this similar to your idea? Is your prediction on track? That's great! Do you still remember what concept in science talks about the ability of certain material to absorb or release heat? Good job! That is the heat capacity. Every type of substance has definite level of ability to hold and give up a certain amount of energy. In case your prediction is not correct, don't you worry. We can recall more about this as we progress in our discussion. Last Monday, we learned how ocean currents influences the climatic condition of a certain region in a continent by carrying hot and cold water towards different parts of the globe. This afternoon, we will figure out how proximity or distance of an area to the large bodies of water like sea, lakes, dams, and others affect the climate. It goes without saying that different regions, either coastal or inland, have varying climate. Depends on how near they are from the water. And I'm pretty sure you already have assumptions in mind. That's nice. This could help you understand our lesson very well. We have mentioned heat capacity a while back. Heat capacity is the amount of heat to be supplied to a given mass of a material to produce a unit change in its temperature. And when we talk about a specific heat capacity, it is the amount of heat needed to raise the temperature of 1 gram of a substance by 1 degree Celsius. Based on our data, water has the highest specific heat capacity, which is 4 times higher compared to basalt and granite, which are the two major components of land. Did you notice that?
This affirms the idea that we just shared a while back in our activity. Water, since requires more amount of solar radiation or energy to heat up, it comes with greater ability to store much amount of energy compared to solid. Let's make our discussion profoundly by bringing this idea in the context of bodies of water against land areas. During the day, the land heats very quickly, right? But little heat is stored. Have you experienced this already? If not in the beach, maybe any pile of sand around the school vicinity or in your street. This is because the heat can only penetrate the top layer of the ground. Because it's solid and opaque, thus it heats up quickly. But a little amount of this is stored, since only few centimeters receive this heat. Not only sand, but any other solid materials, especially those that conduct heat and electricity like metals. They heat up swiftly, but when they are covered or kept from being exposed to the sun, they easily cool down. On the other hand, since water is transparent, solar radiation hits the depth of the ocean, storing more energy in the large portion of the ocean. Additionally, the clouds, water vapor, and greenhouse gases emit heat that they have absorbed, and some of those heat energy enters the ocean. Waves, the tides, and currents constantly mix the ocean, moving heat from warmer to cooler latitude and to the deeper levels. One way that the world's ocean affects weather and climate is by playing an important role in keeping our planet warm. The majority of radiation from the sun is absorbed by the ocean, particularly in tropical waters around the equator, where ocean acts like a massive heat-retaining solar panel. Land areas also absorb some sunlight, and the atmosphere helps to retain heat that would otherwise quickly radiate into the space after sunset. The ocean doesn't just store solar radiation. It also helps to distribute heat around the globe. When water molecules are heated, they exchange freely with air in the process of what we call evaporation. Ocean water is constantly evaporating, increasing the temperature and humidity of surrounding air to form rain and storm that they carried by the trade winds. In fact, almost all rain that falls on the land starts off in the ocean. The tropics are particularly rainy because of heat absorption, and thus ocean evaporation is highest in these areas. The currents will travel thousands of kilometers, in the process establishing a conveyor belt globally that brings about different climatic conditions across the world. Have you ever been to the beach? As you walk closer to the ocean, the wind usually picks up. Your hair blows in your face, and the cool breeze takes the edge off of the midday. Why is the beach so windy? The answer is differential heating between water and land. Water, like the ocean, has high specific heat, so it changes temperature slower, while land, like sandy beaches, has a low specific heat. So, with the same amount of heat, it increases temperature more quickly compared to water. This property of land and water is not only responsible for blowing away our beach towels, but also more severely weather like thunderstorms and monsoons. During the day, the sun heats both the ocean and the land. However,
As we described, the land heats up faster. The hot air rises and creates an area of low pressure on the land. The ocean, however, heats slower. The relatively cool air flows towards the low pressure area of the land. This creates a sea breeze where wind from the ocean blows towards the land. On the other side of the coin, the land breeze, which is a local nighttime and early morning wind that occurs along coast and blows offshore, any wind that blows from large body of water toward or onto landmass, it develops due to the difference in the pressure. Land breezes are the opposite of sea breezes, which are gently winds that develop over the ocean and blows on shore, keeping you cool during scorching hot day at the beach. Although commonly associated with ocean shorelines, land breezes can also be experienced near lakes and other large bodies of water. Water retains more of its heat than land surfaces because of its higher heat capacity. The water along shore becomes warmer than the coastal land, creating a net movement of air from the land surface towards the ocean. If there are no bodies of water to moderate climate, flat plains, the climate condition in continental with more extreme temperatures, a large range, and less precipitation, and that's very warm. The proximity of the distance of a certain region like coastal lands to the bodies of water could be very beneficial as it provides moderate temperature or climate. On the other hand, inland climates or continental climates characterize the interior of large continents such as North America and Asia. The reason for the large temperature variation in land areas is because of the rock and soil have lower heat capacity than water. As a result, land areas both lose and gain heat much faster than maritime areas. To further understand this idea, let's take a look at the following illustration. Let's consider Tarlac City as our first example. How do you describe its geographical location? What can you say about its proximity to any large bodies of water? You're right. Tarlac is a landlocked province, meaning it is enclosed or nearly enclosed by land or located away from ocean. It is situated as Central Luzon region and it is heartland of Luzon. It is known as the Central Plain. Take note of the annual average temperature, which is 95°F. Similarly, Angeles City in Pampanga is part of Central Luzon and somehow far from coastal region. The annual average temperature, according to the weatherspark.com, is 94°F, and it's quite cooler than Tarlac City. Notice that Botolan is characterized as edge of the continental landmasses adjacent to the ocean. It lies on the western shore of Luzon along South China Sea. These regions tend to have relative mild summers and winters and small differences in temperature between the seasons. The annual average temperature is 91°F, which is lower than Tarlac City and Angeles City. Similarly, Mariveles is located around Mariveles Bay, a large cove at the southern tip of Bataan Peninsula. It is adjacent to Manila Bay to the east and South China Sea to the west. It borders Bagak to the west and northwest, Limay to the north and northeast, and Manila Bay to the east.
Alright, there we have the 4 cities or municipalities. Now your task is find out which among these 4 cities have warmer or cooler temperatures. Can you do it? It's nice. You have 10 seconds. One. Alright. Cities with warm climate are Tarlac City and Angeles City, while municipalities with colder climate are Botolan and Maribeles. Did you get the same answer? Well, good job. Large bodies of water such as oceans, seas, and lakes can affect climate of an area. Water heats and cools more slowly than land masses. Therefore, the coastal regions will stay cooler in summer and warmer in winter, thus creating more moderate climate with a narrower temperature range. I guess you are now very ready for a short quiz. Let's start. Direction, right through the statement is correct and false if it is not. Number 1. Land breezes come from the ocean or large bodies of water. Land breezes come from the ocean or large bodies of water. You have 5 seconds. Alright. Number 2. During the day, the land heats very quickly, but little amount of heat is stored. True or false? During the day, the land heats very quickly, but little amount of heat is stored. True or false? 5 seconds. Number 3. Warmer air above the land tends to rise since it is denser compared to cold air. Warmer air above the land tends to rise since it is denser compared to cold air. True or false? Number 4. Water has higher heat capacity than soil and rock, so the ocean takes much longer to heat and to cool than the land. Water has higher heat capacity than soil and rock, so the ocean takes much longer to heat and to cool down than the land. 5 seconds. Number 5. Land areas both lose and gain heat much faster than coastal areas. Land areas both lose and gain heat much faster than coastal areas. Alright, grade 9, are we good? Now it's time to check your answer. Land breezes come from the ocean or larger bodies of water. The correct answer is false. Breezes that come from the ocean are called sea breezes. Number 2, during the day, the land heats very quickly, but little amount of heat is stored. The answer is true. Did you get the correct answer? That's very good. Number 3, warmer air above the land tends to rise since it is denser compared to cold air. The correct answer is false. Warm air indeed tends to rise, but not because it's denser, but it's less dense compared to cold air. Number 4, water has higher heat capacity than soil and rock, so the ocean takes much longer to heat and to cool than land. The correct answer is true. And last number, land areas tend to experience extreme temperature compared to coastal areas. The correct answer is true. Alright, so did you get the correct answer? Good job. So if not, it's just good, and we will always have
learning opportunities to come. Now, allow me to read one question from Kylie Reganito of Victoria National High School, and she's asking, Sir, does salty water from ocean current comes with higher temperature? Kylie, it's actually the temperature that makes seawater salty because of the process of evaporation, other than the dissolved minerals from the rocks and that releases major components of salt. However, salty water directly affects the circulation of the ocean current, which is the major factor of the climatic condition. So the saltier the water, the greater the density of the seawater, the ocean tends to sink and move towards the equator. I hope you kept something in mind. It has been a very meaningful journey for all of us. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26. This is Teacher Julius Cesar saying, you don't need a lab coat or a laboratory to become a scientist. What you do need is an inquiring mind and your willingness to figure things out. See you next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. Today's episode is a continuation of what we learned last Monday. So still, I will be guiding you in the week 7 lesson, which is proving conditions for similarity of triangles. At the end of this lesson, you are expected to define right triangle similarity theorem and special right triangle theorems, proves the conditions for similarity of triangles, applies the theorems to show that given triangles are similar. In the last episode, we talked about the 3 special combinations that we can use to identify if 2 triangles are similar. So before we proceed to our discussion, let us see if you still remember them by playing the game, Who Am I? In this game, you are going to determine which one of the 3 combinations is being described. It is a multiple type of questions wherein you must choose the letter of your answer. So if you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. Ready? Well, that's great. Let's play the game, Who Am I? If 2 angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then the triangles are similar. Who am I? A. AA similarity theorem. B. SAS similarity theorem. Or is it letter C, the SSS similarity theorem? Very good. It's letter A, the AA similarity theorem. Next, it states that if the 3 sets of corresponding sides of 2 triangles are in proportion, the triangles are similar. Who am I? A. The ASA similarity theorem. B. The SAS similarity theorem. Or is it letter C, the SSS similarity theorem? That is correct. It's letter C, the SSS similarity theorem. For the last one, it states that if in 2 triangles, 2 pairs of corresponding sides are proportional and the included angles are congruent, then the triangles are similar. Who am I? A. The ASA similarity theorem. B. The SAS similarity theorem. Or letter C, the SSS similarity theorem. That is right.
The answer is letter B, the SAS similarity theorem. Great job, grade 9 learners! It looks like you have already mastered the 3 special combinations that we can use to prove that 2 triangles are similar. Again, we have the AA, the SAS, and the SSS similarity theorems. Now, without further ado, let's continue to learn new concepts related to proving conditions for similarity of triangles. In today's episode, we will learn about the right triangle similarity theorem and special right triangle theorems. Let's talk first about the right triangle similarity theorem, or the RTST. It states that if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the 2 triangles formed are similar to the original triangle and to each other. Consider triangle SEL. The hypotenuse is the side opposite to the right angle, and that is line segment SL. The altitude will be drawn from point E that will be perpendicular to the hypotenuse, like this one. Let's say the point where the altitude intersects line segment SL is F, and after drawing an altitude, we form 2 triangles, the triangle SFE and the triangle EFL, as stated in RTST. These 2 triangles form is similar to the original triangle. Triangle SFE and triangle EFL is similar to triangle SEL. How is that? Let's prove it. For our given, we have triangle SEL, which is a right triangle, wherein angle SEL is the right angle and line segment SL is the hypotenuse. And line segment EF is an altitude to the hypotenuse of triangle SEL. So we are going to prove that triangle SEL is similar to triangle EFL is similar to triangle SFE. Again, in proving, we use the 2-column proof. For our first statement, we write the given. Triangle SEL is a right triangle with angle SEL as the right angle and line segment SL as the hypotenuse. And line segment EF is an altitude to the hypotenuse of triangle SEL. For the reason, we write given. And as mentioned earlier, the altitude will be perpendicular to the hypotenuse. Therefore, for statement number 2, line segment EF is perpendicular to line segment SL. Again, it is stated in the definition of altitude of triangle. So what else can we observe? Very good. If the altitude is perpendicular to the hypotenuse, therefore, we form 2 right angles. We have angle SFE and angle EFL. I repeat, this is due to statement number 2, definition of perpendicular lines. Then if we have 3 right angles, we can conclude that they are congruent. Angle SFE is congruent to angle EFL and is congruent to angle SEL. For its reason, we have the definition of a right triangle. The 3 share the same measure, which is 90 degrees. For our next statement, we can also conclude that angle FSE is congruent to angle ESL and angle FLE is congruent to angle ELS. This is due to reflexive property of equality. What else can we observe? Correct! We can now conclude that triangle SFE is similar to triangle SEL, and triangle SEL is similar to triangle EFL. This is due to AA similarity theorem. We already proved that the 2 corresponding angles are congruent from statements 4 and 5. So if triangle SEL is similar to both triangles SFE and EFL, we can also conclude that triangle SFE and triangle EFL are also similar. Triangle SEL is similar to triangle EFL is similar to triangle SFE, applying the transitive property of equality. Now that we proved the RTST, let's have an example. We have right triangle XYZ such that angle Y is a right angle
And line segment YE is an altitude to the hypotenuse. It also tells us that ZE is to YE as YE is to XE, and ZX is to ZY as ZY is to ZE, and ZX is to XY as XY is to XE, to consider that the original triangle is similar to the two formed triangles after having an altitude. Triangle XYZ is similar to triangle XEY. It's similar to triangle ZEY. Well, let me illustrate where it came from. So we arranged the original triangle and the two formed triangles to see their corresponding sides better. Let's begin on the two formed triangles. Line segment ZE corresponds to line segment YE, and line segment YE corresponds to line segment XE. We now have ZE is to YE as YE is to XE. Now we will compare triangle XYZ and triangle ZEY. Line segment ZX corresponds to line segment ZY, and line segment ZY corresponds to line segment ZE. Therefore, we now have ZX is to ZY as ZY is to ZE. Now we will compare triangle XYZ and triangle XEY. Line segment ZX corresponds to line segment XY, and line segment XY corresponds to line segment XE. Therefore, we now have ZX is to XY as XY is to XE. Now, I hope we are now clear where the statement from the given came from. Going back to our given now, if line segment ZE is 4 centimeters and line segment XE is 9 centimeters, what would be the value of line segment YE? How do we solve for it? Well, let's take a look on the given proportions. Where did line segment ZE, XE, and YE appear? Correct! They all appeared in ZE is to YE as YE is to XE. We are going to substitute the values of the given here to get the value of line segment YE. By substitution, we now have 4 as value of line segment ZE, and we write letter X for the unknown value of line segment YE. And we have 9 as value of XE. Then by cross multiplication, we have 4 times 9, which is equal to 36, and X times X, which is equal to X squared. Now to get the value of X, we will square both sides. Square root of 36 is equal to square root of X squared. And square root of 36 is equal to 6, while square root of X squared is equal to X. We now have the value of X, which is 6. Therefore, line segment YE is equal to 6 centimeters. And that is the RTST. Are you now ready to talk about the last theorem? Well, that's great. Let's continue. We now proceed to the special right triangle theorems. Under this, we have 2 types. Let's begin with the 45-45-90 right triangle theorem. It states that in a 45-45-90 triangle, the hypotenuse is the square root of 2 times as long as each leg, and each leg is the square root of 2 over 2 times the hypotenuse. Take a look at this triangle. This side is the hypotenuse, and these are the legs of the triangle. If the measurement of the legs is equal to L, then the measurement of the hypotenuse would be the square root of 2 multiplied to L. Now, if the given measurement is the hypotenuse, let's say the hypotenuse is equal to H, then the measurement of the legs will be square root of 2 over 2 multiplied to the measurement of hypotenuse, which in this case is equal to H. But why? Let's prove how it happens. Again, we use the 2-column proof. For statement number 1, we write the given.
A right triangle with legs equal to L and hypotenuse which is equal to H. For the reason, again, they are the given. So what to do next? What can you observe on the given? Very good. Since it talks about side measurement, we can apply the Pythagorean theorem because they are right triangles. We write L squared plus L squared is equal to H squared. And L squared plus L squared is equal to 2L squared. So we now have 2L squared equals to H squared. Again, this is by the application of Pythagorean theorem. Now to get the measurement of H, we will square both sides. We will come up with H is equal to square root of 2 multiplied to L. In here, we apply the law of radicals. So we already proved that H is equal to square root of 2 multiplied to L. Now, we focus on proving that the legs are equal to square root of 2 over 2 multiplied to H. From statement 3, we have square root of 2 multiplied to L is equal to H. So in order for us to get the value of L, we divide both sides by square root of 2. We have L is equal to H over square root of 2. But we are not yet done. To make it easier to understand what the quantity really is, we will remove the radicals from the denominator. To do that, we multiply square root of 2 on both the numerator and denominator. And that will give us square root of 2 over 2 multiplied to H. And that process is called rationalization of radicals. It means getting rid of radicals on the denominator. Now that we proved the 45-45-90 right triangle theorem, let's have an example. In this one, we need to find the value of x. X is the leg of the triangle, while the hypotenuse is equal to 12. Since the leg is unknown, we will use the formula L is equal to square root of 2 over 2 multiplied to h. We will substitute the value of h in the formula. We now have square root of 2 over 2 multiplied to 12. 12 times square root of 2 is 12 square root of 2. Then 12 divided by 2 is equal to 6. 6 square root of 2. Therefore, the value of x is 6 square root of 2. And that is the 45-45-90 right triangle theorem. Are you now ready to talk about the last type of special right triangle theorem? Awesome! Let's continue. We now proceed to 30-60-90 right triangle theorem. In this theorem, it states that in a 30-60-90 triangle, the short leg is half the hypotenuse h, or square root of 3 over 3, times the longer leg L. The longer leg L, on the other hand, is equal to square root of 3 times the shorter leg S. And as for the hypotenuse h, it is twice the measurement of the shorter leg S. Let's have some illustrations. The side opposite the 30-degree angle is the shorter leg. The side opposite the 60-degree angle is the longer leg. And the side opposite the 90-degree angle is the hypotenuse. If the measurement of the shorter leg is given, let's say it is S, to get the measurement of the longer leg, we multiply square root of 3 to S. For the hypotenuse, we multiplied S to 2. And for this one, if the given measurement is the hypotenuse, let's say it is h, to get the value of the shorter leg, we get half of the measurement of h. And for the longer leg, again, we multiply the square root of 3 to s. For the next one, if the given is the longer leg, let's say it is L, for us to get the measurement of the shorter leg, we multiply L to square root of 3 over 3. For the hypotenuse, again, we just doubled the measurement of S. But how is that possible? Consider this example. In the given figure, we have right triangle ELF. Line segment EF is the hypotenuse H. Line segment LF is the shorter leg S. Line segment EL is the longer leg L. And the measure of the angle LEF is 30 degrees.
and the measure of angle EFL is 60 degrees. Let's prove that H is equal to 2S, S is equal to half of H, L is equal to square root of 3 times S, and S is equal to square root of 3 over 3 multiplied to L. Again, we use the two-column proof. For statement 1, we write the given. Write triangle ELF with the measure of angle EFL, which is 60 degrees, measure of angle LEF, which is 30 degrees, line segment EF is H, line segment LF is S, and line segment EL is L. Again, they are the given. Now, if we extend line segment FL with point N, such that line segment FL is congruent to LN, then we connect point N to E, we will be having this figure. So for our statement number 2, after construction, we now have two triangles that are congruent. Triangle ELF is congruent to triangle ELN. Then the measurement of angle LEN is 30 degrees. The measure of angle ENL is 60 degrees. Also, line segment EN is equal to H, and line segment LN is equal to S. Again, this is the result of what we construct earlier. After construction, what else can you observe? Very good. We can add the measures of angle LEF and angle LEN to get the measure of angle FEN. We apply the angle addition postulate. We now substitute the values of the two angles in statement 3. We have the measure of angle FEN is equal to 30 degrees plus 30 degrees, which is equal to 60 degrees. Again, this is by the substitution of the measures of angle LEF and angle LEN. So what else can you observe? Very good. The triangle FEN has all its angle equal to 60 degrees. If that is the case, we consider triangle FEN as an equiangular triangle. It is based on the definition of equiangular triangle. Also, we can say that triangle FEN is an equilateral triangle because an equiangular triangle is also considered as equilateral. What else can we observe? Very good. We can conclude that the measures of line segment EF, line segment EN, and line segment FN are equal. It is based on the definition of equilateral triangle that all sides are equal. What else can we observe? That is right. If we add the measures of line segment LN and line segment FL, we will have the measures of line segment FN. This is by the segment addition postulate. Line segment LN is S and line segment FL is S. And the measure of FN based on statement 7 is equal to the measures of line segment EF and EN. So we write H. S plus S is H. S plus S is equal to 2S. Therefore, we have 2S which is equal to H. Again, this is by substitution. 2S equals H is equal to H equals 2S, applying the symmetric property of equality. So we now prove that H is equal to 2S. Now going back to statement 9, 2S is equal to H. To get the value of S, we divide both sides by 2. This will give us S equals 1/2 of H. This is by the application of division property of equality. Again, in here, we already proved that S is equal to half the measure of H. Now, for us to get the value of L, we will apply the Pythagorean theorem. S squared plus L squared is equal to H squared. Again, we apply the Pythagorean theorem. And as mentioned from statement 10, H is equal to 2S, so we will substitute it to statement number 12. S squared plus L squared is equal to quantity 2S squared. Again, it happens because of substitution. So what to do next? Very good. We will evaluate the statement in statement number 13. This will give us S squared
plus L squared equals 4S squared. This is by the power of a product law of exponent. What to do next? Very good. Since our main idea here is to get the value of L, we will add negative S both sides. This will give us L squared or equals 4S squared plus negative S squared, which is equal to 3S squared. In here, we apply the addition property of equality. And for statement 16, we will square the statement in statement number 15. Square root of L squared is equal to square root of 3S squared. The square root of L squared is equal to L, and square root of 3S squared is equal to square root of 3 multiplied to S. This is by the application of law of radicals from statement 15. We now prove that L is equal to square root of 3 multiplied to S. From statement 16 now, to prove that S is equal to square root of 3 over 3 multiplied to L, we will divide both sides of the equation to square root of 3. And that will give us S is equal to L over square root of 3. Then, for us to remove the radicals in the denominator, we multiply square root of 3 on both the numerator and the denominator. And that will give us S is equal to square root of 3 over 3 times L. That is based on the division property of equality and rationalization of radicals. Now that we proved the 30-60-90 right triangle theorem, let's have an example. We need to find the length of the shorter leg of the given triangle. In the figure, L is given, which is 15. Since the longer leg is given, the formula that we will use to get the value of S is equal to square root of 3 over 3 times L. We will substitute the value of L in the formula. We now have square root of 3 over 3 multiplied to 15. 15 times square root of 3 is 15 square root of 3. Then 15 divided by 3 is equal to 5. We now have S is equal to 5 square root of 3. Therefore, the length of the shorter leg is equal to 5 square root of 3. And we have learned other concepts related to proving conditions for similarity of triangles. Great job, grade 9 learners! Tune in again on Monday as Teacher Bianca Marie M. Dugay will apply the theorems we have learned in this week. Again, I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. Until next time, stay safe and God bless everyone.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Maaari ring mapanood sa Facebook page at sa YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26 ang episode na ito. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Ako si Mamuela, ang inyong feature broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Halina, mga kapantas, samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtuklas ng panibagong kaalaman. Batid kong ikaw ay nasa maayos na kalagayan habang hawak mo ang iyong self-learning activity sheets. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa comment section ng ating Facebook Live at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. At sa mga nakikinig naman sa DZTC 828, maaari ninyong isend ang inyong mga tanong sa numerong 0916-592-2579. Muli, 0916-592-2579. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang natin ito offline. Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Ating ipagpapatuloy ang ating talakayan ukol sa epiko at kultura. Balikan natin ang kahulugan o ibig sabihin ng epiko. Ano nga ba ang epiko? Magaling! Ang epiko ay tulang pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katamiang nakahihigit sa karaniwang tao na kadalasan siya'y buhat sa lipi ng mga Diyos o Diyosa. Ang mga paksa ng epiko ay mga kabayanihan ng pangunahing tauhan sa kanyang paglalakbay at pagkikidigma. Ano naman ang ibig sabihin ng kultura? Mahusay kapantas! Ang kultura ay ang kalinangan ng kabuuang kaisipan, kaugalian, o tradisyon ng isang bayan o partikular na lugar. Kabilang narito ang kanilang paniniwala at ang kanilang mga batas. Sa nakaraang talakayan, nakilala natin sina Rama, Sita, at Lakshmanan ng epikong Ramayana. Mahalagang matutuhan at mapag-aralan ang epikong Ramayana
sapagkat sinasalamin nito ang kultura at paniniwala ng mga taga-India. Sa katunayan, anumang anyo ng panitikan ng isang bansa ay sumasalamin sa kultura nito. Ito ay dahil kinakatawan o isinasatitik ng panitikan ang pamumuhay ng mga taong sumulat o nagtala ng mga ito. Handa ka na ba, kapantas, sa panibagong yugto ng kaalaman? Mahusay! Samahan mo ko, kapantas, sa pagtalakay tungkol sa mga uri ng kultura at sa pagtindig sa diskriminasyon na kung saan ay makikita rin natin ito sa epikong tinalakay natin noong nakaraang episode. Alam ba ninyo, kapantas, na ang mga panitikan at aklat tulad ng tekstong panrelihiyon na Ramayana ay bahagi ng material na kultura? Ang material na kultura ay mga bagay na nakikita at nahahawakan na nagbibigay ng identidad sa isang lipunan. Subalit, hindi ba may mga kaugalian tayong napupulot o nababatay sa mga material na kultura tulad ng mga nasusulat na panitikan? Ito ay nagiging bahagi naman ng hindi material na kultura. Ang hindi material na kultura ay kinabibilangan ng kaugalian, tradisyon, at paniniwala. Halimbawa, dahil ang Ramayana ay tekstong panrelihiyon, marami sa mga kaugaliang tradisyon at paniniwala ng mga Indiano ay nakaangkla sa epikong ito. Mahihimuha ba ninyo kung ano-anong mga kaugaliang Indiano ang napakita ni Rama, Sita, at Lakshmanan? Maglabas na ng papel at panulat at ilista mo ito. Maaari rin ninyong itala sa ating comment section ang inyong sagot. May mga kasagutan na ba kayo? Mahusay, kapantas! Kaya naman, tumutok ka at tingnan natin kung may katulad kayong obserbasyon. Alam ba ninyo na may pagkakatulad ang India at Pilipinas pagdating sa kaugaliang may kinalaman sa pamilya at katapatan? Makikita nating handang isugal ni Rama ang kanyang buhay alang-alang sa asawang si Sita. Sa India, gaya sa Pilipinas, itinuturing na napakasagrado ng kasal at kailangan ipaglaban hanggang kamatayan. Gayon din si Sita, bagaman inalok ng mararangyang bagay, ay hindi nagpatukso at nanatiling tapat sa kanyang asawa. Si Lakshmanan bilang kapatid, kahit na pinagdudahan siya, ay nanatiling tapat sa kanyang kuyang si Rama. Mabuti kung isasampuso rin natin ang ganitong pag-uugali bilang matatapat na mamamayan at kabahagi ng ating mga pamilya. May mga mabubuting kaugalian at paniniwalang makikita sa kulturang Asyano. Subalit, nakakalungkot man, mayroon ding mga masasama at mali. Sa kabutihang palad, ang mga sinaunang masama at maling paniniwala na ito ay patuloy natin itinatama habang ang ating sibilisasyon ay umuunlad ang isip at pang-unawa. Halimbawa, hindi mapagkakaila na ang sinaunang kasaysayan natin maging ng ibang bansa ay halos patriarkal. Ano ba ang ibig sabihin ng patriarkal, kapantas? Alamin natin kung tama nga ba ang iyong hinuha. Nangangahulugan ito na ang kanilang sistema noon ng lipunan at pamahalaan ay nagbibigay lang ng kapangyarihan sa mga kalalakihan at nagbibigay ng kakaunting karapatan sa mga kababaihan. Ito ang kultura noon na sa kasamang palad ay makikita pa rin natin sa kanilang panitikan. Si Sita, bagaman nagpakita ng kapurihan at karangalan bilang babae, ay inilarawan pa rin bilang mahina at walang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Ito kasi ang inaakala
at inaasahan sa isang babae. Mahina kaya kailangan laging iligtas ng bida o bayaning lalaki. Ang tawag sa archetype o tipikal na halimbawa na ito ay damsel in distress. Bagaman ito ay kultura o nakasanayan, hindi ito makatarungan. Ito ang ating ipaliliwanag sa ating talakayan. Simulan natin ang talakayan sa diskriminasyon at mga uri ng diskriminasyon. Pamilyar ba kayo sa salitang ito? Ngayon, makinig kang mabuti kapantas upang malaman kung tama nga ba ang iyong hinuha. Ang diskriminasyon, ang tawag sa hindi makatarungan at hindi makataong pagmamaliit at panghuhusgang maaari pa ngang humantong sa pang-aabuso. Kung ito ay pagmamaliit at panghuhusga batay sa kasarian, gaya ng pagiging babae, LGBT+, o maging pagiging lalaki, ito ay tinatawag na sexism. Samantala, ang maling paglalahad at ekspektasyon batay sa kasarian ay tinatawag namang gender stereotyping. Bakit ito mali? Ang paniniwalang sexism ay nagbibigay ng maling pag-aakala na nahihigit ang isang kasarian sa iba pa. Halimbawa, dahil sa maling pag-aakalang nahihigit ang lalaki kaysa sa babae, maraming babae ang inaabuso ng pisikal at pasalita. Mali naman ang gender stereotyping dahil dinidikta nito kung ano ang dapat gawin ng isang kasarian na parang wala tayong kakayahang mamili. Halimbawa, sa ating mga epiko, inaasahan ng mga babae bilang mahihina at dapat ay hindi binibigyan ng mabigat na responsibilidad. Nagkaroon ito ng impact sa ating lipunan sa matagal na panahon at hindi nabigyan ng mga kababaihan ng pagkakataon sa mga larangang panlalaki lamang daw kasi. Ngayon, nagkakaroon na ng boses ang mga kababaihan, maging ang mga kabahagi ng LGBT+, na napatunayan kung anong profesyon, sport o larangang kaya lamang daw ng kalalakihan noon, ay kaya na rin ng anumang kasarian ngayon. May mga batas na rin tayong pumuprotekta sa karapatan ng bawat kasarian. Responsibilidad din nating maging bukas at naninindigan ukol sa diskriminasyong ito. Halimbawa rito, si Frankie Pangilinan, ang nagpasimula ng #IhaAko movement. Naging tampok sa social media ng nakaraang taon si Frankie Pangilinan dahil sa matapang niyang pagsasalita laban sa sexism at gender stereotyping. Partikular na rito ang maling nosyon at pang-aabuso sa mga kababaihan dahil lamang sa kanilang kasuotan. Dahil dito, nahikayat ang maraming kababaihan na magsalita laban sa diskriminasyon at pang-aabuso. Kung nasa iyong harapan ang panghuhusga at pagmamaliit, paano ka kaya maninindigan laban dito? Buksan natin ang inyong compendium sa pahina 50, basahin natin ang bilang 2. Makinig mabuti mga kapantas upang ikaw ay makapagbigay ng iyong patas na pananaw. May isang mahalagang gawain ang iyong klase at naghati-hati kayo sa mga trabaho. Marami ang hindi natutuwa dahil hindi na kayo tinanong ng mga pinuno at binigay ang mga trabahong pang-matematika, agham at paggawa sa mga lalaki. Dahil daw, panlalaki ito. Ang pagguhit at pagpinta naman ay ibinigay sa mga babae, porke pambabae raw ito. Ulitin ko ang pahayag, may isang mahalagang gawain ang inyong klase at naghati-hati kayo sa mga trabaho. Marami ang hindi natuwa dahil hindi na kayo tinanong ng mga pinuno at binigay ang mga trabahong pang-matematika, agham at paggawa sa mga lalaki. Dahil daw, panlalaki ito.
Ang pagguhit at pagpinta naman ay ibinigay sa mga babae dahil pambabae raw ito. Ano ang iyong masasabi ukol dito? Kumuha ng papel at ipaliwanag ang iyong gagawin ayon sa tama at makataong pananaw at paninindigan. Binabati kita, batid kong ikaw ay may kasagutan na sa pahayag na ito. Sana ay palaging nasa tama at pagiging makatao ang iyong paninindigan. Itinatampok din sa mga epiko ang labanan ng mga magkakaibang lahi o tribo. Halimbawa na riyan ang mga epiko sa Pilipinas na biyag ni Lampang ng mga Iloko at ang hudhud ni Aliguyon ng mga Ifugao. Kaugnay nito, naranasan mo na ba na kutyain at maliitin ng ibang lahi o nang hindi mo kapareho ang pinagmulan at paniniwala? Baka kabaliktaran naman at ikaw ang nangutya at nagmaliit ng hindi mo kakulay ang balat. Naku, mali yan, kapantas. Isa rin yang anyo ng diskriminasyon. Ang tawag dito ay rasismo o racism. Ito ay ang maling paniniwala na may superior na nahihigit na lahi, kulay at paniniwala. At may mga inferior na mga lahi, kulay at paniniwala na dapat lamang maliitin. Ang rasismo ay dahilan din ng maraming pang-aabuso at pagmamaliit. Nakaranas ng ganito si Norman King. Si Norman King ay isang katutubo mula sa isang tribong Aita sa Pampanga. Naranasan niya ang pagmamaliit at panghuhusga ng iba dahil sa kanyang kulay at pinagmulan. Ngunit hindi ito naging hadlang upang siya ay magpursige. Pinatunayan niyang ang mga katulad niyang Aita ay kayang maging matagumpay. Siya ay nakapagtapos sa premyadong Universidad ng Pilipinas noong 2017. Ang bawat lahi ay dapat malaya at pantay-pantay at pare-parehong may kakayahan. Walang sino man ang dapat maltratuhin dahil lamang sa kulay ng balat, pinagmulang bayan o pinaniniwalaang relihiyon. Subukin muli natin ang inyong paninindigan. Buksan natin ang iyong compendium sa pahina 50, basahin natin ang bilang isa. Makinig mga kapantas upang makapagbigay ka ng patas na opinyon. Babasahin ko ng 2 beses ang pahayag, kaya makinig kang mabuti, kapantas. May bago kayong kaklase, si Mayumi. Siya ay mula sa isang tribo malapit sa inyong lugar. Kinukutya ang kulay ng kanyang balat at iniiwasan din siyang isali ng mga kaklase mo sa mga laro at gawain sa klase. Dahil lamang sa siya ay galing sa katutubong tribo. May bago kayong kaklase, si Mayumi. Siya ay mula sa isang tribo malapit sa inyong lugar. Kinukutya ang kulay ng kanyang balat at iniiwasan din siyang isali ng mga kaklase mo sa mga laro at gawain sa klase. Dahil lamang sa siya ay galing sa katutubong tribo. Paano ka maninindigan para kay Mayumi? Kumuha ng papel at ipaliwanag ang iyong gagawin ayon sa tama at makataong pananaw at paninindigan. Binabati kita, kabantas! Muli, sana ay palaging nasa tama at pagiging makatao ang iyong paninindigan. May isang uri pa ng diskriminasyon na dapat ay mawala na sa ating kultura at dapat mapalitan ng kultura ng pagtanggap. Ito ay ang body shaming. Ito ay panlilibak o pagmamaliit sa kapwa batay sa itsura
o anyo ng katawan. Minsan ito ay may kinalaman sa kapansanan o sa proporsyon ng pangangatawan. Halimbawa, pagiging maliit o pagiging mataba. Oo, mahalaga na tiyakin natin na tayo ay malusog. Subalit, hindi sa lahat ng pagkakataon ay matitiyak natin na makuha natin ang ideal na katawan ng lipunan. May mga pagkakataong ang pagiging di katangkaran o di kaya'y pagiging malaki ang hubog ay nasa lahi ng isang tao. Minsan pa, ito ay nakaugnay sa isang sakit o kapansanan. Kung ang biro ay sumusobra na, o kung ito ay nagiging dahilan ng pagmamaliit at pangungutya, ito ay pamamahiya na o diskriminasyon na tinatawag ng body shaming. May mga pagkakataon din halimbawa na tinatanggihan na tanggapin sa trabaho ang hindi kaputian. Galing daw sa probinsya o may katabaan. Bagaman mahusay sila sa trabahong iyon, ang ganitong sistema na pagbibigay ng hindi karapat-dapat na pabor ay tinatawag namang redlining. Alam mo ba na naranasan din ng tanyag na mga awit ng Pilipinas na si Moira de la Torre na maging biktima ng body shaming? Maraming beses nang naging biktima ng mga body shamer mula sa isang live concert kahit ngang hanggang sa kanyang sariling kasal. Subalit, hindi niya ito inalala at tinandaang hindi ang itsura ang sukatan sa talento. Pinatunayan niya ang sariling ganda at husay sa pagiging isa sa pinakamahusay na mga awit sa Pilipinas. Subukin muli natin ang iyong paninindigan. Buksan natin ang inyong compendium sa pahina 50 sa pangwakas na gawain. Basahin natin ang bilang 3. May 2 kang kaklase naging mahiyain dahil sa panunukso ng ibang pang kaklase. Si Lito na mataba at si Abby na payat. Sa tuwing may gawaing pampalakasan, hindi sinasali sina Lito at Abby. Kapag naman may dula-dulaan, laging binibigay ang tauhang baboy kay Lito at kay Abby naman ay puno o di kaya'y poste para lamang pagtawanan sila. Ngayon, ikaw naman ang naging pinuno sa gawain na kasama sina Lito at Abby. Ulitin ko, may 2 kang kaklaseng naging mahiyain dahil sa panunukso ng iba mo pang kaklase. Si Lito na mataba at si Abby na payat. Sa tuwing may gawaing pampalakasan, hindi sinasali sina Lito at Abby. Kapag naman may dula-dulaan, laging binibigay ang tauhang baboy kay Lito at kay Abby naman ay puno o di kaya'y poste para lamang pagtawanan sila. Ngayon, ikaw naman ang naging pinuno sa gawain, nakasama sina Lito at Abby. Sasang-ayon ka ba sa ginawa ng mga kaklase mo sa senaryo ito? Gagayahin mo ba sila para mapagtawanan sina Lito at Abby? Kumuha ng papel at ipaliwanag ang iyong gagawin ayon sa tama at makataong pananaw at paninindigan. Binabati kita, batid kong mayroon ka ng naisip na kasagutan sa bilang 3. Pagpasa hanggang ngayon, ang mga mapapait na diskriminasyong ito ay parang parasitikong umaaligid pa rin sa mga kultura nating mga Asyano. May rasismo at segregasyon pa rin sa mga Asyanong bansa tulad ng Israel. Sa mga bansa gaya ng India at Pakistan, mayroon pa rin diskriminasyon sa mga kababaihan. May mga kabataang Asyanong bayani rin na tumutulig sa rito tulad ni Malala Yousafzai ng Pakistan at Nusra Yassin ng Israel na mas makikilala ninyo sa susunod na episode. Gayunman,
Binabati kita sa kagustuhan mong matuto ukol dito. Kaya mo ring maging bayani sa pamamagitan ng pagiging makatarungan. Mula pa sa ating mga ninuno at mga nakaraang bayani, ginagamit na ang ating sariling wika para ipaglaban ang karapatan at pamumuhay ng iba. Bagaman ang pagmamaliit ng kasarian ng ibang lahi o kulay at ng itsura ay nakabaon na sa ating kultura. Dapat natin itong baguhin upang magkaroon tayo ng mas makatarungang lipunan. Ang di-material na kulturang dapat nating matamo ay ang kultura ng pagtanggap at pagmamahalan. Muli, sana ay palaging nasa tama at pagiging makatao ang iyong paninindigan. Ika nga ng dakilang Mahatma Gandhi ng India, isa sa pinakamalaking pinagtatakahan ko. Papaano nagiging marangal ang taong masaya sa pagpapahirap at pagpapahiya sa kapwa niya nilalang. Tunay nga ang tanging hindi dapat natin tanggapin ay ang pagdiskrimina sa kapwa sa hindi makatarungan at hindi makataong dahilan. Tandaan, ang ekwalidad ang isa sa mga susi sa tunay na pag-unlad, kapayapaan at pag-uunawaan dahil pinabubuti tayo nito sa pagkikipagkapwa-tao. Manindigan para sa mabuti gaya ng mga bayani sa ating mga epikong tinalakay at tatalakayin pa. Kung kayo naman ay makararanas ng diskriminasyon o nakaranas ng bullying o pambubula sa mga kadahilan ng ating natukoy, maaari kayong magbahagi sa inyong tagapayo o sa guidance counseling unit ng inyong paaralan. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Huwag kalimutan mga kapantas, anuman ang iyong kulay, kasarian, katangian, pinagmulan at relihiyon, bawat isa sa atin ay may karapatan at pantay-pantay sa mundong ibabaw. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat ng script para sa araw na ito ay si Inoong Joseph Argel Galang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Okay, Sir Randy. Ngayon sa DCTC, Project Shine, Aral TarlakHenyo, 828 DCTC Tarlac, and RTV Channel 26 Tarlac. So, to everybody po, nandito po tayo para sa ikaliliwanag po ng ating mga salubin, lalo na po sa ating mga mag-aaral at ang mga parents natin o mga guardians na kung saan ay napakarami po nilang katanungan. Kahit na po tayo ay nakapagsimula na sa ating pag-aaral, ay marami pa rin pong mga katanungan ukol sa kung paano nabibigyan ng grado lalo na sa panahon ng pandemya ang ating mga mag-aaral. Kaya nga po, narito po tayo ngayon para liwanagin at para maging malinaw sa ating mga mag-aaral, sa ating mga guro, at lalong-lalo na sa ating mga parents o yung mga guardians na laging nakaantabay po sa ating mga learners dito po sa Division of Tarlac Province. Okay, simulan na po natin ang ating segment, sa rally. Hello, Sir Rally. So, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang mga naririto o nakapaloob sa tinatawag nating DEPED Order number 31 na series of 2020. So ano po yung tinatawag natin na DEPED Order number 31 series of 2020? So ito po yung tinatawag natin na guidelines, na kung saan paano po natin binibigyan ng grado o yung tinatawag natin po na assessment at ang grading ng ating mga anak sa panahon ng pandemya, lalo-lalo na dito sa ating programa ngayon na BELCP. So, yung pong tinatawag natin na BELCP ay yung pong Basic Education Learning Continuity Plan. So, ito po yung programa ng DEPED na kung saan ang sa panahon ng pandemya ay kailangan natin ipagpatuloy ang pag-aaral ng ating mga anak para po hindi sila mawala ng edukasyon o makalimutan ang kanilang mga aralin. Kaya nga po inilunsad ng DEPED ang Basic Education Learning and Continuity Plan. So, ang continuity plan na po ito ay nakaayon sa panahon ng pandemya, sa dahilang ang ating mga anak ay hindi po naka-face-to-face, kundi tayo ay nandito sa ating tinatawag na distance learning.
na kung saan ang ating mga bata ay nasa kanya-kanyang mga bahay at hindi po natin maaabot ang mga batang yan na tinatawag natin na face-to-face, kundi narito po tayo sa tinatawag na distance learning. So, ang DepEd Order number 31 po, Series of 2020, ay pinaglalayong ang mga teaching and learning continuity sa DepEd issues na tinatawag nating assessment. So, napakarami pong katanungan sa tungkol sa assessment kung paano daw po kinukuha o binibigyan ng grado ang ating mga anak. So, ito pong DepEd order na ito ay para mabigyan po natin ng assistance o guidance ang ating mga bata tungkol sa assessment, tungkol sa grading scheme na i-adapt po o ina-adapt na nitong school year na po na ito. At ang ating learning continuity plan po ay nauukol sa mga assessment na dapat o pwedeng gawin sa mga panahon ng pandemya o yung tinatawag na mga panahon na hindi natin nakukuha o hindi natin nakikita ng harapan ang ating mga anak. Kaya nga po, ito ay grounded sa mga following policies. Now first, assessment should be holistic and authentic in capturing the attainment of the most essential learning competencies. Yun po yung tinatawag natin na MELCs. So ano po yung MELCs na tinatawag? Ito po yung mga competencies o yung mga topics na nasa curriculum po natin na dapat pag-aralan ng ating mga bata. Ayan, kaya nga po dito sa MELC na ito po yung mga topics na tiningnan upang makaagapay ang ating mga bata o ating mga mag-aaral. Kung i-compare po natin ang mga competencies natin noong mga una yung previous school year, hindi na po yun ganon karami ang mga competencies. Kasi po ito ay inaayon dito sa panahon ng pandemya, kaya nga po tinatawag natin na Most Essential Learning Competencies. Kaya nga po yung ating mga competencies noon ay nabawasan na. Napakarami pong nabawas niyan at tinitingnan po natin dito yung talagang kailangan ng mga bata na mapag-aralan na hindi naman nasasakripisyo yung lahat ng mga kailangan nilang malaman sa bawat grado. Take for example po ay magsisimula sila sa kinder, grade 1 hanggang grade 6. Then meron po din pong tayong grade 7 to grade 10, 11, and 12. Lahat-lahat po yan ay naisakatuparan sa pagbibigay ng tinatawag na MELCs o yung tinatawag na Most Essential Learning Competencies. At ito pong MELCs na ito, para po sa ating mga magulang, lalo na palagi nakaantabay sa mga bata, ito po yung mga kakailanganin nilang mga competencies para sa buong taon ng pag-aaral nila sa panahon ng pandemya. Yan po yung tinatawag na MELCs, para po maliwanagan ang ating mga magulang kung ano ba yung tinatawag na MELCs. Ayan, kaya nga po naririto po kami para maipaliwanag sa inyo ng isa-isa kung ano nga ba ang MELCs at paano nga ba kinukuha ang grado ng mga bata. Then pangalawa po, yung pag-assess sa mga bata, yung tinatawag na assessment ay nakapaloob po doon sa student learning and development. Na kung saan ang bata pagka nag-aaral ay kailangan nating tingnan kung siya ay may natututunan o wala. Kaya nga po ito yung tinatawag na assessment, which is an integral part of student learning. Kaya nga po dito ay tinitingnan po natin ang ating mga bata kung nasusundan po nila ang mga aralin na ibinibigay sa kanila ng mga kanilang mga guro.
No, then, pangatlo, yung assessment po na tinatawag nila ay meron po tayong mga iba't ibang tinatawag na iba't ibang uri, no, ng assessment. So, pagka tinawag po na assessment, hindi lang po yung tinatawag natin na paper and pencil assessment, no, kundi no, meron pa po mga nakapaloob na pwedeng pagkunan na kung saan makikita natin ang skill, no, o yung kakayahan o kakayanan ng ating mga mag-aaral. Halimbawa po, ang una ay ang formative assessment. No, yung formative assessment po na tinatawag, no, lalo na tayo ay naka-distance learning, ito ay nakikita doon sa pagtuturo ng guro, na pagka natapos ang pagtuturo ng guro, no, ang guro po ay nagtatanong o nagbibigay ng tinatawag na formative, no, assessment na kung saan ay pwedeng hanggang 5 katanungan ang nakapaloob dyan. Ito ay ginagawa, no, ng guro pagkatapos ng kanyang lesson. Kaya nga po, yan ang tinatawag na formative assessment. No, ito po yung priority natin ngayon dahil nga hindi natin masyadong nakikita yung mga bata na kung saan pagka ang guro ay nagtuturo na, ayan, kailangan po ay nakafocus, no, nakafocus ang bata, no, doon sa sinasabi ng guro. No, kahit na ito ay online, kahit na may gamit siyang module o nasa RBI siya, no, kailangan ay nakafocus, no, ang ating mga mag-aaral para magkaroon ng tinatawag na mastery, no? So, sa ating mga magulang po ay tingnan po natin mabuti, no, kung ang ating mga anak, kung anumang modality ang kanilang ginagamit, no, kung ito ay online, kung ito ay modular, no, kung ito ay RBI, kailangan pa ring nakatutok, no, ang ating mga magulang para mabibigyan nila ng assistance, no, ang kanilang mga anak, no. Yan po yung tinatawag na formative assessment, no. Ang formative assessment, ulitin ko po, yun po yung mga katanungan, no, na ibinibigay ng guro pagkatapos ng kanyang pagtuturo. Ayan. So, kung minsan ay nagbibigay sila ng 5 katanungan, no, tungkol doon sa natapos nilang aralin. No, yan po yung tinatawag na, no, formative assessment, no, in the form of a quiz na tinatawag o yung activity, no, or practice exercises, no, pwede na po yung matatawag na formative assessment. Then, doon po sa assessment na tinatawag, hindi lang po yung formative meron tayo, meron din po yung tinatawag nating performance task. Yung performance task po naman ay pinagkukunan din ng grado o ng rating ng ating mga bata na kung saan ang guro ay magbibigay, no, ng mga instruction na kung ano ang kanilang gagawin. Now, take for example po, no, sa MAPE o sa MAPE. Ayan. So, ang pag-aaralan nila ay halimbawa sayaw. Ayan. So, ang sayaw na yon ay nakatutok ngayon sa tinatawag nilang mga folk songs, ay folk dances. Ayan. So, pwedeng ipagawa ng teacher na i-perform, no, o mag-perform sila ng folk dance, no, i-video nila yon at ipapakita, no, sa guro, no, kung alam nilang isayaw o sayawin ang isang folk dance. Ayan. So, doon po natin na measure yung tinatawag na performance task. Ayan. So, halimbawa naman po, no, halimbawa naman po ay sa pagluluto. O, nandito na tayo sa TLE. Ayan. So, magpre-prepare yung mga bata, ang lulutuin nila halimbawa ay paggawa, no? Paggawa o pagluto ng arroz caldo. Ayan. So, bata pa yung mga yan. So, arroz caldo na muna. So, no, sasabihin ng guro, ituturo niya kung paano ang, no, pagluluto nun, no, paano ang pag-prepare nun. Then,
no, after na maibigay niya yung mga instruction kung paano ang pagluluto, no, pwede po niyang ipa-perform yan sa susunod na session. So, sasabihin ng guro o mga bata, no, ngayon ay natapos na ang ating pag-aaral tungkol sa pagluluto ng arroz caldo. No, ngayon, sa susunod na session ay ipakita nyo kung paano ang pagluluto ng arroz caldo. No, ganun po ang tinatawag na performance, no? Performance task na kung saan ay merong ibibigay, no, yung teacher na gagawin ng bata at later ay ipapakita niya, no, kung paanong gawin, no, yung pinapagawa ng teacher ayon sa MELCs na ginagamit natin. So alam niyo mga manggulang, no, minsan ay nasali din ako diyan sa mga ganyan na performance task dahil meron pa po akong anak na nag-aaral. Ayan, sabi niya, "Oh papa, sasayaw daw kami." Ayan. So kailangan daw may kasama kami. Ayan. So, para maipakita niya yung performance task na hinihiling, no, ng guro sa pagsasayaw, no, ay inassist ko siya, inassist namin siya, pati kami ay nagsayaw-sayaw na. So, yun ang tinatawag na performance task, no? Kaya nga po yun ang Opo. Sir Raleigh. Sir, sa bagong grading system po natin, di po ba, bakit po mas mataas yung performance task sa written works? Samantalang noong hindi pa po nagsisimulang pandemic, mas mataas naman ang written works kesa sa, parang baliktad po sir ngayon. Bakit po kaya? Kasi sir, no, ang ating mga bata ngayon, no, ay hindi natin sila nakikita. Diba? So, kung bibigyan natin sila ng written works, kung minsan, no, ay hindi natin alam kung sino ang sumasagot o mga magulang. Kayo ba ang sumasagot ng mga written works ng mga anak ninyo, di ba? So, pero kung performance task ang ibibigay natin sa kanila, no, dahil no, sila mismo ang magvi-video, no, sa kanilang sarili ay nakikita natin, no, yung step by step na gagawin nila kung ito ay naisisakatuparan o hindi, no? Kaya nga parang bumaliktad sa ngayon dahil nga, no, mismo makikita natin ang bata na nagpe-perform doon sa mismong topic o MELCs na ibinigay, no, ng guro. Ayan. Doon po sa sir, doon po sa elementary at saka sa senior high school, parang may pagkakaiba din po yung written works nila at saka performance task. Oo, kasi po... Sa porsyento po. Yes, kasi Sir Raleigh, no, doon sa junior high school and senior high school, no, yan ay independent na sila eh. Independent na sila. Diba? So, they can do, no, and they can perform, no, doon lalo na sa mga written works na yan ay kayang-kaya na nila. No, samantalang ang ating mga nasa elementary, no, lalo na kung nasa kinder, ano ang sasabihin mo sa kinder? Anong gagawin mo sa grade 1, 2, and 3? Di ba? So yung 4, 5, 6 ay assistance naman ang kailangan para ma-familiarize sila at maging independent later na mag-aaral. So pagdating nila ng grade 7, 8, 9, and 10, 11 and 12, pwede mo nang ipaubaya sa kanila yon at pwede nang tingnan-tingnan na lang ng ating mga, no, guro at ang ating mga parent o ang ating mga guardians. Yun Sir Raleigh. Okay po sir. Salamat po. Yes. Sir, may mga tanong din po yung mga magulang kung may bumabagsak po ba? Or kung may bumagsak, may mga remediation strategies yung mga teacher na gagawin para matulungan po yung mga bata. Yun po yung mga tanong nila eh. Kaya yes. Yes naman Sir Raleigh. No, kasi ang ating mga guro naman ngayon ay nagbibigay ng mga assessment na yan. No, halimbawa, no, first assessment to the last assessment, wala namang naipapasa o wala namang naisasagot ang mga learners, take for example. So ano ang gagawin mo sa kanya?
Pero sinasabihan po natin ang ating mga guro naman na kung minsan ay i-consider, tingnan mabuti kung ano ang nangyayari sa bata, na kailangan ay i-monitor niya kung merong nag-a-assist Opo, sa sir. kanya o wala. So, nagbibigay din po tayo ng mga remediation. Huwag po kayong mag-alala, mga parents, mga magulang na nakakarinig ngayon, na binibigyan po namin ng sapat na konsiderasyon at ng intervention ang ating mga bata. No, actually po ay talagang yan po ang ginagawa ng ating mga guro ngayon para matulungan po natin ang ating mga anak. So, lalo na po yung mga naka-online. So, yung mga naka-online, kung minsan ang problema nila ay yung pagkawala ng connectivity, di ba? So, normal yun na nangyayari. Ngayon, magre-report lang ang bata, now with the assistance of the parent, no, na sumasang-ayon siya na ng panahon na yon o yung oras na yon ay walang connectivity o nawalan ng kuryente. So, nagbibigay naman ng konsiderasyon, no, ang ating mga teachers, no. Sa elementary naman, no, palaging nakikipag-communicate ang ating mga guro sa mga guardians, no, sa mga parent, no, para matanong kung ano ang ginagawa ng kanilang mga anak. So, sa ating mga magulang, huwag po kayong mag-alala, tinutulungan po namin, no, ang inyong mga anak. Okay, Sir Ali? Sir, may mga challenges pong na-mimit yung mga teachers sa field. Ngayon, ano po yung role ng ating opisina at ano-ano yung mga ginagawa ng mga teachers para masolusyonan nila ang kanilang mga sariling problema at anong naitutulong ng ating opisina sa CID para matulungan yung mga teacher na mapagaan ang kanilang mga trabaho sa mga challenges na ito, sir. Okay, so magbibigay ako ng isang halimbawa ng challenge, no, lalo na sa parte ng mga guro. No? Kasi yung mga natatanggap nating mga report, ang number 1 doon, ang problema linaloon ay ang pagmo-monitor, no, doon sa pag-aaral ng ating mga anak. Lalo na ay hindi natin sila nakikita, no, kung nandyan sila o wala. So, yun ang unang-unang challenge na nakita natin noong nagsimula ang pandemya na yan at nagsimula ang ating pag-aaral. So, binigyan natin ng solusyon yan. Sabi namin, mga school heads ay dapat, no, minomonitor din ang mga problema ng mga guro, no, para makatulong man lang sila kung paano ang gagawin. No, first, like for example, no, doon sa pagmo-monitor ng mga estudyante. So, sabi namin, no, you can form your GC, no, you can form your kumbaga messenger, no, yung mga communication na dapat gawin ninyo ay gawin ninyo lahat para ma-monitor ninyo, no, ang ating mga learners. Kasi yun na po ang pinakamabisa, wala na tayong iba pang pwedeng gawin kundi yung monitoring ng pag-call sa kanila, pag-communicate sa mga parents, pagkakaroon ng messenger, pagkaroon ng call o GC sa mga bata. So ngayon po ay halos may mga GC na, no, yung mga bata, may kumpleto mga na po, sir. Yes, kumpleto na. So yun yung unang-unang nakita kong challenge, no, sa mga guro noon, na kung saan unti-unti ay nabigyan naman natin ng solusyon. So magbibigay pa ako ng isa, Sir Rally, no, na problema, na challenge. No, yung pagbibigay daw nila ng assessment, yun nga, yung tinatawag natin na formative. No? So napakarami nating mga natatanggap noon o napapanood na magulang, no, ang gumagawa, no. So sa ating mga magulang, no, ang pakiusap lang po naman natin ngayon sa kanila ay pwede po ninyong i-assist, no, yung inyong mga anak, pero wag pong kayo ang gagawa, no, doon sa kanilang gawain. Kasi hindi po matututo yung mga bata kung kayo po ang gumagawa. Baka kayo po ang maging
Baka sila po ngayon ang maging valedictorian. First honor, sir. First honor. No, nanay ni. Ayan, hindi Ay, naman yung hindi bata, naman hindi naman yung bata ang natuto, no, kundi ang magulang. So, sa ating mga magulang ngayon, i-assist lang po yung inyong mga anak. Ano po? Halimbawa, no, meron tayong ibang modality gaya ng RBI. So, yun ay naririnig na rin ninyo ngayon. No, hindi gaya po doon sa modular na kung saan ay talagang binabasa, no? At kung minsan ay hindi nyo maintindihan, no, dahil nga wala naman kayong pagtatanungan at hindi nyo naririnig. Sa ngayon po ay meron na tayong bagong modality na RBI, yung tinatawag natin na radio-based, no, instruction, na kung saan, no, ito po ang gamit natin ay radyo, no, ang TV at ang ating DCTC TarlakHenyo, na kung saan ay nabibigyan na mismo, no, ng instruction ang ating mga bata, at medyo nakahinga ng konti, no, ang mga magulang, no, dahil nga mismo, no, bata na ang nakakarinig doon sa sinasabi ng teacher. Ayan. So, opo, sir. okay. So, ano pa, Sir Rally? Ano pa yung mga gusto mong tanungin? Sir, doon sa RBI po, sir. Yes. Halos lahat na ng mga schools may mga RBIs po. Yes. Ngayon, yung mga teacher na nag-RBI, may mga scripts, yung mga iba wala. Ngayon po, paano natin masusolusyonan po yung mga yun, sir? So, ang requirement dapat dyan, Sir Rally, at sa mga magulang na nakikinig ang mga teachers, kailangan po before na mag-air kayo doon sa mga radio stations, ready po kayo doon sa tinatawag nating scripts. So, hindi po pwedeng basta na lang humarap sa mikropono at kung ano-ano ang kailangang sabihin. Kaya nga po, nire-require namin ang ating mga guro na before na mag-air sila ay meron na silang mga quality assured na mga tinatawag nating scripts, at yun po ang susundan nila. Hindi na po sila mawawala doon. No? Hindi na po sila mawawala doon dahil yung buong session ay nandoon po sa kanilang scripts. Okay? Opo, sir. Opo. Ano naman po ang masasabi nyo, sir, sa mga, uulitin po natin, ano, yung, halimbawa, yung bata, iba-iba po yung penmanship doon po sa module niya. Ano po yung magandang sabihin ninyo sa mga parents para nang sa ganun na kasi po, may sasabit sa field, doon sa una, iba yung penmanship, sir. Yung una, iba. Yung una, mas maganda na naman. Parang 4 na penmanship. Kung anong grade ang ibibigay sa kanya kung ganun ang nangyayari, sir. Kaya nga Sir Rally, hindi lang 'yon ang pinagkukunan, no, ng rating ng bata. No, kaya nga po sa ating mga magulang, no, ang isa-suggest ko po sa inyo ay be honest lang po, no, tulungan lang po ninyo ang inyong mga tulungan ninyo yung mga anak, no, sa pag-assist. Take for example, no, hindi yung kayo po mismo, no, ang sasagot doon sa pagkatanungan na ibinibigay ng guro. No, halimbawa, no, doon sa instruction na ibinigay ng guro ay hindi gaanong naintindihan ng anak natin. So, basahin din po mabuti yung instruction at ipaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng instruction na yon. Kaya napakalaking tulong po ng ating mga magulang na i-assist ang ating mga mag-aaral o ang kanilang mga anak. So, yun yung sinasabi mo ngayon na iba-iba ang penmanship, no, iba-iba. Nung module. Opo. So, ibig sabihin nun, no, iba-iba ang nagsulat. Ayan. So, iba-iba ang nagsulat. Baka si Lola, baka si Tita, baka si Nanay, baka si Tatay, yung 4 na yon. Ngayon po, kaya po, ipinapaliwanag po namin sa inyo, no, lalo na sa mga nakikinig ngayon, no, sa ating segment ngayon, na i-assist lang po ang ating mga anak, wag po ninyong kayo ang gagawa.
No? So when we Opo, say sir. assistance, no, yung tinatawag po natin na assistance ay no, tingnan kung alam nung bata ang kanyang ginagawa. No, halimbawa Opo. sa instruction, binasa ng bata yung instruction, syempre gagawin po niya. Ngayon, ang role ngayon ng magulang doon sa pag-assist sa bata ay tingnan yung instruction at tingnan yung ginagawa ng anak niya kung tama ang kanyang ginagawa. Tama So po, sir. ngayon kung nakikita niya na hindi tama, yun yung no, pagkakataon no, na i-assist ng magulang no, yung kanyang anak. No? Sasabihin niya, ay, no, sang-ayon dito sa instruction, hindi dapat ganyan ang gagawin. Ganito ang gawin mo. Yun. That is no, giving instruction and assistance at hindi kayo mismo no, ang gagawa doon sa no, activity ng bata. Yun po yun. Opo, sir. Sir, may tanong po dito. Advance pong mag-isip yung parent po. Tanong po niya, magkakaroon po daw po ba ng graduation? At paano? Ganito rin po ba, virtual, sir, or remote live? Oo. Sa ngayon po ay sa mga nakikinig po na sa lahat-lahat po ng mga nakikinig, no, sa ngayon po ay hindi pa natin masasagot yang ganyang katanungan, no. Hihintayin po natin, no, hihintayin po natin ang order ng DEPED kung paano po ang gagawin natin, no. Pag na-reach na po natin yung date na yon ng kailangan mag-graduation na or kung ano man ang gagawin, hihintayin po natin yung i-issue ng DEPED na kung paanong natin gagawin ang mga yan. Sa ngayon, sa ngayon po, Sir Rally, ay mag-concentrate na muna tayo no, dito sa ating pag-aaral ngayon no, para mabigyan natin ng focus ang ating mga learners. Saka na natin problemahin yung mga graduation na yan. No, basta ang mahalaga ngayon ay no, mabigyan natin ng focus ang pag-aaral ng ating mga anak na hindi masasayang itong taon na ito o itong panahon ng pandemya na ito na walang napag-aralan o walang nalaman ang ating mga anak. So yun po, ano, hihintayin po natin ang issuance ng DEPED para dyan. Okay? So maliwanag po. Sir Rally. Sir, may iba pa po bang update sa office natin, sa CID? Para malaman po ng field ng mga bata, ng mga teacher, ng mga principal, ng mga magulang po. Okay. Marami po, no? Marami po ang dapat nating mga updates. No, una, no, ang ating pagkakaroon ng ibang modality. Ayan. So ngayon po ay meron na po tayong tinatawag na RBI. So yung RBI po natin yung tinatawag na radio-based instruction na kung saan ang ating mga guro ay doon na mismo nagtuturo. At saka ang RBI po sa para sa kaalaman ng lahat, no, meron po tayong mga school radio-based stations no, mismo doon sa mga kanilang mga school. So ngayon po, meron din po tayo ng tinatawag na partnership. No, partnership sa DCTC. No, ito nga po yung Aral TarlakHenyo at ang ating RTV Channel 26. So, sa ating mga magulang, no, lalo na po yung mga may anak na grade 4, no, grade 5, then grade 8 and grade 9, no, ang kailangan po nilang tutukan ay yung nasa DCTC. Ano po? So, uulitin ko po, yung mga may anak na grade 4, grade 5, grade 8 and grade 9, no, ang tutukan po ninyo kung meron po kayong mga anak na nasa grade level na yan, dapat po ay naka-tune in sila sa DCTC o yun doon sa RTV Channel 26, no, via din po yan, live, no, sa ating mga group, no, sa group ng DCTC Tarlac Province. So, pwede po nilang gamitin yon. No? So, sa mga kinder naman, no? So, kinder, na grade 1, grade 2, grade 3, then yung ating grade 7, no? Grade 10, 11, and 12, yes, grade 6. So, yung pong hindi nakasali doon, no, meron tayo po yung gagamitin yung tinatawag natin na radio stations natin sa ating mga paaralan.
Yan naman Yes, po sir. ang tinututukan ng ating mga guro sa mga levels na yan. O ngayon po, no, kung talagang hindi po nare-reach, no, wala kayong transistor radio, mahina ang frequency, no, mahina Opo, sir. ang Marami pong ganun. Opo. mga connectivity, no? So ang last resort po natin ngayon, no, ay yung tinatawag natin na modular pa rin. Kasi yun po yung pinakamaganda pa rin para sa kanila, no, na Opo, sir. meron sila. No, kaya nga po nahahati-hati, no, ang ating mga mag-aaral sa mga modalities na yan. So, kung opo. kailangan na mag-modular sila, no, dahil nga hindi sila naaabot ng connectivity, ng radio, ng frequency, no, kailangan silang mag-modular. Ngayon po, kung okay naman po ang connectivity ninyo sa ating mga Wi-Fi, no, lalo na yung mga nakatira diyan sa mga towns, no, mismo sa tinatawag na town proper, na kung saan ay naaabot naman po yan ng connectivity, no, continue with the online. No? Then yung pong mga nakakaabot naman po sa ating mga frequencies, no, gaya ng DCTC, gaya ng radio natin, ay gumamit po kayo ng radio. So yun po yung mga modalities natin ngayon na ginagamit, no, sa division ng Tarlac Province. No? Then another one, no, yung pong ating mga principals ngayon, ang ating mga school heads ay napaka-proactive nila ngayon sa mga innovations. No? Dami, sir. Dami po. Yes. No, alam ko, pati mga PSDS yan, no, nag-spearhead kayo ng mga programs and projects, no, lalo na yung mga relevant ngayon sa pagkakataon na ito. And I do congratulate ang ating mga PSDSs and also ang ating mga school heads na kung saan ay napakaraming mga innovations ngayon na ginagawa para makatulong, no, sa ating mga learners, no, sa mga magulang na nakikinig, no, sa mga guardians nakikinig, no, lahat po ay ginagawa po namin dito sa SDO, sa division office, para po hindi masayang at makapag-aral, no, kahit na sa panahon ng pandemya ay makapag-aral ang ating mga anak, na kahit sa panahon ng pandemya po ay merong natututunan, no, ang ating mga anak. Okay? Opo. Sir, may tanong pa po dito yung isang teacher. Mahina daw po ang signal sa kanila, mahina ang internet connectivity, pati yung signal ng DCTC. Ngayon yung SLMs po, yung mga SLMs po, kumpleto daw po ba darating, sir? Sa ngayon po ay hinihintay natin, no, ngayon ang sasabihin ng central office na kung saan yung mga SLMs na yan ay sila po ang nag-i-issue. No, ngayon, no, kung sakali po na hindi dumating ang mga SLMs, no, napakaganda po dito sa Tarlac, no, sa ating ngayon, dahil meron po tayong mga na-develop, no, na mga learners materials na pwedeng panghalili, no, doon sa hindi maibibigay na SLMs ng central office. No, yan po yung isang initiative natin dito sa Tarlac na kung saan ay talagang kinaiinggitan yan ng other divisions, no? Na tayo ay na-anticipate po natin yung paggawa ng mga learners materials na kung hindi darating ng mga SLMs na yan ay meron tayong kaagad dadamputin at gagamitin, no, ang ating mga guro. Kaya ang ating mga guro, kung sakali po na hindi darating ang mga SLMs na yan, ang ating alternatibo ngayon ay ang mga, no, compendiums natin at ang mga learners materials natin na na-develop, no, sa ating mga paaralan. Opo, sir. Opo. Sir, may kwan po, nagbalik po sa kwan po ito, sa assessment. Yes. Doon po sa written works at saka sa performance task daw po, halimbawa, performance task po, parang yung iba po hindi nila ginagawa. Tapos pagka nagawa, yung parent yung maganda yung pagkakagawa. lalo na yung mga portfolio nila, take for example, yung mga
drawings or mga illustrations o kung mga iba't iba pa. Kaya nga po nakikiusap po kami sa mga magulang natin, mga guardians na hayaan po nating ang ating mga anak o ating mga mag-aaral ang gumawa mismo doon sa gawain na yon. Kaya nga po palagi po namin sinasabi sa inyo mga magulang, mahal naming mga magulang, na ang gagawin lang po ninyo ay i-assist yung ang mga anak natin o ang ating mga mag-aral. Huwag po kayong mismo ang gagawa doon, kundi tulungan lang po ninyo sila ipaintindi kung ano ang dapat nilang gawin at sila po mismo ang gagawa. Ganun po yun. Opo. Kasi dyan po natututo ang bata. Kasi kung tayo po ang gagawa niyan, hindi yan matututo. Gaya take for example ng pag-drawing. Sasabihin ng MAPE sa arts, gawa kayo ng ganito. After na maibigay yung topic na yon at na-discuss ng teacher, syempre, magbibigay yan ng instruction, gagawa sila ng project. Ayan. So, ngayon, i-prepare naman ngayon ng bata yung mga kakailanganin niya with the assistance of the parents. Diyan po lalabas ang assistance ng parents. Ano ba ang kailangan mo? Ayan. So, may typewriting ka na. Meron ka ng color crayons. Meron ka ng mga gamit. Ayan. Yun po yung mga assistance na pwede natin gawin. Then, pwede ninyong tanongin, ano ba yung i-drawing mo? Ayan. So, pagka sinabi, ganito po. So, hindi mismo kayo ang mag-drawing, kundi hayaan nyo yung bata ang gagawa. Another one is performance task ng portfolio. Ayan. So, yung mga portfolio po kasi na yan, mga magulang, yun po yung mga naiipon na gawain ng ating mga anak. Na kung saan, kung sa simula hanggang sa doon sa huli, ay ginagawa yan o gumagawa ang bata, pagkatapos ng isang quarter, ay isasubmit po lahat yan ng ating anak. At doon makikita ang kanyang gawain na kung saan dapat po ay siya ang gumawa. Opo. Oo, yun po yun, Sir, yung pong written works na discuss na po ninyo kanina, yung tinatawag na formative assessment, yung formative test. Yes. At saka yung mga performance task po. Ano po yung mga nakapaloob doon, sir? Para alam ng mga magulang kung saan sila, halimbawa, kung gusto nila maka-bullseye, saan sila talagang gagalaw para mataas ang makukuha ang marka ng kanilang mga anak. Ano po yung nakapaloob sa written works at saka performance task po, sir? Okay. So doon po sa ating mga sa ating formative test na tinatawag, yan po yung noong pong tayo ang nag-aaral, yan ang tinatawag nating mga quizzes. Ayan. Quiz. Yes, yan ang mga quiz natin na tinatawag noon. Ngayon, quiz pa rin naman yun. Kaya nga lang, naiba ang salita, kundi tinatawag na formative assessment, na kung saan ay yung sinabi ko kanina na yun yung mga katanungan ng mga guro pagkatapos na isang aralin. Kaya nga kailangan na nakatutok ang bata, kung nandiyan ang magulang nakatutok din, para kung anuman ang maging katanungan ng ating mga anak ay nandiyan ang magulang na magbibigay ng assistance sa kanilang mga anak. So, yun yung tinatawag na formative assessment. Na kung saan ang formative assessment, dyan po nakikita ng guro na kung ang bata ay may nalaman tungkol doon sa kanilang competencies na tinatawag. So, ngayon, pagka nakita po ng guro na okay po at maganda ang kinahinatnan ng kanyang formative test, then pwede na siyang tumuloy o ipagpatuloy ang mga competencies na yan. Pero kung hindi po, ay pwedeng gumawa siya ng remedial. Mga magulang, ang tinatawag natin dyan para matulungan ang ating mga anak ay magbibigay ng remedial or intervention ang
mga guro, no, para matulungan yung ating mga anak. No, halimbawa po, no, doon sa topic na diniscuss ng ating guro, ay yun mismo ay hindi na intindihan na mabuti ng ating anak. No, ngayon po, no, kung makikita ng guro na napakarami ng hindi nakaintindi, no, sa aralin na yun po yung time na magkakaroon ng remedial, magkakaroon ng intervention, no, ang guro. Gagawa po siya ng mga kung pwedeng mga katanungan ulit na medyo mas mababa doon sa nagawa niya nung una, no, para maintindihan Mas po ng simple, sir. bata. Yes, mas simple para matulungan niya yung bata, no, ay yun po ang kanyang gagawin. No, yan po yung mga tinatawag na interventions. Ano? So yun po yung sa mga written test na tinatawag po natin. No? Sir, doon po ba sa mga quizzes? Nire-record po ba lahat yun? O Hindi po yun. Hindi rin po hindi gaanong nire-record yun dahil doon lang yung basihan ng guro, no, kung may napag-aralan ang bata o wala. No? Kasi yun ang ibinibigay ng guro immediately after the discussion. No, ngayon, pagka nakita niya ngayon, no, na talagang mahina pa yung mga bata dahil hindi nila nakuha, no, yung unang pagtuturo niya, diyan lumalabas ngayon yung intervention at saka yung tinatawag na remedial. Remediation. No? Opo, sir. Yes. Sa performance, yes, Sir, sa concept, yung summative naman po, summative. Ano naman po yun? Ano yung mga exam na nakapaloob doon? So summative, ibig sabihin, kabuuan. Yes, sir. Weekly po ba siya? Monthly? Or quarterly po ba siya, sir? No, actually ang guro na ang magde-decide niyan. No, kasi kung magbibigay siya ng summative test, no, lalo na kung ang subject ay more on memorization, more on content na tinatawag, na kung saan ay napakahaba naman na kung tatapusin niya yung tinatawag natin na quarter. Diba? Napakarami na. So, pwedeng magbigay ang guro, no, ng, take for example, yung week na yon, no, yung week na yon, pwede siyang magbigay ng test, no, para no, doon sa mga aralin na yon ay makapagbigay na siya instead of accumulating all of this na magbibigay siya ng napakahabang test na kung saan na sigurado hindi rin yan makukuha ng ating mga anak. Kaya nga po, nasa guro na po yan kung gagawin niyang weekly, no, gagawin niyang after every week na chapter o month? Yes, oo, para hindi mahirapan din ang ating mga bata. No? At saka yung summative test na tinatawag ngayon, no, lalo na nakapaloob sa DEPED order na hindi tayo magbibigay ng periodical test, di ba? Opo, sir. Yes, nasa nasa DEPED order yan. Uli po sa mga magulang, walang quarterly exam. Yun po, sir. Yes, no, kaya nga yun ang pakaulit-ulit natin na yung summative test, no, pwedeng ibigay yan pero hindi yan considered na periodic test, no. Kumbaga, itetest lang nung ng teacher, no, doon sa week na yun kung nakuha talaga ng mga bata, no, yung aralin o hindi. No, kaya nga nasa guro na yan kung gusto niyang magpa-test ng week, no. Halimbawa, kulang-kulang yung hindi siya nakapag-formative test kaagad dahil nga kung minsan ay kukulangin siya doon sa kanyang oras. Ayan, no? Lalo na merong mga asignatura na talagang napakahaba, no? Napakahaba ng mga aralin. So pagkatapos ng aralin na yon ay doon siya magbibigay ng test, pwede rin po. No? Dahil kung minsan series yun kung minsan sequencing. No? Sequencing yon. So, kailangan na i-kwan din ng teacher na kung ano ang dapat niyang gawin para hindi na din mahirapan ang mga bata. Opo, sir. Ayan. Yan po yung sa tinatawag natin na summative.
No? Sir, Pero sir. hindi yan po yung tinatawag natin na periodic. Opo, Okay? sir. Sir, Okay. sa performance task po, may tinatawag pong rubrics, sir? Rubrics? Yes, yes. Sa rubrics po yun, sir, sino pong gagawa? Si teacher or si bata? Or ano pong gamit ng rubrics na yun, sir? Actually, yung tinatawag na rubrics or rally, Opo, no, sir. ay yun yung mga criteria na kung saan ay pwedeng maibigay ng ating mga guro kung ano ang pwedeng ibigay niyang grado. No, for Okay. example, sa pag-drawing. Ayan, sa pag-drawing. So, gagawa ng rubrics ang teacher. Actually, meron na tayong mga available na rubrics, no? Dahil ang rubrics naman ay noon pa ang hindi COVID, hindi pandemic, no? Napakarami na nating mga rubrics, no? So ngayon kung magde-develop ulit ng rubrics ang teacher na kung saan ay ito ay sang-ayon doon sa criteria na hinahanap niya, pwede siyang mag-develop ng kanyang sariling no rubrics, no? Ngayon doon sa rubrics na 'yon, meron po tayong tinatawag na criteria. No, halimbawa, no, ilalagay doon na no, ang kabuuan ng kanyang ginawa ay napakaganda, kumpleto. Yung mga ganon, kumpleto, kumpleto sa pagla-layout, kumpleto sa pagkakaroon ng kombinasyon ng mga kulay, no, tama ang paggamit niya ng mga linya. So, yun po ay isang criteria. Then another one, no, second criteria, no, ang paggamit ng mga linya, paggamit ng mga kulay ay hindi gaanong naibigay ng bata. Another criteria naman yon. No, another criteria is that sir, yes. Medyo marami pa po sana tayong pag-uusapan, sir, kaya lang yung oras po natin baka sa susunod na mga diskusyon o segment na ganito mai-discuss po natin yung mga yan, sir. Bilang huling mga kataga, sir, na maibibigay ninyo sa mga magulang, sa mga guro, sa mga bata, sa mga principal, nasa inyo na po ang pagkakataon, sir. Okay, so sa ating uunahin ko ang ating mga magulang, ano, kasi no, sila po ang kasama natin sa pag-aaral ng ating mga anak sa ngayon. No, sana po ay wag po kayong mag-atubili na tulungan, no, ang ating mga anak dahil kailangan po natin silang tulungan, no? Kasi hindi no po natin maiiwasan ang ganitong mga sitwasyon, pero kailangan po nating i-continue ang ating pag-aaral, kaya nandyan po kayo, tulungan din po kami. Sa mga guro, no, sa ating mga guro ay kalmado lang kayo, no? Be calm, no? Huwag masyadong may stress, no? Gawin nyo yung inyong trabaho, no, kung ano ang dapat gawin, no, para makita natin yung pagbibigay ng tamang tulong, no, sa ating mga mag-aaral. And also sa ating mga school heads, please monitor, no, your teachers, and also if you have time, monitor your students, no. Sa ating mga PSDSS, ganyan din po ang gawin ninyo. Huwag po kayong magbigay ng tulong kung ano po ang mga pwede nating itulong sa ating mga mag-aaral, sa ating mga guro, sa ating mga school heads, ibigay po natin. Kung meron po kayong mga iba pang mga problema o mga tanungan, no, diretso po kayo dito sa amin, no, lalo na open po ang aming mga numbers, no, pwede po ninyo kaming tawagan at matulungan po namin kayo sa inyong mga katanungan. No, magandang hapon po at maraming salamat po. Salamat po sa ating pinakamamahal na CID Chief, Dr. Paulino Dipano, ang pinakamatalino, pinakamabait at pinakamasipag na Chief ng Schools Division of Tarlac Province. Sir, salamat po. Okay, muli sa ngalan ng Project Shine, sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Ako po si Radley G. Castro, nagsasabing magandang hapon po sa inyo. Ang District Supervisor ng Santa Ignacia, lagi nating tandaan, sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.
mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Ang pambansang awit ng Pilipinas.